the end time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, at sa kanila pong mga pamilya, at lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, atin din pong binabati ating pong mga beloved elders, kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen. Katuwang po ang ating beloved sister, Divine Year, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube, Facebook, amen. At kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po ay muling naririto sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon upang muling ating pong purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng mga awit, Kabanata 92, talatay 1 hanggang 2, ito pong sinasabi, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Kaya ang ating pagpupuri, mga minamahal, amen, ay hindi lamang po mga minamahal sa tuwing araw ng ating pananambahan. Ang ating pagpupuri, ang ating pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating pagsamba sa ating dakilang Diyos ay hindi lamang po mga minamahal sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Amen? Maging sa ating pong tahanan, tayo po'y magpupuri pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Yan po, mga minamahal. Amen? Sinasabi po dito, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Sapagkat, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, wala po tayong maibabayad, walang kabayaran, mga minamahal, walang maitumbas na halaga, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, sa ating pagkakatipon, sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pamamagitan ng pagpupuri, atin man lamang maipaabot, mga minamahal, yung ating taus-pusong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin, kanyang ibinigay, mga minamahal, ang kanyang kaisa-isang buhay upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? At ang una po natin isasagawa sa mga oras na ito, ang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, purihin mo ang ating dakilang Diyos ng iyong buong lakas. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, talagang kailangan pagpawisan ka sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, mga minamahal, ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos ay yan po ay sa pamagitan ng pagpalakpak, amen, ng kamay, at pagsayaw ng makalangit na sayaw, pag-indak. Kung minsan, mga minamahal, kapag joyful na joyful talaga, ay talagang hindi maiwasan tumalon-talon ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan sapagkat kinalulugdan niya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat sa langit, doon araw-araw, mga minamahal. Amen? Oras-oras, mga minamahal, walang tigil sa pagpupuri. Mga minamahal, puri ng puri. Wala na ibang ginawa sa langit, kundi puri ng puri. Kaya tayo mga tunay na anak ng Diyos narito po sa lupa, tinuturuan magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, umabot sa trono ng biyaya ang ating pagpupuri, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating pinaka-aasam-asam lagi sa tuwi-tuwi na tayo po'y nagkakatipon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o lumuhod, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya, mga minamahal, upang tayo samahan, patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bilang panimulang panalangin, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Lubos-labis po kami nagsisisi, nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya, humihingi po
ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, umalapay Jesus, ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming minamahal, ginagalang Bangilista Pastor Well Estrada Almera, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabayin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, at lagisan mo po umalapay ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo, na iahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alas yung pinagpalang mga awit, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, pag-ingatan mo po sila, umalapay sila, mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, umalapay Jesus, hallelujah, iatid mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at sa aming hinihiling sa mga oras na ito, malapay Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, ang iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami lahat, malapay Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo pong magpupuri mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nir, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagparangal na inuukol lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. At ganun aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildis Rada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved mama, dear beloved assistant pastor Lina C. Almeda, and to their beloved children, at sa lahat ng mga beloved elders nating kasama, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nir, sa kanilang beloved daughter, at Divine, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyo, mga beloved Facebook, live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ako ay nagpapaabot ng mapagpalang araw sa ating lahat, o gabi sa ating lahat, mga minamahal, at tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagmamahalapin ng Jesus. Bago tayo mag-awitan ng mga joyful songs, tayo muna ay umawit ng isang malumanay na awitin. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong higmig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso
ako'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipo niya tayo magkakalapit upang
magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihan. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't lagi masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, lagi may galak sa tuwina. Yes! Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatihan. Di nag-iingitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin Ama. Tinipon niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong dinawa sa paglilingkod. Iya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise Lord! Hallelujah! Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ay ginagamit. Iyan kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawa sa paglilingkod. Iyan kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise Lord! Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ay ginagamit. Kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Yes, amen. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at itawa. Sabihan ng itak at sumayaw sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos. Buti ang Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay, itaas at itawan. Sabayan mo ng itak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay,
asa di ko at sabayan mo ng itak at sumayaw sayaw. Ipahayag ko kapatid na kiputi ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos namin Ama, papupurihan ka, awitan ka ng maituwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay mo magtitiwala. Tayo kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Praise the Lord! Diyos namin Ama, papupurihan ka, awitan ka ng maituwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay noon ay kanyang nilalang, purihin siya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay todo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyo mo ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa akin.
lahat ng hirap ay naparaan mo. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasakin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. Mula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Yes, hey, I'm a believer now, everybody's going to see.
real. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Give ear to my words, oh Lord. Consider my intention. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer, and to thee it will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker.
is in my heart. It's so nice to have a friend within our friends. It's so nice to look away, and I know He's going to stay. I know the Lord will come again someday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, love my Jesus, and Jesus loves me too. When you stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, baby, I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, it's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me, it's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. So, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly joy. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the way, I am the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A
a man from Galilee. He made the lame to walk again and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord! Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. O isang pusong dapat ang sa akin ay lihay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong dapat ang sa akin ay lihay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Praise the Lord! Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, balikan ako'y gawin mong tapat. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig
ay nagmumula sa Diyos. Yes, amen. Hallelujah. Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Praise the Lord! Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Di mo ba alam ang tunay na pag-ibig ay nagmumula? Di mo ba alam tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos? Dakilang pasasalamat ang inihandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang inihandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang inahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang hinahandog. Karapat-dapat kang walang kasing dakilang ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and you know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to
happy in the Lord. Praise God! I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. There's a whole lot of people going home. By the size of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look on the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Praise the Lord! Oh, put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? Praise the Lord, hallelujah, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa.
Jesus, the King of Kings is here, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Yes, amen, hallelujah. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit nang mangyari bago maging huli. Kaya siya ayong tanggapin, at sa araw na yun siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Praise the Lord, hallelujah. Tingnan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglang. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglang. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirit niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging huli. Kaya siya ayong tanggapin, at sa araw na yun siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Glory, hallelujah. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglang. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nagiganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o
lamang ang lapitan. Praise the Lord! Ngayong iniyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang ibig na ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, tungo ay kumatayon, kaya kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan, kaya kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ang puting ilaw ko'y pagliliwanag, yes, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang puting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin? Yes, amen! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim? Ang puting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang puting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba? Hindi! Pagliliwanagin, yes, amen! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba? Hindi! Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Come and go with me, come go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Praise the Lord! Surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will
rejoice and be glad in it. Rejoice, praise the Lord in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. So very easy. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, that Jesus is coming soon, so very soon. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Praise the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. Ang Diyos natin mabuti, Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, di nagbabago. Yes, amen. Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale,
nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, hindi nagbabago. Praise the Lord! Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them. The wind that blew a Pentecost. Praise God! It's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is coming to the world today, as the prophet Joel said it would be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind call in. You'll never ever be the same again. The wind that blew up Pentecost, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gave me the power. Rise up to tear down the work of the enemy, and the defeat more power. He will crush down the power and bring the powers of darkness, and let it not be. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy, and the difficult hour. And bring the powers of darkness, and let it not be. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and they've been baptized, my soul had happy and satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing from my journey, like the Bible, just like the Bible, Bible says. Murid si Jesus sa banal na templo, kasi uwitan sa lakas ng taglan. Puri sa tugtog ng trompeta, awit sa salinang alpakira, sa pagtunog ng tundo, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Ang araw na ito, ang araw na ito, gawa ng Diyos, gawa ng Diyos.
tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan ang punang mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. At iba'y umawin, nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hubo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. At iba'y bumalakpak, iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Diba, Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Di ba? Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, sa puso, nadarama ko sa buong katawan. He is alive, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, in my heart, all over me. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up. I want to know yes, I want to if you love my Lord. Oh, stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. If you love my Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah. It's my Lord, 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 hallelujah, praise the Lord. I will enter in His gates with Thanksgiving in my heart. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. I will enter in His gates with Thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. For Jesus may be glad. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tagapin ko si Jesus Cristo. May kagalakan sa aking puso.
May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Magmula nitong gabi ko siso-iso puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y naman babalik dito upang pag-ikutunin niya dadali sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Ako'y nagagalaw, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalaw, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalaw, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Tinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Tinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Tinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. We've come to praise Him. We've come to praise Him. We've come to praise our coming King. Oh, Lord, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Di mo lumipad, nagpupuri, ulak-lak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Nagpupuri, ulak-lak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirap ng Diyos. Tayong lahat hirap ng Diyos. Sa sayaw-sayaw, iidak-idak, sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sa sayaw-sayaw, iidak-idak, sa sayaw-sayaw, katulad ng dagat. May kasiyahan, maya't-maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang, walang hanggan. Purong gitong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't-maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papalitan ng kagalakan. I'm in love with Jesus. I'm in love with Jesus, and that's alright.
That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and it's alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit dancing, it's alright. I feel the Spirit dancing, I feel the Spirit dancing, it's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, it's alright. It's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. It's alright, alright. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. For Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house. Offer unto you the sacrifices of thanksgiving. Offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you
thanksgiving, offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Praise His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. At dito nagtatapos sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay. At tayo na may darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa paggawitan naman natin ng mga psalm songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ang ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, tayo muna muling manalangin. Tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ay taos-puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! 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 O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! Sa unang dalangin ng beloved pastor Wildy Estrada Almeida, kami lubos labis na nagpapasalamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Sa gabang ito, kami yung pinagkatipon-tipon upang muli aming kang luwalhatin, purihin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat. Kami yung pinag-ingatan at kami pinarating ng malulhati at ligtas sa lugar nito. Malapinsus, taglang kalakasan, kalusugan at ang buhay na nagmumula sa iyo at bago lahat. So, nandala ng beloved pastor Wildy Estrada Almeida, kaming lahat ay lumalapit sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba, nagsusumama, nagsisisi, humihingi ng kahabagan at ng kapatawaran saan mong kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, malapit kami nagsumamo, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang bago sa krus ng Kalbaryo, patuloy namin sinasamo sa aming pagpupuri sa gabi ito, malapit sa paggawitan namin ng mga solemn songs. Hallelujah, kahabagan mo kami, hindi mawala ng kabuluhan ng aming pagdalo ng isan, ang mga papurong awitin na aming ialas siyo gamitin, magsilbing dalo ng spiritual na pagkapala, puspusin mo kaming lahat ng Santong Espiritu ng iyong napakatamis at banal na presensya na siyang aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami at sa unang dalangin ng beloved pastor Wildy Estrada Almeida, amin ang inangkin ng katugunan at katagumpayan ng aming dalangin. Sa unang dalangin ng masus, salo ng beloved pastor, sama-sama ng pinapalayas, mademonyo gawa ng kaaway hadlang, mga balakid, salo sa pagpuri, lumayas kayo sa pangalan ni Jesus, kasi in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamalapin sa paggawitan natin ng mga solemn songs at akin ang binibigay buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan
at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. You deserve the glory, amen, hallelujah, and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karagatan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y tataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan.
dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, mabuting bagay, pasalamat sa Diyos, at magpuri sa ngalan mo na taas-taas. Sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan. Sa sabi ng flautaan, kuriabing sa magkulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay. Papupurihan, dakila ang mga gawa ko, Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy word, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy works, Lord! Thy thoughts are there within. How great are thy works, hallelujah! How great are thy
dwelling in His secret place. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. He ransomed me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. He's strong and the Lord, and the power of His might. I will put on His armor and stand. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit
panghawakan mo, Ama, upang ako'y mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat habang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Palagahan mo, Ama, upang ako'y mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalagayan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag,
kalakasan sa nagtitiwala sa'yo na aming sama-samang magsamba. Presensya mo'y bumabagtas sa aming laging mananahan tuwing sa bawat oras at araw, ikaw ang kalagayan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y laging nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo na aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumabagtas sa aming laging mananahan tuwing sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa'yo na aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumabagtas sa aming laging mananahan. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na ang aking damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulugmok, di mo ako
basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka ka na anong mangyari, patawad mo sa akin ay laging lang. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. Anong dumarating ang aking dahilan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako ibinibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang aking damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubog, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka, ikaw, Jesus. Mula sa putik ako'y hinango, bilis at tinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailanpaman, dakila ang kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Yun buong pagpakumbaba aking sinasabi.
Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan ko'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at tinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ng papuri, ang puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila ang iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalaan, bilang isang pagkaalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat ng pag-aari. Diyos mo pagpapakumbaba, aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kadalagan
Ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas ng aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong ginago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Sa amin, O Diyos na dakila. As for me, I will behold thy grace and righteousness. I will be satisfied without thy goodness. I want to be, oh God, like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasabot amo'y mabasta. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay mamulat sa'yo, Diyos, sa kabanalang loob. Oh, create in me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Oh, cast
began to play. I smiled warm on his face. I took away his eyes, and I asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir up in heaven singing out gospel song, and they're singing to the Master, grand Lord, we all day long. And it never fails to warm my heart whenever when I go away. God love gospel music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day when Jesus takes me home, you see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, right along for all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me yet, and I'll never forget when I cry, you answer me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have lived, and I never forget. Yes, Lord, hallelujah. Yes, I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me yet, and I never forget. Put your hand on the hand of the man, still the water. Put your hand on the hand of the man, calm the sea. So take a look at yourself, and you can look at others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. So put your hand on the hand of the man who filled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. So take a look at yourself, you can look at others differently. And put your hand on the hand of the man from Galilee. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. Make my happy heart sing. Happy and more than day living for Jesus my King. Ride a big way for the victory. Ride a big way today. Rejoicing as you travel on life's way. Let the thoughts go out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you down,
you are sure to win. What a great way today. To the victory. What a great way today. As you travel on life's way, let the doubt pass, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you love, you are sure to win. What a great way today. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. You got the power to save me, and you save me and love me so much. When I'm learning to live with the promise you gave, Lord, you fill me up. Show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. You can tell we are. You got the power to save me. You got the power. You got the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to promise you gave, Lord, you fill me up. Show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. You should let me out. You got the power to save me. What a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. Be the Holy Ghost divine that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost divine that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. All over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. By Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin mga napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At dyan po natapos yung ating pong congregational singing, mga minamahal ko. Hallelujah. Ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin, mga minamahal ko, para lamang sa ating dakilang Diyos. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pumananambahan, ng pagpapahayag, mga minamahal ko na mga pinagpala at mga buhay na mga putotoo mula sa ating pong mga pinagpala, mga kapatiran. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Bigyan natin ng gising na palakpakan ay ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista World Estradal Medat. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved mga madiri, mga minamahal. Ang kanilang mga pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, hindi po nawalan ng kabuluhan. Bagkos mga minamahal ko, pinakinabangan po natin ang gusto sa ating mga spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Parang ating bumbal na iglesia, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy, mga minamahal ko, sa kanya pong pagmimisyon, mga minamahal ko, ang maipamalakay ang kaligtasan, ang ebanghelyo, mga minamahal ko, hallelujah, ng kaligtasan sa buong kinapal. At nariyan ang kanilang mga extensions, ang ating beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening, mga minamahal ko, aking po ipinapaabot. At sa lahat, mga minamahal ko ng mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid, na walang sawa, mga minamahal ko, patuloy na ipinagtatrabaho ang kaligtasan, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat salvation is something personal, amen? Kanya-kanya po ang kaligtasan, mga minamahal, amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon ko, kaya't kung hindi magsisikap, mga minamahal ko, ang bawat isa, mga minamahal ko, hallelujah, tayo, mga minamahal ko ng mga magulang, mga minamahal, hindi po natin pwedeng, mga minamahal, kayang iligtas ang ating pong mga anak. Gaano man tayo kainit, mga minamahal ko, sapagkat salvation, uulitin ko, is something personal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sabi dito, mga minamahal ko, sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 51, ang talatay 15, mga minamahal, ganito pong sinasabi, mga minamahal ko, O Lord, open thou my lips, and my mouth shall show forth thy praise. O Panginoon, bukhin mo ang aking mga labi, bukhin is buksan, ang aking mga labi at ang aking bibig ay magsasaysay ng iyong kapurihan. So mga minamahal ko, hallelujah, atin pong ibinubuka ang ating mga labi, tayo pinagpapahayag, amen, ng kapurihan ng ating pinagkamamalabayan ng kanyang kagandahang loob, mga minamahal ko, ang bawat pagpapala ng Panginoon na ating pong natanggap, mga minamahal ko, ay ating pong ipapahayag, mga minamahal ko, hallelujah, ng may, mga minamahal ko, talagang with gusto, mga minamahal ko, amen? At tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kinakailangan po natin, mga minamahal ko, ipahayag, mga minamahal ko, ang mga ginawang kabutihan sa atin natin, pinakamamahal na Panginoon, para sa Kanya pong kapurihan, all for His glory, mga minamahal ko, sapagkat tayo po'y tinawag, mga minamahal ko, upang maghayag, mga minamahal ko, hallelujah, ng Kanyang kalwalhatian, mga minamahal, hindi lamang dito, mga minamahal ko, sa ating pong banal na pananambahan, maging sa labas, kung tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nakikisalamuha sa ating pong mga kapitbahay, sa ating mga kabarangay, sa ating mga katrabaho, anuman, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal ko, hallelujah, ang pagkakataon na dumating, mga minamahal ko, ay huwag tayo manghinawa, mga minamahal ko, na ibahagi, mga minamahal, ipakilala si Kristo, mga minamahal, amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At akin na pong pinaghahanda, medyo kaunti pa lang, mga minamahal ko, yung nagpatala rito, mga minamahal ko.
7 sa ating mga sisters at 7 din naman sa ating mga brothers, mga minamahal ko. Mamaya-maya po mga minamahal ko, hallelujah, ay ating pong daragdagan mga minamahal ko. Amen? Amen? Sapagkat kukulangin po ito mga minamahal. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Verse 5 na aking babanggitin ay maghanda po mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters. Maganda ang beloved sister Evelina Rosario. Ganon din po ang ating beloved sister Loretta Bacani, ating beloved sister Jemima Benitez, ating beloved sister Nelly Ann Bautista, ating beloved sister Jonelyn Milan, at sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, maganda ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Rogelio Martinez, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Mark Gerald Sudis-Pukapor, mga minamahal. Tama po ba? Or Rocapor, mga minamahal. Ating beloved brother Joshua Villaruz, mga minamahal. Kung maganda rin, beloved brother Judel Aquino, beloved brother John Noel Braganza, at ating beloved sister Abigail Villaruz, ating beloved sister Risa Briones, mga minamahal. So hindi na po pagtatagal mga minamahal ko. Amen? Handa na po ba tayong makapakinig ng mga pinagpala, mga patotoo? Lahat may magsabi ng amen. At wag nating ianda, mga minamahal kong ating pong pagtulog, sapagkat tayo nga po, mga minamahal ko, hallelujah, ay mag-aalay ng sakripisyo. Amen? Amen? Para naman mga minamahal ko, talagang mapalugdan po natin ang ating pinakamamahal ng Panginoon at parati pong ipinapaalala sa atin ng kapangyarihan, mga minamahal ko, ng overnight worship, mga minamahal, katumbas po ng 3 days fasting. Amen? Kung tayo po, mga minamahal ko, ay talagang masinop, mga minamahal ko, na hindi matutulog, mga minamahal ko, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, atin pong makakamtan yun, mga minamahal ko. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. Narito na po mga minamahal, ating beloved Sister Evelina Rosario. Maganda po ating beloved, sundan po siya na ating beloved brother Mario Fernandez. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagrolhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po sa beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida, kanilang mga anak, Lapong Manugang. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ating beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved ordained preacher. Ganon din po sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipapahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati rin po talagang nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Maghapon po yan, talagang napakasakit, talagang parang tinutusok yung ulo ko. Hallelujah. Ngunit sa kabaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nabuksan ko po yung television namin, tamang-tama po, nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tamang po ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
habang sinusubaybayan ko po yan talaga, nagkaroon po ako na ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Talaga hindi pa po ako naglalabat. Talagang inuuna ko po yung gawain ng pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinapanood sa telebisyon. Hallelujah. Pagkatapos ng hallelujah, praise the Lord, hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban Street. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng ulo, stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang wala pa po kami sa ministeryong ito. Talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah. Ngunit nung nandito na lang po kami sa gawain ito, yung sakitin po nila ay inalis ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. the Hallelujah. Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabutihan niya sa aming buhay. Hindi po siya nagpapabaya. Sa patuloy ng pagdalo talagang nandyan ang pagpapala ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa pagkatapos ng gawain, talagang sabi ko nandun na po ako sa bahay namin. Dumalo naman po kayo. Sabi ko ganon, malapit nang babalik ang mahal na Panginoong Hesus. Sabi ko ganon, halos hindi pa ako dinidinig ng aking mahal na anak. Hallelujah. Yung aking bunsong anak. Hallelujah. Talagang hindi niya ako pinapakinggan. Hallelujah. Ngunit talagang nandyan ang paalala ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nilagnat po yan na halos 5 araw yung talagang napakainit talaga. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa mahal na Panginoon, overnight na naman. Sabi ko, wala po siyang maalaga doon sa amin paggabi. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Talagang sinasabi ko sa mahal na Panginoon na pagalingin niya. Talagang unti-unti po siyang bumababa yung lagnat niya. Hallelujah, purihin ka, mahal na Panginoong Hesus. Talagang nung linggo, talagang sumama po siya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi ko sa mahal na Panginoon, ayaw ko pong ako lang po ang maliligtas. Sabi ko sa mahal na Panginoon, hallelujah. Nandyan ang unti-unting dinidinig po ako nila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil nanumbalik yung isang aking mahal na anak. Hallelujah. Maraming salamat din po sa hallelujah, kaalaman na pinagkakalob niya sa aking mahal na anak. Hallelujah. Kaya mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang nandyan ang pagtitiwala lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po kami pinapabayaan. Dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya Amen. Hallelujah. hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabay-sabay ito po tayong pumalakpak, minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong patutuong yan. At kagaya nga ng ating nabanggit, mga minamahal, nabanggit ng ating mga kapatid, na yung kanya pong mga minamahal na anak, mga minamahal, kanya pong talagang sinasabihan mga minamahal ko na
panahon na para maglingkod sa ating mga pinagmamalapay na at mga minamahal ko, hallelujah, malapit ang dumating. At mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong paghahayo, mga minamahal ko, sa ating something wrong with the mic, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga kamag-anakan o kakilala man, mga minamahal ko, naroon mga minamahal ko yung hindi maiwasan na kanila pong pagtanggi, mga minamahal, amen, na kahit na may hinarap po tayong pandemya, mga minamahal ko, supposedly, mga minamahal ko, ang pandemyang ito ay magiging, mga minamahal ko, talagang isang senyalis sana, mga minamahal ko. Amen? Na talagang malapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Pero ang sabi nga ng Biblia, the coming of the Lord is like the days of Noah. Amen? Ay kagaya daw po, mga minamahal, ng kapanahunan ni Noah na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, sinabihan ni Noah ang mga tao. Pero siya po'y pinagtawanan. Amen? Siya po, mga minamahal ko, itinuya, mga minamahal ko, ano ang iyong ginagawa? Bakit ka gumagawa ng arka? Sa isang matarik na bundok, mga minamahal ko, nung sinabihan niya, sapagkat ulan at magkakaroon ng malaking baha, lalo siyang pinagtawanan, mga minamahal ko, sapagkat noon nga po, mga minamahal ko, may katuwiran ng mga tao. Hindi po umuulan noon, mga minamahal ko, ang moist, mga minamahal ko, kaya nga nabubuhay ang mga halaman sapagkat nanggagaling po sa ilalim ng lupa. Nasa Biblia yan, mga minamahal. So, hindi pa nakakita ang tao ng ulan. Hindi pa nakaka-experience talaga. Amen. Kaya't may katuwiran silang magtawa kay Noah nung kapanahunan niya, mga minamahal ko. Pero ngayon, mga minamahal ko, ating babang mga minamahal ko, hallelujah, i-deny, mga minamahal ko, itong mga senyalis na ito, mga minamahal ko. Pero ang mga tao nga, mga sinabi ng Biblia, mga minamahal ko, just like the days of Noah, na talagang busy, mga minamahal ko, sa kung ano-anong mga pagsasaya, partying, mga minamahal ko. Amen? At walang panahon talaga na maglingkod sa mahal na Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, nung dumating yung malaking baha, at talagang nagsarado na, isinarado na ng mahal na Panginoon yung ark. Mga minamahal, sapagkat hindi naman si Noah ang nagsarado ng ark, kagaya ng ating pong mga minamahal ko napapakinggan mga pangangaral. Diyos mismo ang nagsarado ng arko. Amen? Amen? Kaya nga po mga nung humahabol mga tao, mga minamahal ko, sapagkat malulunod nga sila sa baha, ay wala na. Huli na. Kumbaga, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, man nandiyan mga minamahal ko ng mga tao, mga minamahal ko ay talagang halos hindi nila paniwalaan, pero wag naman mga minamahal namang hinawa ang mga anak ng Diyos. Amen? Wag pa rin tayo mga minamahal ko magsawa, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sabihan sila, mga minamahal ko, ng napipintong pagbabalik ng mga Panginoon, hallelujah. Lalo na mga minamahal ko, narito pa rin tayo mga minamahal ko sa kalagitnaan ng pandemya. Amen? At nakita ko na naman, sino po nakapanood ng news ngayon, magtaas ng kamay. Ng balita, mga minamahal, 24 oras. Record high na naman po mga minamahal kong panibagong kaso dyan sa NCR. Amen? 12,225. Fresh cases. Mga minamahal ko, new cases, mga minamahal ko ng COVID-19. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala pa. Hindi pa talaga tayo, mga minamahal ko, hallelujah, nakakaalpas. Amen? Wala pang malinaw, mga minamahal ko na solusyon. Sabi nila, mga minamahal, dumating na yung vaccine, mga minamahal ko, dapat maging kampante na yung tao. Pero it seems, mga minamahal ko, na talagang it's a long haul, kumbaga, mga minamahal ko, mahaba-haba. Mga minamahal ko, yung ating pagdaraanan, mga minamahal ko. At hindi natin alam, mga minamahal ko, sapagkat wala nga nakakaalam, mga minamahal ko, hanggang saan tayo dadalhin, mga minamahal ko, ng pandemyang ito. Amen? Amen? Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapag ka nagdeklara ng ECQ, mga minamahal ko, hallelujah, ay halos pahirapan ang pagbibigay ng ayuda, mga minamahal ko, sa mga tao, mga minamahal ko, hallelujah. Puro utang na ang gobyerno natin, mga minamahal ko. At kapag ka talagang hindi tayo nagiging alarmist, mga minamahal ko,
Pagka talagang lumala ng husto, mga minamahal ko, hallelujah, ay saan tayo pupulutin talaga? Amen? Pagka wala ng mga minamahal magsasaka, sapagkat takot na mga minamahal kung baka mahawaan ng virus, ano pang kakainin ng tao? Kung wala ng mga minamahal ko, mangingisda. Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, nasa delikadong panahon po tayo, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po patuloy, mga minamahal ko, makapakinig ng mga pinagpahalang mga patotoo. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved Sir Loretta Bacani. Bigyan natin ng gising na palakpak, ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. At ako ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Sardalmela at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral na ating Assistant Pastor Lina Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, mga workers na kapiling natin ngayon, sa lahat po ng kapatiran sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher. Sa inyo po lahat ng mga kapatid, magandang ating gabi na po sa ating mga lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal Panginoong Isus sa lahat-lahat po ng pagpapala, mga biyaya, mga himala, mga kaligtasan na pinagkalupo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal. Amin na mahal, yun po ang aking mahal na asawa ang nagdala dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Pagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na kailangan kong ipagpatuloy ang kanyang nasimulan po, minamahal. Amin na mahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, yung po aking manasawa noon, minamahal, ay aking po siya pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon, minamahal. Dahil hindi ko po naintindihan itong banal gawain noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin noon, minamahal, na walang sawang hindi siya tumigil, minamahal, na upang ako'y maisama niya dito sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sumunod na mga taon, minamahal, ako'y kinahabagan ng mga ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Praise the Lord. Na noon po, minamahal, hallelujah, na sa kanya pong pagdalo noon, minamahal, diyan na siya hirap, minamahal, dahil po noon, minamahal, ay napakahirap po ang sasakyan sa aming barangay po, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po ang kanyang panalangin noon, minamahal, ay magkaroon po kami ng sasakyan tricycle, minamahal. At yun po ay tinugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na yan po ay pinagkaloob po yung isang tricycle, minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yan po ang aking nagagamit noon, minamahal, upang siya ihatid at sumundo dito sa ating balagawain, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating balagawain, minamahal, andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. Ayan din po ang nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryo ito, minamahal, dahil po andyan, minamahal, na ako'y natutuwa na lamang po, minamahal, sa aking mahal na asawa na kapag siya nakakadalo, minamahal, siya po'y maligaya sa kanya pong pag-uwi, minamahal. Subalit, minamahal, kapag siya hindi nakakadalo, minamahal, siya po'y nalulungkot po, minamahal. Kaya't, minamahal, sinikap kong ihatid dito sa ating barangay tuwing siya ay dadalo po, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, aking po siyang pinaulakan dito sa ating barangay, minamahal, taog 2005, minamahal. Aking pong nasaksiyan ang banal na gawain na kamangha-mangha, minamahal, ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makabalik loob po sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Kaya't minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Taong 2014 po, minamahal, nung ako'y nag-decide dito sa ating mga gawain na tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tuluyan na pong makasama ninyo dito sa ating mga gawain hanggang sa kasalukuyan, minamahal. Na noon po, minamahal, hallelujah, na sa hindi ko inaasahang pangyayari mo, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Na unang insidente po, minamahal, na ako po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balagaway na taon na yun, minamahal. Andyan, minamahal, na paghintog po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung taon na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung taon na yun. Amen. Hallelujah. Kahit aking pinapasalamatan ang bagay na yan na kaya kaligtasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, na nagkaroon po ng kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po, ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na kami po'y ginagabayan niya, minamahal. Sa pagtulog, sa gising sa umaga, andyan pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa binibigay niyang kalakasan na ipinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dalawa kong beloved son, nagtatrabaho sa araw-araw, andyan na po sila po'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kalakasan, sa paghahanap buhay nila, minamahal, ay hindi po pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid po, minamahal, na bagamat andyan pagminsan po, minamahal, na inaabot po ng tagulan, andyan na inaabot po ng init, andyan pa rin yung pinagkakalob ng ating pinakamahal na Panginoon na taglay na kalakasan na ipinapakalob niya sa araw-araw. Praise the Lord. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa mga biyaya, mga magpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating buong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Marie Fernandez, sa pinagpalang patutuong yan. At napakinggan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano minamahal ko ang pagpapasalamat ng ating mga kapatid. Mga minamahal ko, hallelujah, sa pag-iingat ng mga Panginoon. Kanila pong nakamtan, mga minamahal ko, yung mga carnappers, mga minamahal ko, yung ligaw na bala, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nariyan, mga minamahal ko, yung panganib na dulot yan, mga minamahal ko, amen? Amen? Yung mga minamahal ko, sabi ng Biblia, mga minamahal ko, sa aklat ng Salmo, 96 ang talata 2, mga minamahal ko, ihag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Yung mga declare His salvation from day to day. At diyan nalulugod ng mga Panginoon, hallelujah, na atin po siyang mga minamahal ko napapasalamatan sa ginagawa niyang pag-iingat sa atin, mga minamahal ko, sa araw-araw. Siya po'y talagang nagpapadala ng mga anghel upang talagang mga minamahal ko, hallelujah, pumatnubay sa atin. Ang sabi nga, the angels of the Lord encampeth the righteous, mga minamahal ko. Pinagpala ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, na may mga libreng bodyguards, mga minamahal. Amen? Amen? At talagang mga minamahal ko, gaano ka-special. Amen? Sapagkat mga anghel, mga minamahal ko mismo, ang ipinapadala ng mga Panginoon upang
bantayan, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang mga anak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at patuloy tayo mga minamahal ko na makapakinig ng mga patotoo. Atin naman pong tinatawagan, binibigyan ng pagkakataon ating beloved Sister Loretta Bacani. At maganda rin po ating beloved brother Rogelio Martinez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, ang tagapagturo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Armeda, lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Nir, ang kanyang anak na si Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran na naririto ngayon. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, alam niyo po, marami po akong sakit sa karamdaman. Andyan po na insomnia, high blood, diabetes, mataas po ang cholesterol, ang pangangatawan ko, rayuma, lagi po ako sa doktor noon, at albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hesus. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yon, nakatulog po ako. Nagising po ako, minamahal. Umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko sa salamin. Sa una dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Armeda, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Kaya, Praise the Lord. Hallelujah. nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa binibigay po niyang kagalingan po sa akin. Ang pagbibigay po, susi ng pagpapala. That's right. Hallelujah. Pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa iniingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa kalakasan niyang ibinibigay po sa amin. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa pagpo-provide po sa pangangailangan. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Loretta Bacani, sa inyo pong patutuong yan. At very basic, mga minamahal ko, yung binanggit ng ating pong mga kapatid, mga minamahal, kagalingan ng karamdaman, ang pag-iingat ng mga Panginoon sa kanila pong mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang sila po'y muntik nang madisgrasya yung kanila pong mata, mga minamahal ko. Amen? Yan pa naman yung pinaka-importante sa mga sense organs natin, mga minamahal ko. Amen? Amen? At ang himala nga ng mga Panginoon, akala nila mga natusok na mga minamahal ko. Nung sila po, mga minamahal ko, inanalamin, pagkatapos nilang mga minamahal ko matulog, mga minamahal ko, yun pala mga minamahal ko, yung malayo, mga minamahal ko sa kanila pong mata, mga minamahal. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at ang yung pagpo-provide ng mga Panginoon sa kanyang mga pangangailangan. So,
mga basic, mga minamahal ko, hallelujah, na dapat po nating ipagpasalamat. Mga minamahal ko, hallelujah. Ngayon pa, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay narito pa rin, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang hindi sa panahon ng mga minamahal ko na talagang napakadelikado. Amen? Sa mga panahon, mga minamahal ko, na uncertain, mga minamahal ko, walang kasiguraduhan. Mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, kinakailangan po natin pasalamatan talaga, mahal ang Panginoon, hallelujah. At mga minamahal ko, patuloy tayong mga minamahal kinakalinga, nililingap. Amen? Tayo po'y patuloy na inaaruga ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal, huwag natin sanang tulugan ang mga patutuong ito, mga minamahal ko. Amen? Bagamat very basic, mga minamahal ko, yung mga nababanggit, mga minamahal ko, well, yan naman talaga, mga minamahal, kinakailangan po natin. Amen? Amen? Sometimes, mga minamahal ko, hindi na natin napapasalamatan yung mga basic, mga minamahal ko, na kinakailangan po natin pasalamatan sa Kanya kasi we aspire for more. Gusto natin, mga minamahal ko, pag binigyan tayo ng 10 piso, gusto natin, mga minamahal ko, ang prayer ko sa mahal na Panginoon, 1,000 eh. Noong nakareceive ako ng 100, hindi mo mapasalamatan, mga minamahal ko. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan maging mapasalamatin, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. Amen? Hindi ka marunong magpasalamat, meron kang 100. Bagamat ang pinapanalangin mo ay 1,000, mga minamahal ko, which is better, mga minamahal ko, 100 o wala? Di ba? Mga minamahal? Amen? So mga minamahal ko, kinakailangan natin talaga, mga matuto tayong magpasalamat, mga minamahal ko. Bagamat hindi exactly, mga minamahal ko, yung ibinigay naman ng Panginoon doon sa hinihiling natin, malay natin, mga minamahal ko, tinetest lang tayo ng mga Panginoon. Sinusubukan lang tayo. Amen? Baka naman, mga minamahal ko, yung sa susunod na pagkakataon, kapag mga minamahal ko, uy, mapasalamatin talaga itong anak ko na ito. So the next time na you will, mga minamahal ko, pray for 1,000, hindi mo alam. So surprise ka naman ng Panginoon, darating sa iyo ang 5,000. Amen? Mga palakpakan po ba natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo? Hallelujah. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Narito naman po ating beloved Brother Rogelio Martinez. Atin naman pong pakinggan mainam ang maibabahagi niya bang pasasalamat, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. At maganda rin po ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mga pinakamataas na pagpuri, pagulhati, pagdakila, pasalamat po tayong sa ating pinakamamalapayos po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ganoon din po, ko rin po yung nagpapabot din po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wilson Almeida. Hallelujah sa po ng mahal po niya sa buhay. Hallelujah sa po ng Almeida Children, sa kanilang manugang, sa kanilang mga apo. At ganoon din po sa mga turot aral ng ating beloved Pastora Lina C. Almeida. Hallelujah sa ating beloved Mama Dear. Hallelujah. Ito po ay hindi po natin malilimutan sa lahat ng mga alaala na ating beloved Mama Dear. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din po, ko rin po'y bumabati din po ng magandang madaling araw po sa lahat po ng pastoral worker. Hallelujah. Pangasiwa po na ating beloved Ordering Preacher, Kuya Boboy Nier. Hallelujah. Sa lahat po ng preachers. Hallelujah. Sa lahat po ng pastoral worker. Hallelujah. Sa lahat po ng different choir. Hallelujah. Sa lahat ng minamal na mga awit. Sa po ating instrumentalist. Hallelujah. Sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatid, hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako, hallelujah, sa ating pinakamamalapay, hallelujah, sa pagkakataon na ito na masalamatan ko din po ang ating pinakamamalapay po sa aming buhay, hallelujah. Nung makakilala din po kami sa ating pinakamamalapay, hallelujah. Way back 1999, hallelujah, nung kami po wala pa po sa panalaga ng ating pinakamamalapay, hallelujah. Nandyan, napakalaking problema po ang dumating po sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po yung kahirapan, problema, hallelujah. Talagang wala pong kapayapaan po ang aming pamumuhay, hallelujah. Nung kami po ay wala pa po sa ating pinakamamalapay, hallelujah. Dahil ang ginamit po ng ating pinakamamalapay sa aking beloved tatay, hallelujah. Siya po ay nagkaroon po ng babae sa kanyang pinagtatrabaho, hallelujah. Kaya yan po yung naging
Yan po yung naging daan upang kami po ay makakilala sa banal na ating pinakamamalapis. Hallelujah. Nandyan, talagang kami po ay iniwan at pinabayaan ng aming beloved tatay. Hallelujah. Kaya dumanas po kami ng grabing hirap, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nandyan po yung mga problema. Hallelujah. Nandyan ang aking beloved nanay dahil ninais din po niya, mga minamahal, na mabago ang aking beloved tatay. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, dahil napakahirap nung kami po ay mawalan din po ng tatay. Hallelujah. Talagang hindi po niya kaya, mga minamahal, hallelujah, na kami po ay That's right. palaki. Hallelujah. Hallelujah. Dahil nung time na yun talagang malilit pa lang po kami. Hallelujah. Hanggang sa aking beloved nanay, hallelujah, gumawa din po ng paraan. Siya po ay dumalo po sa kung saan-saan po ng mga reliyon po. Minamahal, hallelujah, sa mga panalangin po niya. Talagang yan po hindi po dinirinig ng ating pinakamamalapit. Hallelujah. Talagang taon din po, minamahal, yung binilang po niya sa mga nadadaluhan po niya. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung time na nashiren po siya ng ating mga minamahal na kapatiran na naunang nakakilala sa banalagan na ito. Hallelujah. Sabi po sa akin, beloved nanay, kung gusto mong mabago ang malasawa mo, dalo ka sa banalagan na ito na ating pinakamamalapis, walang imposible. Kayang-kayang baguhin yung problema nyo. Hallelujah. Yun po yung sabi sa aking beloved nanay. Nandyan, hallelujah, dahil gusto nyo din po niyang maayos nga po yung problema po ng pagsama po nila na aking beloved tatay. Hallelujah. Siya po ay dumalo sa banalagan na ito na ating pinakamamalapis. Hallelujah. Sa unang pagsama po niya, araw po ng Wednesday. Hallelujah. May isang bagay po na napakalamig na pumasok sa kanyang katawan. Ito po ay hindi po niya naramdaman sa banalagan na kanyang mga nadaluhan. Hallelujah. Dito lang po niya naramdaman sa banalagan na ito na ating pinakamamalapis. Hallelujah. Hallelujah. Ito po pala ay banal na presensya na ating pinakamamalapis. Hallelujah. Nagkaroon po ng pananampalataya ang aking beloved nanay. Hallelujah. Hanggang sa tinanggap niya din po ang bautismo sa tubig sa ating pinakamamalapis. Hallelujah. Nandyan po, minamahal, kami po ay nagtiis. Hallelujah. Dahil nung time na yan, talagang walang-wala po kami. Nandyan po yung kahirapan. Hallelujah. Talagang nagsakripisyo po kami. Tiniis po namin lahat ng kahirapan po. Hallelujah. Sa aming pagtitiis. Hallelujah. At kami po ay laging dumadalo sa banalagan at pinakamamalapis. Hallelujah. Talagang bumilang din po kami ng taon. Hallelujah. Ang aming beloved tatay na napakahirap baguhin kanyang pag-ugali. Talagang yan po ay unti-unting binago ng ating pinakamamalapis. Praise the Lord. Hallelujah. Ibinalik po sa amin at binuo ang aming pamilya. Nandyan po yung pagpapala. Hallelujah. Nandyan po yung kasiyahan na pinagkaloob po sa amin ng ating pinakamamalapis. Hallelujah. Kaya nandyan yung aking pasalamat po sa ating pinakamamalapis dahil isa po kaming napabilang sa banalagway na ating pinakamamalapis. Hallelujah. Kaya nandyan, hallelujah, bilang pasalamat ko po sa ating pinakamamalapis. Hallelujah. Kami po ay nagsumikap na makapagpatuloy sa kanyang banal na gawain, na makapagdalo sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Kaya nandiyan pasalamat ko po dahil hanggang sa oras na ito talagang kami po ay pinanghawakan na ating pinakamamalapis. Nakakadalo po kami. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nandyan, pinapasalamatan ko po dahil mag-21 years na po kami sa banalagan natin pinakamamalapis. Jesus. Nandyan po, kami po ay pinanghawakan ng ating pinakamamalapis. Hallelujah. Kaya sa lahat ng mga pagsubok, kahirapan, hallelujah, ang mga pag-uusig, yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapis. Dahil hanggang sa oras na ito, nandito pa rin po kami na mainit na naglilingkod sa ating pinakamamalapis, sa kabagan ng ating pinakamamalapis. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, sa aming patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Nandyan po yung mga pagpapala na nakamtan po namin. Magmula nung kami po ay nagtapat sa ating pinakamamalapis, talagang tunay po ng susi ng hallelujah, pagpapala ay ang pagbibigay sa ating pinakamamalapis. Hallelujah. Dito din po kami pinagpala ng ating pinakamamalapis. Hallelujah. Dahil dito po kami pinagkaluban ng negosyo ng aming beloved tatay mula po ng 2004 hanggang 2009, talagang pinanghawakan po yan ng ating pinakamamalapis. Pinagpala po kami. Hallelujah. Talagang noon, nung kami po ay nag-umpisa aming beloved tatay, wala po kaming sariling sasakyan.
yan po ay pinagpala din po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hindi lang po iisa po, ang minamahal talaga pinagkaluban po yan ng dalawa. Kaya totoo, hallelujah, ang ating pinakamamalapas talagang siya po ay mapagpala sa lahat ng mga bagay, hallelujah. Alam niyo po, ang minamahal, hallelujah, sa aming patuloy na paglilingkod, hallelujah, dito din po kami pinagpala ng ating pinakamamalapas, hallelujah. Nandyan yung mga negosyo ng aming beloved kuya, talagang yan po ay pinagpala din po ng ating pinakamamalapas, hallelujah. Noon po, isang branch po lang po yan, mga minamahal. Sa patuloy po namin paglilingkod, pagtatapa sa ating pinakamamalapas, hallelujah. Nagkaroon po kami ng branch po na 3 po, mga minamahal, bukod pa po dito sa San Carlos, hallelujah. Kaya nandyan po yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapas, hallelujah. Kaya nandyan yung kagalakan ko po na talagang wala pong kalugian po ang ating paglilingkod sa ating pinakamamalapas, That's right. hallelujah. Hallelujah. Maging tayo lang po ay maging patuloy na maglingkod sa kanyang mga banal na gawain, hallelujah, sa ating pinakamamalapas, hallelujah. Nandyan, papasalamat din po ako sa ating pinakamamalapas dahil, hallelujah, sa aking pagbiyahe patungo dito, talagang nandyan yung pag-iingat din po ng ating pinakamamalapas sa akin, kaya nandyan yung pasalamat ko po dahil nakadalo po ako sa banal na gawain na ating pinakamamalapas sa oras na ito, kaya nandyan yung kagalakan ko po. Tayo po ay nagkasama-sama muli, hallelujah. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapas, hallelujah, talagang hindi ko din po, hallelujah, makalimutan, hallelujah, na isang pagpapala po sa amin ng aking mahal na asawa, hallelujah. Dahil, hallelujah, sa aming pagtanda, talagang nagkaroon din po ako ng asawa, hallelujah, nagkaroon po kami ng anak. Yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating Praise pinakamamalapas, the Lord. hallelujah. Hallelujah. Dahil sa aking, hallelujah, pagbubuntis na aking mahal na asawa, talagang sa last ultrasound po niya, mga minamahal, hallelujah, talagang ito po ay pinasa po namin sa OB po niya sa ospital, hallelujah, sa dako po ng Tayog, hallelujah, talagang sabi po sa aking mahal na asawa, hallelujah, maghanda daw po siya ng, hallelujah, swab test, hallelujah, dahil nung siya po ay bago manganak, mga minamahal, tayo po ay dumaranas po ng pandemic, kaya siya po ay pinaghanda po ng swab test at dugo po, mga minamahal, dahil sabi po sa kanya ng kanyang doktor, mga minamahal, siya po ay cesarean po, mga minamahal. Hallelujah. Talagang nung siya po ay sinundo ko, sabi po sa akin, si Isako, sabi niya sa akin, bakit? Sabi ko, talagang nandyan po yung aking, hallelujah, sa aking isipan na talagang, hallelujah, walang imposible sa ating pinakamamalapas. Talagang That's right. Hallelujah. may no normal mo yan. Sabi ko sa kanya, hallelujah, talagang dumating nga po yung araw po ng panganak po niya. Talagang, hallelujah, nandyan po yung paghihirap po ng kanyang labor, mga minamahal. Dahil dinala ko siya ng madaling araw ng, hallelujah, ng 19 po, mga minamahal. Talagang nandyan, mga minamahal, nanganak po siya ng 21 po, mga minamahal. Talagang grabing hirap po niya, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa, hallelujah, pinipilit po kaming nasaan yung swab test po, mga minamahal, tsaka dugo. Talagang hindi na lang po kami umimik dahil yung time na talagang walang-wala po kami. Dahil talagang naapektuhan din po kami sa aming trabaho. Talagang wala po kaming hawak na malaking pera, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa nanganak po siya, mga minamahal, ng normal, hallelujah. Praise Hindi the po siya Lord. nasalina ng Hallelujah. dugo. Hindi po siya na-swab test, mga minamahal. Kaya nandiyan yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapas dahil nung time na yun talagang humingi po kami ng backup prayer po na siya ay nagli-labor po, mga minamahal. Talagang siya po ay nag-labor po ng 1 araw at 3 oras, mga minamahal, hallelujah. Kaya nandiyan yung hirap po niya. Kaya nagpapasalamat po ako, mga minamahal, sa ating pinakamamalapas, hallelujah. Siya po ay pinanghawakan ng ating pinakamamalapas. Nanganak po siya ng normal po, mga minamahal. Praise Nandyan the po yung Lord. aking mahal na Hallelujah. anak. Siya po ay malusog, mga minamahal, hallelujah. Aking mahal na asawa, nandyan din po yung pag-iingat ng ating pinakamamalapas sa kanya. Dahil talagang nandyan yung pag-aaburido po namin, mga minamahal, dahil ang laki po ng aming gagastusin po pag siya po ay nasiis. Pero talagang kabuti-buti ang ating pinakamamalapas, hallelujah. Amen. Pinangawakan po ang Hallelujah. aking mahal na asawa, hallelujah. Alam niyo po, talagang nandyan po ang kabutihan natin pinakamamalapas, hallelujah. Sa aming bill po, mga minamahal, pinagpala po kami muli. Talagang nag-zero po yan. Hallelujah. Talagang nandyan, mga minamahal, ginamit po yung PhilHealth ng indigent ng aking mahal na asawa. Hindi namin alam, mga minamahal, kaya wala po kaming binayadan sa ospital. Kaya
nandiyan yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapay, hallelujah. Kaya mga pagpapala na yan talagang pinagkaloob ng ating pinakamamalapay sa amin, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya aking pasalamat po ay hanggang dito na lang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamalapay lamang, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan para lamang sa ating pinakamamalapay noon. God bless you, beloved Brother Rogelio Martinez, sa inyong pong pinagpalang patotoong yan. At narinig po natin mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang mga minamahal kong pasasalamat ng ating mga kapatid dahil mga minamahal ko, hallelujah, hindi po biro mga minamahal ko na talagang yung kanyalang beloved father, mga minamahal ko, hallelujah, ay iniwanan sila. At alam naman po natin mga minamahal ko na hindi lang napilayan, mga mapipilay ang pamilya kapag umalis yung provider ng tahanan, amen, ng pamilya, amen. Mawawasak talaga mga minamahal ko yung tahanan, mga minamahal ko. Talagang hindi po biro ang pinagdaanan nila mga minamahal ko. Pero ang ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal ko ay nag-aayos ng sirang pamilya, mga minamahal. Amen? At mga minamahal ko, hindi po nagsapa, mga minamahal ko ang kanya pong mahal na ina, mga minamahal ko na ipinanalangin yung kanya pong asawa, mga minamahal ko, ang kanyang beloved husband, mga minamahal ko. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, sa himala ng mga Panginoon, they were reunited. Mga minamahal ko, naging buong muli ang kanila pong pamilya, mga minamahal ko. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, hallelujah. At mga minamahal ko, yung himala, mga minamahal ko, nung ang kanya pong mahal na kabiyak, mga minamahal ko, magsilang mga minamahal ko. Naalala ko tuloy mga minamahal ko yung nangyari din sa aking bunso, mga minamahal ko, na habang nagli-labor yung aking beloved wife, mga minamahal ko, sinabihan ako nung o bigay ni mga minamahal ko dyan sa may dako ng hospital yan, mga minamahal ko, itong Bulingit, mga minamahal. Nang sabi nga sa akin, mga minamahal ko, tutulungan ka namin, sir, ang sabi po sa akin, mga minamahal, maghanda ka ng 40,000 at sapagkat isi-cesarean ng ICCS na nga yung aking mahal na kabiyak at mga minamahal ko, nakita kasi doon mga minamahal ko sa ultrasound result, mga minamahal ko na talagang mangilan-ngilan na lang yung tibok, mga minamahal ko ng aking ang kanyang pong baby, si Brother Owing po yun, mga minamahal. At talagang ang sabi nga, mga minamahal ko, ako mismo magre-refer sa iyo doon sa Mangaldan Private Hospital at maganda ka lamang nung ganong halaga, mga minamahal ko. At sa kabagan nga natin yung pinakamamalapay noon, ang sabi ko doon sa sonologist, mga minamahal ko, buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At talagang ako po mga minamahal na nanampalataya na maipapanganak ng normal. Mga minamahal ko yung aking beloved bunso na yan, mga minamahal ko. At kagaya ng nangyari sa ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang higpit nga mga minamahal ko ng mga hospital ngayon. Sapagkat nire-require pa sila ng swab test at yung dugo, mga minamahal ko, ng kanyang mahal na kabiyak. Mga minamahal, hindi na lamang umiimik yung mag-asawa sapagkat wala nga po silang daladalang panggastos, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga is such a great, great provider, mga minamahal ko, hallelujah. At gumagawa ng kaparaanan, ng himala, mga minamahal, amen? At mga minamahal, sinabi nga ng mga doktor, mga minamahal ko, masi-CS yung kanyang mahal na kabiyak. Pero mga minamahal ko, bagamat talagang mahaba-haba yung labor, mga minamahal ko, ng kanyang mahal na asawa. 1 day at 3 hours ang sabi niya, yung mga minamahal ko, talagang may kagaya rin ng aking may bahay noon, mga minamahal ko, na nung sinaksakan siya ng pampahilab at nung nawala na yung epekto, mga minamahal ko, ng pampahilab, mga lantang gulay na yan, mga minamahal ko, hindi na makaugulapay, mga minamahal. Pero ang himala ng mga Panginoon, hallelujah, may puwersa talaga, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tumulak doon, mga minamahal ko, sa kanyang sinapupunan. At praise do, mga minamahal ko, hallelujah, lumabas ang bata ng normal. Kagaya po ng ating pong naipatuto ng ating pong mahal na kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na mga minamahal ko, na ipanganak ng normal yung kanyang panganay, amen? At mga minamahal ko, dagdag pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, nag-zero balance daw. Mga minamahal, imbis na magbayad sila, mga minamahal ko, hallelujah, talagang
wala po silang binayaran, mga minamahal ko, kahit na sentimo, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nag-provide ang mga Panginoon. Amen? So, sinong hindi makapagpapasalamat, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga kagandahang loob na yan, mga minamahal ko na pinapakita ng mga Panginoon, hallelujah, at talagang ibinibigay sa atin, mga minamahal. At mga minamahal ko, bago tayo magpatuloy, mga minamahal ko, amen? Atin po munang ipagpag yung atin po may inaantok na diwa. First round pa lamang ng mga nagte-testify, mga minamahal ko, medyo lungay-ngay na, mga minamahal ko, mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Tayo po munang lahat ay tumayo, mga minamahal ko, tayo po munang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon para may pagpag po natin ating inaantok na diwa. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, tinsay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pupuri, kay sarap pumawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Sa buo Panginoon at kami ginagamit, kaya't kami ay naririto, maawit na papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagniban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Yung narinig, ibig na inaawit,
pahayag, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinagmamahal ng Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon at beloved Sister Jemima Benitez. At maganda rin po ating beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagbababot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved evangelist pastor, Wilty Estrada Almeida. Patuloy din po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Nina sa Almeida, sa kanilang po mga beloved children. Bumabati din po ako sa lahat po ng ating po mga beloved elders at workers, sa ating pong live streaming viewers, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po'y nagpapabot po ng isa pong mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon nga pong itong mga minamahal na muli ko pong mapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa mga kabutihan, kadakilaan niyo po sa aming buhay. Nandyan po mga minamahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Jesus sa ating pong banal na gawain. Isa po ako sa may karamdaman pong asma noon, mga minamahal na labis po na nagpahirap po sa akin. Talagang mula po sanggol po ako, mga minamahal, hanggang mag-high school po ako. Diyan na may asma po ako. Sa po mga minamahal na halos lagi-lagi po yung tumutuka. Sa katunayan po, meron din po ako sarili pong nebulizer, mga minamahal. Nandiyan po na lagi-lagi din po yung nagagamit, mga minamahal. Nandiyan po na sa kagustuhan din po namin na makatapo po ng kagalingan po doon, mga minamahal, ang ginagawa po namin po ng aking pong beloved mother. Pumupunta po kami sa mga espesyalista po, mga minamahal, nagpapatingin, nagpapakonsulta, mga minamahal, para po sa karamdaman po namin. Ngunit hindi po kami nakasumpong ng kagalingan hanggang po sa makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandiyan po sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon sa una dalangin na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Andyan na yung karamdaman ko pong asma, talagang lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Talagang mula po nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon hanggang po sa oras po na to, talagang hindi ko na po ulit nagamit po yung nebulizer ko. Kahit marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dyan po na noong last week po is nagpabunot po ako ng ngipin, mga minamahal. Dyan po na yung dentista po is binigyan niya po ako ng gamot dahil kasama nga po sa binayadan, mga minamahal. Sabi po niya, inumin ko daw po yung gamot ng 3 times a day, mga minamahal. Ngunit dyan na naisip ko po, imbes po na inumin po yung mga gamot po na binigay po sa akin, ang ginawa ko na lang po is nagtumis na lang po ako, mga minamahal. At andyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdaan po ng araw. Talagang wala po akong naramdaman ng kahit na ano nga kirot. Kahit maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po. Andyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpuprovide niya po na amin po pang araw-araw po na pangangailangan. Talagang hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po sa pag-iingat niya po sa aking pumamahal sa buhay, sa aking po beloved ate na nagtatrabaho po sa ibang bansa. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat po hindi po karapat-dapat, talagang sa kahabagan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy po kami nakakadalo sa banal na gawain at nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Nagpapasalamat din po ako sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na
Philippines po lang. Amen. Praise the Lord. Ipalakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez. Pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na ayon sa ating napakinggan na kanyang karamdaman, na talagang yung karamdaman na yan na asma talagang ito ay nagpahirap sa kanyang buhay na magmula nung maliit pa, magmula nung bata pa, talagang taglay na niya yung sakit na yan na asma na talagang kung titignan po natin yung asma na yan, talagang pag yan po ay umaatake, talagang mahirapan ka na huminga. At nariyan na kahit mayroong nebulizer na ginagamit, talagang nariyan pa rin yung sakit na yan. At purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa pagdalo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang sakit na asma. Talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa kanyang buhay dati noon talagang may mga dinadaluhan na mga gawain, matagal na panahon na dumalo doon, ngunit yung karamdaman na yan ay nariyan pa rin. Subalit nung dito na nakadalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang pinagaling ng tuluyan ng ating dakilang Diyos yung kanyang karamdaman. Tunay na ang Diyos na ating pinagsisilbihan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay talagang buhay. Amen. Dahil yun po ang pangako ng ating dakilang Diyos, na kung tayo lamang ay patuloy at kung patuloy nating panghawakan yung ating pananampalataya, talagang pagagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang sabi po niya na talagang kung nasumpungan natin ang ating dakilang Diyos, masumpungan natin ang buhay at ang kagalingan. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa lahat po ng ating beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat mga beloved brethren, sa ating mga beloved elders, isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating webcast viewers, isang mapagpalang gabi din po sa inyong lahat. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo na po mga minamahal ay patuloy na makinig ng mga pinagpalang patotoo, at ating na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimut-limutan aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din sa kanilang mga beloved children, sa lahat po ng mga manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, ganun din sa kanilang beloved anak, beloved Sister Vine, sa lahat ng mga instrumentalists, sa mga elders, dito, hallelujah. At sa inyo mga kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataon ito, dahil muli ko naman siyang mapasalamatan, hallelujah. At aking pong sariwain, mga minamahal,
ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. Year 2003 po mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino sa may Pikit North, Cotabato, mga minamahal. Hallelujah. At nung nandun na po kami mga minamahal sa bayan na yon, mga minamahal, sinundo na po kami papunta sa kalublooban ng Pikit, mga minamahal, sa kabundukan, mga minamahal. Hallelujah. Ay habang nakakonvoy po kami mga minamahal. Hallelujah. 8 po kaming sasakyan. Hallelujah. 6 po mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, ako po ay nakasakay mga minamahal sa may bandang huli, mga minamahal, na 6x, mga minamahal. Hallelujah. Habang binabagtas po namin ang kahabaan ng daan, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasaang pangyayari, mga minamahal. Hallelujah. Ang sinusundan po naming tangke, mga minamahal, yung tangke digiran namin na sinusundan, hallelujah, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Sa bilis po ng pangyayari, mga minamahal, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Pagtama niya, mga minamahal, talagang upo ako, mga minamahal, sa sobrang lakas, mga minamahal, yung impact niya. Hallelujah. Sabi ng aking sama, sabi niya, dahil may katabi ko siya, mga minamahal, may tamakadan, sabi sa akin. Hallelujah. At talagang hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil talagang tinamaan ako sa akin, sa dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, hallelujah, dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Yung shrapnel, mga minamahal, hindi tumagos sa aking dibdib. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, noong na-destino kami, mga minamahal, sa Hulo, mga minamahal, dahil sumiklab na naman po ang gira doon. Hallelujah. At doon po ako dinala, mga minamahal. Hallelujah. At ang tasking po namin ay kami po ang main airport. Papasukin namin ang kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Hallelujah. Habang nung nandun na kami, mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, talagang nakapasok na po kami, mga minamahal, sa loob ng killing zone, mga minamahal, dahil alam ko po yung ano ng killing zone, mga minamahal, yung area niya. Hallelujah. Ngayon, nung nandun na kami, mga minamahal, hallelujah, yung aking official, mga minamahal, talagang mapilit na talagang pasukin pa namin ang gusto. Hallelujah. Subalit, sabi ko sa kanya, sabi ko, sir, papasukin natin yan, maubos tayo dyan. Sabi ko, hallelujah, paputukan na lang natin. Sabi ko, hallelujah. Kaya mabuti na lang, mga minamahal, pumayag siya. Hallelujah. Kaya nung pinaputukan namin, mga minamahal, ng isang beses, ay talagang sinagot kami ng napakaraming putok, mga minamahal. Hallelujah. Grabe ang putok. Nag-umpisa po ang mainit na labanan, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi naasaang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng F-203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal, 45 degrees sa akin lahat ang punta ng shrapnel, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, hallelujah, ay walang tumama sa akin, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Nung nadestina po ako, mga minamahal, sa Malacanang, hallelujah, at nung kasagsagan na ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ng SONA ang ating mahal na Pangulo, hallelujah. Ngayon, sa kaming mga PSG doon, tapos mga empleyado na kasama doon sa event, ay kinakailangan po, mga minamahal, na dumaan lahat sa swab test, hallelujah. Kaya 4 na beses po kami swab test doon, mga minamahal, hallelujah. Sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay napakarami na kaagad ang nag-positive na mga empleyado. Ganon din sa mga sundalo, mga minamahal, hallelujah. Yung aking swab test, mga minamahal, ay ang sabi ng task force COVID ay natapon daw, mga minamahal. So wala akong result na swab test. Kaya sa dami ng nag-positive doon, mga minamahal, ay tumawag ulit ang
ang task force COVID na kailangan i-resolve mga minamahal. Kaya nagkaroon ulit ng resolve mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, noong sabi ko napakarami ng nag-positive, hallelujah. Kaya sabi ko, sigurado ito, sabi ko, dahil doon sa amin barracks, kaming mga Marines, siksikan kami doon, napakaraming nag-positive doon. Kaya yung virus, mga umiikot-ikot lang doon sa loob ng barracks. Kaya, hallelujah, nag-text po ako dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya, sabi ko, pakisama naman ang aking pangalan ko dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon kami ng swab test at napakarami na nag-positive dito. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ang sabi ng ating beloved ordained preachers, ay magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa ni Jesus, babalutin ka kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun nga minamahal ang aking ginawa, mga minamahal. Kaya nung time na iswab test na kami, mga minamahal, pangalawang swab, hallelujah, bali, wala po akong nararamdaman talaga noon, mga minamahal. Hallelujah. Nung pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, hallelujah, yun na mga minamahal. Pagdating ng hapon, nilagnat na po ako, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, iba na ito, sabi ko, hallelujah. Kaya, noong hindi po ako nakatulog ng gabi na yun, mga minamahal, dahil habang lumalalim yung gabi, yung aking lagnat, mga minamahal, ay sobrang taas, hallelujah, at sumakit ang aking likod na mga minamahal, pati ang aking lalamunan. Kaya sabi ko, nasa akin lahat ang sintomas ng COVID. Kaya noong umaga na, mga minamahal, upang mag-take kami ng almusal, hallelujah, ay habang kami kumakain, mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, naramdaman ko, mga minamahal, na nawala ang aking panglasa, hindi ko malasahan yung aming pagkain, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, wala akong panlasa, sabi ko, hallelujah. Kaya naisip ko, mga minamahal, na kasama din yun, mga minamahal, hallelujah, sa St. Thomas ng may COVID, hallelujah. Kaya sabi ko, kailangan uinom ako ng Coke, sabi ko. Kaya nung pagkatapos kong kumain, uminom ako ng Coke, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, hindi ko nalasahan yung Coke, mga minamahal. Kaya ako ay pumasok sa aking kwarto, mga minamahal, binuhusan ko ng alcohol ang aking kamay at aking inamoy, mga minamahal. Hallelujah, talagang hindi ko maamoy ang amoy ng alcohol, mga minamahal. At sabi ko, yung pabango, sabi ko, nilagay ko ang pabango sa aking kamay, mga minamahal. Hallelujah, talagang hindi ko rin maamoy, mga minamahal. So, nasa akin lahat yung sintomas ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah, hanggang inabot, mga minamahal, ng ilang araw, hallelujah, talagang grabe, mga minamahal, ang aking naramdaman, hallelujah. May time, mga minamahal, na ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal ni Jesus, hallelujah. Talagang grabe ang aking naramdaman, ako'y hinang-hina na, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, nung unang, mga minamahal, sabi ko, hindi ko sasabihin ito, sabi ko, ako lang nakakalam ito, sabi ko, hallelujah. Dahil alam ko na, ako ay pagagalingin ng ating pinakamamahal ni Jesus, hallelujah. Kaya hindi ko sinabi, mga minamahal, ang aking nararamdaman, mga minamahal, dahil ako po ay tiwala sa ating pinakamamahal ni Jesus, hallelujah, na ako ay talagang gagaling, mga minamahal, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, habang tumagal, mga minamahal, yung ilang araw, mga minamahal, dumaan, talagang nagiging grabe, mga minamahal, ang aking pakiramdam. Sabi ko, pero sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin, sabi ko, hallelujah. Kaya habang nagpupuri ako, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, na hinang-hina ang aking katawan, sabi ko, para bang grabe, mga minamahal, hindi ko ang mawari ko, anong pakiramdam ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko, hallelujah. Kaya pinilit kong nagpuri, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, parang hinang-hina ako, sabi ko, parang gusto kong mahiga, sabi ko, hallelujah. Nahiga ako, mga minamahal. Nung pagkahiga ko, mga minamahal, ako po ay nakatulog nung hapon na, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, hapon na pala, sabi ko. Kaya ako pa ay kumain, kahit na walang panlasa, pinilit kong kumain, mga minamahal, hallelujah. Kaya andyan din, mga minamahal, may time din na habang ako po ay natutulog, mga minamahal, hallelujah, 2:00 madaling araw, ay nakahiga po ako, mga minamahal, hallelujah. Biglang naputol ang aking hininga, mga minamahal. Sabi ko, parang bumabara na, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah. Ang iniisip ko, kasi nung nag-seminar kami, mga minamahal, ang sabi ng doktor, pag napakalakas ang COVID mo sa loob ng 5 araw, mamamatay kayo, sabi ng doktor. Sabi ko, dahil magpupunto daw yung mga virus, mga minamahal, sa puno ng baga. Kaya
hindi daw makahinga. Sabi ko, iniisip ko mga minamahal dahil hindi ako makahinga. Sabi ko, hindi naman siguro. Sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, sabi ko, baka sabi ko, nilundag-lundag ko mga minamahal, hallelujah. Ngayon, naglakad-lakad ako mga minamahal dahil 2:00 madaling araw. Punta ako sa opisina mga minamahal. Sabi ko, dahil hindi ako makahinga. Hallelujah. Kaya noong pagdating ko sa opisina, inanap ko yung scanner ng lagnat mga minamahal. In-scan ko yung sarili ko, hallelujah. At napakababa mga minamahal ng ang nagmarka mga minamahal, 35 degrees mga minamahal, hallelujah. At sabi ko, napakababa man ito, sabi ko, pero talagang ang aking pakiramdam ay talagang inaapoy ako ng lagnat mga minamahal, sumisingaw sa aking mga mata, hallelujah. Kaya bumalik ulit ako sa aking kwarto, nahiga ako ulit mga minamahal dahil 2:00 pa mga minamahal. Nung nahiga ako mga minamahal, biglang nung nakatulog ako, biglang naputol ulit ang aking hininga. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ito na naman. Sabi ko, hallelujah. Lakad-lakad na naman ako mga minamahal. Balik ako sa opisina. Hallelujah. At nung iniskan ko ulit ang aking sarili mga minamahal, 34 degrees na naman mga minamahal. Sabi ko, pababa ng papa. Sabi ko, sira yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal ang time na ang result ko ng pangalawang swab mga minamahal ay wala akong result mga minamahal. Dumating yung time mga minamahal na iswab kami ng pangatlong beses mga minamahal dahil tumawag ang Task Force COVID. Sabi nila magkakaroon ng reswab. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, magkakaroon kami ng pangatlong swab. Hallelujah. Pagalingin mo na po sana ako, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa panandalangin minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat lahat manggagawa mga minamahal, hallelujah. Ganun nga mga minamahal, nung time na 2 days before bago kami iswab mga minamahal, ay inalis ng mahal Panginoon ang aking lagnat, hallelujah, na talagang Praise the Lord. yun ang nagpahirap sa akin mga minamahal, hallelujah, subalit, hallelujah, may natira pa mga minamahal, andyan pa mga minamahal na wala akong panlasa, at masakit pang aking lalamunan at likod, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, iswasob na kami, mayroon pang natira, hallelujah. Pero alam ko, mga Panginoon, na ito tatanggalin mo rin, sabi ko, hallelujah. Kaya, nung sinob kami mga minamahal, hallelujah, hindi na ako umimik mga minamahal, hallelujah. Ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. May tira pa na sintomas ng COVID sa akin, mga minamahal, hallelujah. Kaya, nung sinob ako kami ng pangatlong sob mga minamahal, hallelujah. Habang hinihintay namin ang result ng pangatlong swab mga minamahal, ay tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan iswab kami ulit ng pang-apat na swab. Hallelujah. Kaya sabi ko, kaswab lang. Sabi ko, wala pang result. May swab na naman. Sabi ko, hallelujah. Sabi, ganito talaga dito. Sabi sa akin, kayo, sige, sabi ko, swab tayo. Kaya mga minamahal, hallelujah. Noong time na yun, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab, mga mahal Panginoon, sana, hallelujah. Pagalingin mo na ako, mahal Panginoon, tanggalin mo na lahat ng aking mga naramdaman, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, talagang grabe ang aking pag-iyak sa mahal Panginoon. Nagpupuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon 3 beses sa mga minamahal. Talagang iniyak ko yan sa mahal na Panginoon na ako'y pagilingin, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na isob na kami ng pang-apat na swab, hallelujah, ay nung 2 days before ulit mga minamahal, hallelujah, inalis ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ang aking nararamdaman sa likod, ang aking nararamdaman sa lalamunan, mga minamahal, hallelujah, at ibinalik ng mahal Panginoon Jesus, hallelujah, ang aking pangamoy at panglasa, hallelujah. Kaya Amen. Praise the Lord. mga minamahal, nung time na yung mga minamahal, grabing tuwang-tuwa ako mga minamahal. Sabi ko, hindi na ako takot dyan sa sob na yan. Sabi ko, hallelujah, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na kami iswab na mga minamahal, hallelujah, yung nagsama-sama kami mga sundalo doon, mga PSG, hallelujah. Dahil halata mo sa kanila na talagang nag-aalala din sila mga minamahal. Subalit mga minamahal sa akin, masayang-masaya ako dahil pinagaling na ako mga minamahal, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na iswab na kami mga minamahal, hallelujah, ay nung pagkatapos namin iswab, hallelujah, ay nung nasa barracks na kami mga minamahal, hallelujah, walang imikan, pero sa akin mga minamahal, hallelujah, sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal, kinabukasan, may lumabas na result, mga minamahal, sabi sa akin, Sarge, may lumabas na result.
ng swab test natin. Sabi ko, anong swab yun? Sabi ko, yung pangatlo, sabi niya, hallelujah. Sabi ko, inisip ko mga minamahal, nung sinab kami ng pangatlong swab, may mga sintomas pa ako mga minamahal na wala pa akong panlasa, hallelujah. Kaya nung lumabas yung result, mga minamahal, hallelujah, nag-positive ako mga minamahal doon sa pangatlong swab, mga minamahal, hallelujah. Napakaraming positive sa amin mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nag-positive ako doon. Pero yung pang-apat na swab, mahal Panginoon, pinagaling mo na ako doon, hallelujah. Wala, sigurado, hallelujah, magaling na ako sa pagdating ng result na yan. Negative na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, sabi ng opisyal, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab, separate kayo lahat, quarantine kayo sa barracks, hallelujah. Kaya nagsama-sama na naman kami lahat ng may COVID doon, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, yung pang-apat na swab, sabi ko, hallelujah, magaling na ako doon, hallelujah. Mahal Panginoon, ayaw ko sasama doon sa i-quarantine nila kami mga minamahal, sa may Tarlac, mga minamahal. Mahal Panginoon, sabi ko, hallelujah, sana lumabas na yung result, hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, kasi dadalhin kami doon sa i-quarantine. Ngayon, kinabukasan din mga minamahal, hallelujah, may lumabas yung result ng pang-apat na swab namin mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, sabi sa akin, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab natin. Sabi ko, may result na. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, kumusta yung swab mo? Sabi ko doon, mga minamahal doon sa kasama ko. Sabi niya, ganun pa rin, Sarge. Sabi niya, positive pa rin ako. Classmate tayo, sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ako po ay pumasok sa aking kwarto, mga minamahal, nagpuri ako, hallelujah, nanalangin, hallelujah, sa dalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri na ito, lalabas ang aking result. Negative na ako sa pangalang Isus, hallelujah. Kaya habang ako ay nagpupuri, mga minamahal, sa kalagitnaan na aking pagpupuri, nag-text sa mga minamahal yung Task Force COVID, yung sa mga minamahal, hallelujah. Negative na ako mga minamahal, hallelujah. Amen. Praise Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ang mga pagpapalang pinagkakalob sa amin, hallelujah, ang kalakasan ng aming katawan, nagmumula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat, hallelujah, sa paggabay din niya sa aking mga anak, hallelujah. Higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang, lahat ng kapurinan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung buhay at malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Daniel Pereira sa pinagpalang patutuo na tunay ng ang ating kapatid ay talagang pinagpala na sa kanyang pinagdaanan, sa kanyang pagiging sundalo mga minamahal. Talagang nariyan lagi yung kapahamakan sa kanyang buhay ng ating mga sundalo ay talagang nandyan ang mga kalaban, ngunit talagang ang ating kapatid na sa kanyang pinagdaanan na sila ay napadako doon sa lugar ng mga Abu Sayyaf na talagang nariyan na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil siya ay talagang patuloy na pinag-ingatan dahil talagang na-encounter niya na siya ay nasabugan ng landmine, tumama sa kanyang dibdib, ngunit talagang kung ating titignan yung impact ng landmine na yan mga minamahal ay talagang tatagos sa iyong katawan, ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil siya ay talagang pinag-ingatan. Amen. At tunay na totoo talaga ang pangako, tunay ang salita ng ating dakilang Diyos dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Isaiah ng Kapitulo 54 ng talatay 17 na walang almas na ginawa na pakikinabangan laban sa iyo. Amen. So yun po ang nangyari sa ating kapatid na talagang yung mga armas na yan talagang hindi nagtagumpay sa kanyang buhay. Talagang siya po ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos na talagang sa kanyang buhay
kung inyong iisipin, kung inyong titignan, parang mga simpleng bagay lamang ang mga yan, ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang patuloy na nag-iingat sa bawat isa po sa atin. Amen. Maging sa kanyang buhay nung siya ay madistino sa Malacanang na nariyan na maraming mga sundalo, maraming mga PSG na talagang nag-positive, nagkahawa-hawan na po sila ng COVID-19. Ngunit talagang ang ating beloved kapatid na talagang pinag-ingatan at siya ay humingi ng panalangin dito sa ating banal na gawain sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Wildy Estrada Almeida, at siya ay patuloy na nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan ang kanyang pananampalataya na kanyang pinanghawakan, yung kanyang pananampalataya na talagang yung COVID-19 na yan na talagang sa kanyang buhay, talagang taglay niya yung sintomas ng COVID-19. Ngunit ang ating kapatid, talagang siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Wala siyang tinik na gamot, hindi na ospital. Ang pinanghawakan lamang niya ang pangako, ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At kaya sa ating buhay, mga minamahal, lagi nating samantalahin, lagi ang pagkakataon dahil alam natin sa panahon po natin, talagang nasa huling araw na po tayo. Sabi nga ng banal na kasulatan na lagi nating samantalahin ang pagkakataon dahil masama na ang panahon. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos na patuloy lamang po tayong magtiwala, patuloy lamang po tayong sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos upang tayo ay kanyang patuloy na pag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. Ating tinatawag, beloved kapatid, beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Mark Gerard Rocaper. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord po. Ang pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At lang po sa minamahal na Pastor. At ating pong inaalala ang bawat turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, to the beloved children, sa ating din pong mga minamahal na worker, sa ating din pong mga beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na nabigyan po muli ako ng pagkakataon para pasalamatan ang mahal na Panginoon sa kanyang mga kabutihan sa aking buhay. Andyan mga minamahal na way back 2013, nung nakilala ko po ang nagpabautismo po ako sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan mga minamahal na wala po kaming kapayapaan sa aming puso't isipan. Andyan din po mga minamahal na yung aking beloved Papa, wala po siyang yung regular po na trabaho. Andyan din po mga minamahal na bata pa lamang po ako. Talagang nasaksihan ko na po yung buhay namin, mga minamahal, na nung mga panahong hindi pa po namin nakikilala ang mahal na Panginoon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi lang po kami ang binago ng mahal na Panginoon, kundi yung aming buhay, mga minamahal, binago yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil simulan naglingkod kami sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagkaroon po kami ng peace of mind. Andyan din po mga minamahal na yung aking beloved Papa, nagkaroon din po siya ng regular po na trabaho. At andyan din po mga minamahal na
Kahit yung mga pagpapalang hindi na po namin hinihiling sa mahal na Panginoon ay kusang pinagkakaloob yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil andyan mga minamahal na nagkaroon din po ako ng karamdaman. Yung nakaramdaman mga minamahal, akala ko po ay simple lamang po na pananakit ng aking lalamunan. Ngunit andyan mga minamahal na ilang araw po yung lumipas, andyan na nananakit na po talagang sobra pag lumulunok po ako mga minamahal, halos hindi ko na po malunok kahit yung tubig mga minamahal. At isang araw talagang tinignan ko po yung lalamunan ko sa may salamin mga minamahal, humarap po ako sa salamin. Andyan mga minamahal na nagkaroon na po pala ng infections at pasintabi po sa mga kumakain. Talagang andyan mga minamahal na yung aking lalamunan ay punong-puno po yan ng nana. Andyan din po mga minamahal na noong mga panahon na yon talagang halos hindi na po ako makakain. Talagang nakahiga na lamang po ako sa aking higaan. Andyan din po mga minamahal na ilang araw na din po ako hindi nakakain. At nung pina-check up po ako ng aking beloved mother sa doktor mga minamahal, sabi po ng doktor, kapag yung nana daw po mga minamahal mas lumala pa at aagos sa aking puso, magkakaroon daw po ako ng rheumatic heart. Andyan mga minamahal na nanampalataya po kami sa mahal na Panginoon. Yung mga gamot po na nireseta niya, mga minamahal, talagang hindi ko po yan matake. Halos mga minamahal dahil hindi ko din po malunok. Andyan mga minamahal na nagtiwala kami sa mahal na Panginoon. Isang gabi mga minamahal, talagang ang sama po ng pakiramdam ko that time dahil ang bigat po talaga ng nararamdaman ko. Andyan na nagpuri po kami sa mahal na Panginoon kasama po ng aking beloved lola. Andyan mga minamahal na hindi ko po namamalayan na sa pag-aawitan namin ng mga makalangit na awitin. Talagang nakatulog po ako mga minamahal at nung nilihans po ako ng aking beloved lola, andyan mga minamahal na nung paggising ko mga minamahal, talagang andyan na po yung kagalingan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon dahil Amen. nung Praise the nagising Lord. ako mga minamahal, ang naramdaman ko na lamang po ay gumaan po yung pakiramdam ko at chinek ko po sa salamin mga minamahal, talagang yung nana po sa aking lalamunan mga minamahal, talagang inalis yan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. At nagpupuri na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil yung aking beloved mother din mga minamahal, nagkaroon po siya ng karamdaman na kahit ilang check-up na po sa mga doktor, ilang beses na siya nagpa-CT scan mga minamahal, ngunit hindi po malaman ng mga doktor kung ano po yung nararamdaman beloved mama. Andyan mga minamahal na nung time na yon yung aking beloved mama, talagang sobrang nangangayat na po siya at hindi na po siya nakakatulog sa gabi, hindi na rin po siya makakain. Andyan mga minamahal na nagtiwala kami sa mahal na Panginoon. Talagang pumunta po ang aking beloved mother dito sa pastoral at sa unit dalangin ng ating beloved pastor. Talagang pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Amen. Praise Panginoon. the Lord. At nagpupuri na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapalang material, financial, physical, na lalo higit na po sa pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, mag-aalay po kami ng mga makalangit na atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved instrumentalists, please. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna
Baptist po sa ating mga beloved kapatid sa pinagpalang alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. At tunay nga po na ang ating beloved kapatid na talagang tunay nga po na siya ay pinagpala na talagang magmula nung sila ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang sila po ay talagang binago yung kanilang family po na talagang nagkaroon ng kapayapaan sa kanilang buhay at hindi lang po binigyan ng kapayapaan, talagang binigyan po ng work ang kaniyang beloved Father na talagang magiging sa kanyang karamdaman na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil nung siya po ay ilihans talagang narayan na talagang pinagkaloob ng Diyos ang kagalingan sa ating beloved kapatid at sa patuloy lamang na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang sa pamamagitan lamang po mga minamahal ng pagpupuri minsan sa ating buhay kung tayo ay may sakit, kung tayo ay may nararamdaman, kung tayo ay mag-umpisang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, makikita natin mga minamahal na talagang tumutugon ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mark Gerard Orocapor. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanilang buhay na patotoo at sundan po siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas at pagpupuri at pagdakila ay tayo lang po sa ating pinakamamisuus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At dobling paggalang po to our beloved Pastor Will Destra Almeda. Hallelujah, praise the Lord sa kanyang buong pamilya. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po sa ating beloved Assistant Pastor Linas Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Hallelujah, praise the Lord. Ganun po, hallelujah, praise the Lord, ang pagbati, hallelujah, praise the Lord. Ganun po sa ating mga beloved preachers, hallelujah, praise the Lord, na pinumunuan po ng ating beloved preacher. Hallelujah, praise the Lord. Buboy Near, hallelujah, praise the Lord. Ganun po sa lahat po ng ating mga kapatiran, hallelujah, praise the Lord. At sa lahat po na ginagamit po ng ating banal na ugusan, hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Pinoy Jesus, hallelujah, praise the Lord, sapagkat ako po yung nakadalo po sa ating gawain, sa ating overnight, hallelujah, praise the Lord, sapagkat, hallelujah, praise the Lord, ng last overnight, hallelujah, praise the Lord, andyan po talaga na hindi po ako nakapagdalo, hallelujah, praise the Lord, kasi, hallelujah, praise the Lord, na wala po akong masakyan, hallelujah, praise the Lord, na sa San Carlos, sa dako po ng sa bayan po, hallelujah, praise the Lord, andyan po na talaga natapos po kami, hallelujah, praise the Lord, yung aming meeting, hallelujah, praise the Lord, ng alas 2, hallelujah, praise the Lord, talagang hallelujah, praise the Lord, sa kagustuhan ko, hallelujah, praise the Lord, na makadalo, hallelujah, praise the Lord, na nandun po ako sa bayan, talagang wala po akong masakyan na tricycle, hallelujah, praise the Lord, talagang yun nga, hallelujah, praise the Lord, andyan na talaga na bumalik na lang ako sa aming boarding house, hallelujah, praise the Lord, na hindi na po nakadalo dito sa ating gawain. Subalit ngayon, buti na lang, hallelujah, praise the Lord. Ngayon po, hallelujah, praise the Lord, nandiyan na ako po yung nakadalo po sa ating unang overnight ko po dito sa dako po ng San Carlos, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na napagtanto ko, hallelujah, praise the Lord, na ako po yung nakadalo, hallelujah, praise the Lord. Andyan na talagang inuna ko po ang ating gawain, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, na hindi na po ako umattend po sa aming business meeting, hallelujah, praise the Lord. Kanina, hallelujah, praise the Lord, nandyan po na talaga na, sabi ko kanina, maaga po ako, nandyan po ako na sa labas, hallelujah, praise the Lord, na sabi ko, natapusin ko muna itong meeting namin, hallelujah, praise the Lord, alam ko matatapos naman hanggang alas 12, hallelujah, praise the Lord, pero nakita ko po sa may, hallelujah, praise the Lord, sa may, labas, hallelujah, praise the Lord, mag-start pala ang gawain ng alas 9, hallelujah, praise the Lord, andyan po na, nung nasa labas po ako, nanood po ako ng business meeting namin, hallelujah, praise the Lord, andyan po na umulan, hallelujah, praise the Lord, na talaga, na parang mababasa ako, hallelujah, praise the Lord, kaya
sabi ko, hindi pa naman ako basa, Holy Praise, subalit tuloy-tuloy pong ulan kanina. Kaya Holy Praise the Lord, nandun lang po sa labas. Talagang Holy Praise the Lord na medyo malakas na, sabi ko, pasok na ako, Holy Praise the Lord. Kaya sabi ko talagang, gumawa po ang kaparanan ng ating Pinoy Jesus na talagang, Holy Praise the Lord, na unahin ko po ang ating gawain, Holy Praise the Lord. Kaya ako po ay napupuri, napapasalamat po dyan, Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord, na talagang nung hindi ko pa po makilala po, hindi ko pa po kilala, Holy Praise the Lord, ang ating gawain. Andyan po na talagang, Holy Praise the Lord, na talagang sobrang napakagulo po ng aming buhay, Holy Praise the Lord. Andyan po talaga na, Holy Praise the Lord, ng aking aming pamilya, Holy Praise the Lord. Andyan po talagang ang aking, lalo po ang aking beloved ama, Holy Praise the Lord, na pag yan, Holy Praise the Lord, na nanalasing, Holy Praise the Lord, talagang sira-sira po ang aming gamit, Holy Praise the Lord. Andyan na talagang tinatapon, Holy Praise the Lord, pagka-uwi galing sa inuman, Holy Praise the Lord. Ganun po, na andyan po talagang nagsusumbatan, Holy Praise the Lord. Ganun po ang aking beloved kuya, Holy Praise the Lord, ang aking beloved panganay na kapatid, Holy Praise the Lord, na talagang hindi niya po makakalimutan, Holy Praise the Lord, yung pagdaanan niya noon, Holy Praise the Lord, Holy Praise the Lord. Talagang, Holy Praise the Lord, lalo na po talagang pag dumadating ang okasyon, mga Holy Praise the Lord, mga Pasko, New Year, Holy Praise the Lord, talagang yung handaan namin, talagang nakanda, Holy Praise the Lord, na tapon-tapon, Holy Praise the Lord, kahit na maraming handa, Holy Praise the Lord, talagang sobrang napakagulo ang aming buhay, Holy Praise the Lord. Sabi ko, mayroon pa kayang chance, Holy Praise the Lord, na mabago ang aming buhay, Holy Praise the Lord. Subalit nang nakilala po ang ating gawain, Holy Praise the Lord, na nagpatuloy lang po akong naglingkod sa ating gawain, Holy Praise the Lord, na yan po na unti-unti pong hinipo ng ating Pinoy Jesus, ang aking beloved ama, ganun po ang aking beloved kuya. Ngayon po, Holy Praise the Lord, na talagang andyan po na talagang hindi na po sila nag-aaway, Holy Praise the Lord. Kaya sabi ko, napakabuti po talaga ng ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord. Andyan po talagang umabot po yan nagkaedad po ako ng talagang 27 years old na talagang na ang gulo po ng aming buhay. Kaya sabi ko, Holy Praise the Lord, buti na lang talaga nagpatuloy ako sa paglilingkod po sa ating Pinoy Jesus, Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord, yung paggamot, patuloy na sa pagpapagaling ng ating Pinoy Jesus, aking karamdaman, Holy Praise the Lord, na nagkaroon po ko dati ng tuberculosis, Holy Praise the Lord, nagkaroon po ng positive sa tuberculosis, Holy Praise the Lord. Andyan po talaga na akala ko dati hindi na rin po ako gagaling. Andyan po na talagang napatuloy din po ako naglingkod sa ating gawain, Holy Praise the Lord, na umatin po ng overnight sa dako pa po ng Dagupan, Holy Praise the Lord, na nalipat po sa dako po ng Agoo, La Union, na doon po ako dumadala dati, Holy Praise the Lord. Andyan po talagang pinagaling na po yan ng ating pinakamasus, Holy Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamasus. Ganun po, Holy Praise the Lord. Yung pagpagaling po sa aking pananakit po ng aking baywang, Holy Praise the Lord. Nandiyan po na talaga na kung saan-saan din po ako nagpa-check up, Holy Praise the Lord. Kung ano na din pong gamot ang aking tinake, Holy Praise the Lord, na napa-check up pa po ako sa doktor po, sa mayor po, sa dako po ng Agoo, Holy Praise the Lord. Nandiyan po talaga na hindi po yan gumaling, Holy Praise the Lord. Kaya narinig ko lang po sa testimony ng mga kapatiran, Holy Praise the Lord, nandiyan lang talagang magpatuloy ka lang maglingkod sa ating pinakasus. Talagang napakabuti po talagang ating pinakasus, Holy Praise the Lord. Nandiyan po na talagang unti-unti yan po na pinagaling po ng ating pinakasus, Holy Praise the Lord. Kaya nagpupurin papasalamat po, Holy Praise the Lord. Gayon din po, Holy Praise the Lord. Sa pagpapabago po ng aking buhay, Holy Praise the Lord, nandiyan po na talaga nung nasa, Holy Praise the Lord, na nasa trabaho po ako sa DepEd, Holy Praise the Lord, bilang isang breadwinner po ng family, andyan po na talagang maaga po ako nakapag-loan, Holy Praise the Lord, na talagang ako lang po nakapag-aral ng 4 years sa aming pamilya, Holy Praise the Lord, na talagang ako po nagpaaral sa aking mga kapatid, maaga po akong nag-loan, Holy Praise the Lord, andyan po talagang hindi ko rin po naiwasan, Holy Praise the Lord, nandiyan po nasagad po ako sa sahod, Holy Praise the Lord, na nagkabaon-baon po ako sa utang, Holy Praise the Lord. Talagang sabi ko sa ating Pinoy, andyan, meron pa kaya pag-asa sa Holy Praise the Lord, na talagang andyan po talaga dumadating sa time talaga na hindi na rin po ako hindi na po ako kumakain, nagre-recess sa school, Holy Praise the Lord. Andyan po talagang may budget lang po yung allowance ko, Holy Praise the Lord. Subalit napakabuti po talaga ng ating Pinoy. Pag alam niya, Holy Praise the Lord, na talagang nakita niya yung Holy Praise the Lord, yung Holy Praise the Lord, yung patuloy mo na paglilingkod po sa ating patuloy mo paglilingkod, pag atin po ng gawain, Holy Praise the Lord. Alam niyo po, mga manahal, andyan po talagang
pinag-pray ko po ang nabigyan lang po ako ng isang extra income, praise the Lord, nandiyan po talagang binigyan niyo po tayo ng extra income na talagang naiangat po tayo, praise the Lord, praise the Lord, na nabago po ang aking buhay dyan, praise the Lord, na yung sinasahod ko dati na sagad, praise the Lord, nandiyan po na talagang ginawang 5 times, 10 times po ng ating Panginoong Jesus, kaya po napupuri na papasalamat, praise the Lord, na yan po yung naging dahilan din po, praise the Lord, na talagang, praise the Lord, na nag-resign na rin po ako sa aking trabaho, praise the Lord, nandiyan talagang malaki po ang kinikita ko that time, praise the Lord, nitong mga taong 2019, 2020, praise the Lord, praise the Lord, subalit, praise the Lord, sa kasagsagan ko po praise the Lord, sa kasagsagan po ng aking negosyo, praise the Lord, andyan po na talagang minsan na lang po ako na nakaka-attend po ng ating gawain, praise the Lord. Andyan po na talaga minsan sa sobrang pagod, praise the Lord. Andyan talaga na hindi na rin po ako nakaka-attend po ng gawain, praise the Lord. Kasi minsan na itataan po talaga sa mga event, praise the Lord, sa mga meeting namin, praise the Lord. And one time, praise the Lord, andyan po na talaga na sa isang iglap, praise the Lord, andyan po talaga yung pinaghirapan ko po, praise the Lord, andyan po talagang binigyan po ako ng praise the Lord, ng reminder po ng ating pinakamahal Jesus, praise the Lord, yan po na talaga lahat po ng aking napundar, praise the Lord, yung sasakyan ko po, praise the Lord, yung negosyo ko po, praise the Lord, andyan po talaga na wala pong kinita ng ilang buwan, praise the Lord, andyan po talaga na mayroon akong kinita, praise the Lord, subalit sobrang baba, praise the Lord, na hindi na po masuportahan yung aking mga backlogs po, praise the Lord, sa mga aking loans, praise the Lord, sa DepEd, talagang niremind po ako ng ating pinakamahal Jesus, nandyan po na talaga nakalimot po ko sa ating gawain, praise the Lord, kaya praise the Lord na napupuri, papasalamat pa din po ako sa ating Panginoon Jesus na talagang kahit pa paano, praise the Lord, andyan po talaga na hindi pa rin niya ako pinabayaan, praise the Lord, kahit na ganyan po na talagang, praise the Lord, na sunod-sunod po yung, praise the Lord, yung pagtawag sa akin sa bangko, praise the Lord, sa mga nagkakautangan ko, praise the Lord, andyan po talaga na hindi pa rin po tayo pinabayaan po ng ating Panginoon Jesus, kahit na minsan, praise the Lord, na talagang, wala po akong makain, praise the Lord, andyan po talagang may mga tao po na ginagamit po ng ating pinakamahal Jesus, praise the Lord, na mag-provide po ng ating pangangailangan, praise the Lord, and then may share ko din po, praise the Lord, yung isang, nung last week lang, praise the Lord, andyan po talaga na, co-maker ko po kasi ang isang co-teacher ko, praise the Lord, na andyan talagang, hindi pa po ako nakabayad doon, praise the Lord, andyan talaga na kukunin na po, sabi po is, pag hindi daw ako pumunta, praise the Lord, hindi ako makapagbayad, praise the Lord, makapag-partial, praise the Lord, sa babayarin ko, andyan talaga na yung ATM po ng aking, ATM po ng co-maker ko sa school po namin, talagang kukunin niya, pupunta po siya sa school, praise the Lord, talagang andyan po na kinabahan din po ako, praise the Lord. Subalit, praise the Lord, na umatin po ako dito po sa gawain natin nung last week, praise the Lord, andyan po talaga na nasabi ko sa ating Panginoon Jesus, mahal na Panginoon, kayo na po ang bahala, praise the Lord, kasi hindi ko na po alam ang aking gagawin. Alam niyo po, maminahalan, andyan po talagang kinakabahan po ako na makipag-usap sa manager po ng bangko na yan, kaya sabi ko, hindi ko alam po ang gagawin. Alam niyo, praise the Lord, andyan po talaga na napakabuti po ng ating Panginoon Jesus, praise the Lord, sapagkat praise the Lord, na nakipag-usap ako, talagang smooth lang po, praise the Lord, na talagang, alam mo yun, talagang hini po ng ating Panginoon Jesus, yung may-ari po ng aking napag-utangan na yan, na sabi niya sa akin, praise the Lord, na basta magbigay na lang ako ng praise the Lord, ng ganitong amount para at least monthly na lang ako magbibigay, hindi na po, praise the Lord, hindi na po kukunin yung ATM ng aking co-teacher. Kaya grabe talaga, praise the Lord, na talaga napakabuti po ng ating pinakamahal Jesus. Praise the Lord, ganun din po yung patuloy po na pag-iingat din po sa akin, praise the Lord, nandiyan po talaga na yung dalawa ko pong sasakyan, yung sasakyan, yung personal ko pong sasakyan, praise the Lord, nandiyan po na talaga na nakaidlip din po ako, praise the Lord, na talagang pagkaidlip ko lang saglit, praise the Lord, na naibangga ko po yan sa may batuhan sa harapan po ng bahay ng aking pinsan, yung paliko po yan, praise the Lord. Sabi ko, talagang naibunggo ko that time, praise the Lord. Nang pagkabunggo ko, praise the Lord, na napahallelujah, praise the Lord na lang po ako, praise the Lord. Talagang sabi ko, anong ingay na yon? Sabi ko, kasi biglang, ang bilis lang, sabi ko, praise the Lord, kala ko sa pelikula lang po nangyayari, praise the Lord, yung mabangga yung
may ibang gumaw yung sasakyan mo, Halifaisal, andyan po talagang nayupi sa may harapan. Sabi ko, bakit ano nangyari, Halifaisal the Lord? Subalit nagpapasalamat pa rin po ako sa ating pinakamasus, Halifaisal, sapagkat naibunggo po yan sa may madaming batuhan, Halifaisal the Lord. Kasi, Halifaisal the Lord, pag wala po yung batuhan na yan, Halifaisal, nandyan po talaga na diretsyon na po ako sa bangin, sa may ilog. Kaya sabi ko, napakabuti pa rin po ng ating pinasus, Halifaisal the Lord, na hindi naman po ako napano, yung sasakyan lang po ang talagang nasira, talagang pinag-ingatan pa rin po ng ating pinakamayasus, Halifaisal the Lord. Ganin po, pangalawang pagpaingat din po ng ating pinasus, ganin po yung hiniram ko din po yung, kasi nasira po yung aking kotse, Halifaisal, hiniram ko rin po yung kotse po ng aking kaibigan sa dako po ng Orbis, Tondo, Halifaisal the Lord. Andyan po na talaga nung pagkahatid ko sa kanya, Halifaisal the Lord, okay pa naman yung pagdadrive ko, Halifaisal the Lord. Sabalit nung pagka-uwi ko, Halifaisal the Lord, sabi ko, kunin ko lang yung gamit ko sa dako po ng Rosario, La Union. Sabalit dito pa lang po sa kalagitnaan po ng Orbis, dito sa barangay lang na area po, Halifaisal the Lord. Andyan po na talagang nakaidlip na naman po ako, Halifaisal the Lord, na biglang na-stop na naman, Halifaisal the Lord, na naibunggo ko na naman sa may harapan po ng isang van, Halifaisal the Lord. Talagang yun na po yung isa sa sobrang natakot na talaga ako, Halifaisal the Lord. Doon nasa loob na po ako ng kotse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah na lang ginagawa ko. Hindi ko na po alam ang gagawin ko sapagkat wala pa akong lisensya, Halifaisal the Lord. Talagang sobrang takot na takot ako, Halifaisal the Lord. Kasi talagang nakabugo ako sa may harapan ng van. Hindi ko alam gagawin ko. Subalit, andyan po na talagang bumaba na po yung may-ari po ng van, Halifaisal the Lord. And then bumaba na rin po ako sa may kotse, Halifaisal. Talagang wasak po yung harapan po ng kotse, Halifaisal the Lord, na talagang sira-sira talaga, Halifaisal the Lord. Ang pinagpasalamat po sa ating Pinasus, hindi po ako nasaktan, hindi po ako napaano sa loob po ng kotse, Halifaisal the Lord. And then ganun din po, sa sobrang kaba ko, Halifaisal the Lord, andyan po talaga na yung driver din po ng van na yan, Halifaisal the Lord. Nagtataka ako sa Halifaisal the Lord. Sabi ko, Halifaisal, pasensya na ka po, sir, talagang kasi nakaidlip lang po, Halifaisal the Lord, nakaidlip lang ako, ganito, Halifaisal the Lord. Talagang sabi naman po ng driver po ng van, Halifaisal, sabi niya, okay lang Brad, okay na to. Tapos Halifaisal, nagmamadali na po yung nabangga ko na van, talagang umalis na po siya bigla. Kaya sabi ko, talaga napapasalamat pa rin ako sa ating Pinoy sapagkat sabi ko, pag siyempre, Halifaisal, baka pagpapabayarin po ako sa may, kasi konting sira lang po sa may likod po ng pagkabunggo niya, Halifaisal. Kaya napakabuti pa rin po ng ating Pinoy, Halifaisal Lord. Andyan po na talagang Halifaisal na pinag-ingatan pa rin po ng ating Pinasus. Andyan po na talaga na yun nga po, at may mga pulis na po yung rumuspendi, Halifaisal Lord, na andyan po talagang takot po ako sa mga pulis, Halifaisal Lord, kasi syempre, Halifaisal Lord, wala ako pong lisensya, Halifaisal Lord. Andyan po nung dumating po sila, andyan po talaga na-interview lang po ng konti, tapos na konting usap lang, Halifaisal Lord, na talagang sinabihan lang po na susunod, ayusin mo yung lisensya mo para at least hindi ka gaanong makuan sa daan. Kaya sabi ko, Halifaisal Lord, andyan po talaga, napakabuti po ng ating pinakamasus, Halifaisal Lord, na talagang hinipo ang mga pulis na po yan, Halifaisal Lord, na talagang hindi po ako talagang, ang akala ko that time, Halifaisal Lord, na dadaputin ako sa may police station. Kaya sabi ko talaga sa isip ko, talagang yung mga talagang napapunod mo sa television, Halifaisal Lord, na nangyayari pala sa tunay na buhay. Kaya na sobrang napakabuti po ng ating pinakamasus sa pag-ingat na po yan, Halifaisal Lord. Ganun din po, Halifaisal Lord, sa pagpapagaling din po sa karamdaman ng aking beloved na bunsong lalaki, kapatid na lalaki, Halifaisal Lord, na andyan po talaga nang hindi po yan umaatin po sa gawain, hindi pa po nagbaptismo sa ating gawain, Halifaisal Lord. Andyan po na talagang yearly po yan, Halifaisal Lord. Twice a year po yan na hospital, Halifaisal Lord. Andyan po na talagang umaatake po yung kanyang ulcer, Halifaisal Lord. Andyan po talaga na Halifaisal Lord, na pasintabi rin po sa mga Halifaisal Lord, sa mga kumakain, Halifaisal Lord, po talaga pag sumusuka yan, talagang sumusuka na po yan ng dugo, Halifaisal Lord, na hindi na po napipigilan, tuloy-tuloy na po yan, konting hilo lang, ganyan po yung nangyari sa aking beloved na kapatid na yan, Halifaisal Lord. Ganyan, yearly po na ganyan, Halifaisal Lord. Subalit nung sabi namin sa kanya, nasubukan mo lang na umaten sa ating gawain, sa gawain, sabi ko sa kanya, pinilit lang namin yan, Halifaisal Lord, na talagang Halifaisal Lord, na yung first Halifaisal Lord, yung pag-attend niya lang po ng paunti-unti sa ating gawain, Halifaisal Lord. Andyan po na talagang, alam mo yung Halifaisal Lord, na
na napapansin namin, Holy Praise the Lord, na umabot na po pula ng 1 taon, Holy Praise the Lord, na hindi na po yan inaatake ng kanyang ulcer, na hindi na po na pinupunta yan sa hospital. Kaya sabi ko, grabe, napakabuti po talaga ng ating pinakamasus, na talagang nagpapagaling po siya ng karamdaman. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamasus, Holy Praise the Lord, na andyan po na talaga ngayon ang aking beloved na kapatid na lalaki, Holy Praise the Lord, na hindi ko na po kinakailangan, Holy Praise the Lord, na sabihan na pumunta po sa ating gawain. Talagang andyan po na kusa na po yan, na pumupunta po yan sa gawain, sa dako po ng Rosario Outreach, Holy Praise the Lord. Garin po yung pagpapagaling po ng karamdaman na, sa aking beloved ina, Holy Praise the Lord, sa aking beloved Father, Holy Praise the Lord, na kahit na hindi sila, Holy Praise the Lord, na consistent, Holy Praise the Lord, na 3 times a week, na nakakapunta sa ating gawain, nandiyan po rin po talagang yung, Holy Praise the Lord, na pagpapagaling po sa kanilang karamdaman, Holy Praise the Lord, and Holy Praise the Lord, and then, Holy Praise the Lord, na andyan din po na mostly ang aking family members, Holy Praise the Lord, na talagang member na rin po ng Holy Praise the Lord, na born again na rin po sila, Holy Praise the Lord, na talagang hindi man po, Holy Praise the Lord, na mismo sa ating gawain, sa Jesus Miracle Crusade, International Ministry, Holy Praise the Lord, talagang Holy Praise the Lord, alam ko na Holy Praise the Lord, na darating po yung time, Holy Praise the Lord, na hihipuin po sila ng ating pinausus, na makakasama ko din po na buo kami, Holy Praise the Lord, na maglilingkod po sa ating gawain, Holy Praise the Lord. Kaya nagpupuri na papasalamat po, Holy Praise the Lord, sa Holy Praise the Lord. Ganun po, Holy Praise the Lord. Ma-share ko din po, Holy Praise the Lord, nung kaninang madaling araw lang po, Holy Praise the Lord, andyan po na talagang sa sobrang pagod, Holy Praise the Lord, sa sobrang puyat, Holy Praise the Lord, na para akong, Holy Praise the Lord, na Holy Praise the Lord, na parang inaatake po ako ng parang asthma, Holy Praise the Lord, na hindi ako makahinga, hindi ako makatulog. Kaninang mga alas 2, alas 3, Holy Praise the Lord. Kaya sabi ko, ano kaya na naman itong nararamdaman ko, Holy Praise the Lord. Subalit, Holy Praise the Lord, andyan po lang talaga na hiniga ko lang yan ng kaunti, Holy Praise the Lord, na talaga napatugtog lang po ako ng Holy Praise the Lord, ng malumanay na awitin. Andyan po talaga na hindi ko na namalayan, Holy Praise the Lord, na nakatulog na po ako, Holy Praise the Lord, ng pagkagising ko na yan, Holy Praise the Lord, andyan po na talaga na pinagaling na po tayo ng ating pinakamasus, Holy Praise the Lord. Talagang kanina, Holy Praise the Lord, andyan po na talagang nanlulupay-pay ako. Sobrang pagod, Holy Praise the Lord, hindi ko maipinta yung karamdaman ko. Subalit, andyan po talaga na napakabuti po ng ating pinausus, nang matapos po yung joyful song, Holy Praise the Lord, andyan po na talagang na pinalakas at pinagaling na po tayo ng ating pinakamasus, Holy Praise the Lord. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging lamang po sa ating pinakamasus, Holy Praise the Lord, Holy Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patotoo na tunay na ang ating beloved kapatid ayon sa ating napakinggan mga minamahal ang kanyang pamilya sa kanilang beloved father na walang kapayapaan sa kanilang family, walang pagkakasundo. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil ang ating Diyos ay Diyos ng kaayusan na magmula ng sila ay makakilala, nakilala nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nagkaroon ng kaayusan ang kanilang pamilya. Amen. Praise the Lord. At talagang tunay na talagang pinagpala po dahil talagang nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay at nariyan din po na sa kanyang karamdaman na tuberculosis, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved mga children's choir, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. To glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, hallelujah. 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 Praise the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pong samahan ang ating mga beloved children sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Nagabaya ng landasin, naalala mo aking kakainin, maging ang aking dinarangkin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nagkamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahakal. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo ako paano lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawala
Amen. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved children's choir sa pinagpalang papuring awit na alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Tayo po munang magkaisang manalangin at ating ipanalangin ating pagkasalo-saluhan sa ating coffee break. Amen. Hallelujah. Opo dakilang Diyos, Ama naming banal, na makapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming lubos-labis na pasasalamat sa iyo, Panginoong Hesus, sa oras na ito, Panginoon, na narito kami, Panginoon, nagkakaisa, Panginoon, aming ipinapanalangin, aming pagsasalo-saluhan, Panginoon, na aming coffee break, Panginoon, dalangin po namin, Panginoon, na ito'y iyong basbasan at pagpalain ito, Panginoon, ng coffee break na ito na aming pagsasalo-saluhan, Panginoon, ito'y magsilbing kalakasan sa aming physical na katawan, Panginoon, maging sa iyong anak na nag-provide ng coffee break na ito, Panginoon, ang iyong masaganang pagpapala, Panginoon, ang patuloy mong ibalik sa kanilang buhay, Panginoon. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Joshua Villarus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsampat, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved distant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at ganyan din po sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, at sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataong ito na mapasalamatan muli ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nakaraang Miyerkules mga minamahal, ako po ay nakaramdam po ng pagkahilo mga minamahal. Halos umabot po kaninang hapon mga minamahal. Ngunit nung pagkatapos po nating magpuri at ako yung nanalangin at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking nararamdamang pagkahilo mga minamahal, ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Binigyan niya po ako ng kalakasan mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil nung araw ako po ay natuto rin pong magbisyo mga minamahal. Nandyan din po nung araw ako ay umiinom po ng alak, tumataya po sa wedding, nagsusugal din po ako mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga karamdaman dahil nung araw ako po ay bat-bat po ng karamdaman maminamahal. Mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa, taglay ko po ang karamdaman na sakit sa baga maminamahal. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot maminamahal. Nandyan din po na mayroon din po akong acute almoranas, tonsillitis, laging sumasakit po ang aking ulo, gayon din po ang aking dibdib at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung aking pananakit ng sikmura mga minamahal na kapag sinusumpong po ito, ako po ay lagi nang hihina, nakahiga mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay nasyaran po ng ating kapatiran mga minamahal na aming kapitbahay, na dumadalo po sa gawain ito mga minamahal, na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao at sabi niya, kapag naglingkod ka, mahal na kapatid, sa mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, ako po ay na-bless po mga minamahal sa
mga patutuo ng ating mahal na kapatid. Dahil doon po sa aking pinanggalingan na gawain, isang born again Christian din po, mga minamahal, hindi ko po naranasan doon, mga minamahal, ang mga himala ng Diyos, ang kagalingan ng karamdaman, ng pagbabago ng buhay. Dito ko lang, mga minamahal, natamo ang mga pagpapala, mga minamahal, na hindi ko nasumpungan sa aking pinanggalingan na gawain, mga minamahal. At nung araw, mga minamahal, nagtatanong po ako sa mahal na Panginoong Isus kung saan po ang katotohanan. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ako po ay dinala niya sa buong katotohanan, mga minamahal, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ang aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay, na nagpahirap po sa akin, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lord, hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking mga anak, na noon, mga minamahal, ay napakamasakitin din po nila, mga minamahal. Lagi po sila sa doktor dahil ang kanilang karamdaman ay sakit na asma, mga minamahal. Ngunit nung kami po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nanampalataya sa Kanya, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, ang kanilang karamdaman na asma, mga minamahal, ay unti-unti pong pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At napapasalamat din po ako, mga minamahal, sa isang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa, na noon, mga minamahal, nung baguhan pa lamang po siya sa gawain ito, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, mga minamahal, na halos ikamatay na po niya, mga minamahal. Nung namasada po ang aking mahal na asawa at umuwi po sa amin ng pagod, naligo po siya, mga minamahal, at hindi po niya namalaya. Nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na siya makalakad. Kaya nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor, ngunit wala po siyang kagalingan, mga minamahal, lalo pong lumala ang kanyang karamdaman. Kaya nung dinala ko siya dito, araw po yun na Miyerkules, na nakahiga na lamang siya isang kama, na kung hindi namin alalayan, hindi na talaga siya totally makalakad, mga minamahal. At noong time po na kami po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. At nung mga time na yun, mga minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala ng palakarin mo aking mahal na asawa. At doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministry ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya, na nakaupo na lamang sa isang upuan ang aking beloved husband, dinala po siya sa baptismal tub. After baptism, mga minamahal, paglubog niya sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na Panginoong hallelujah. Isus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil nung bago po siya kunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nakapaglingkod pa siya, maminamahal, ng ilang buwan, maminamahal, dahil tinaningan po siya ng doktor nung March 11, maminamahal, 2020, maminamahal, na sabi sa kanya ng doktor nung araw na yun, na talagang yun na lang ang kanyang buhay, maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil nung dumalo po ako ng Miyerkules, maminamahal, at sinabi ko sa ating beloved ordained preacher, maminamahal, na nasa ospital po siya. Sabi niya, padadalhan ko siya ng manggagawa upang siya ay mailihan at mapanalangin. At sa kabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung siya po ay ipinalangin po ng ating manggagawa, maminamahal, at sa unadalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa, after lihans po, maminamahal, siya po ay instant pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Isus. Lord, hallelujah. Alam niyo po, minamahal, nung December 11, maminamahal, ako po ay napaalam po sa kanya, maminamahal, kasi may karamdaman po siya, nasa bahay po siya, maminamahal, ilang linggo na po siya, maminamahal, na may nararamdaman po siya, maminamahal, hindi nga siya makadalo, maminamahal. Ngunit gustong-gusto niya po dumalo, maminamahal. Napaalam po ako sa kanya na dadalo po ako ng araw na yun, maminamahal. Bagamat gusto ko po talaga na doon muna ako, dahil talagang nakikita ko ang kanyang nararamdaman, maminamahal. Naisip ko, maminamahal, na unahin ko muna ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi naman po ako aalis sa aming tahanan, na iiwanan ko lamang siya na basta na walang mag-aalaga. Kaya napaalam po ako sa kanya, at yung aking isang anak, maminamahal, nagbantay sa kanya, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung bago ako umalis sa aming tahanan, maminamahal, kami po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay nagsisi, mga minamahal, humingi kami ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At
nanalangin din kami mga minamahal ng the Lord's Prayer at saka po yung Psalms 23 mga minamahal. At nung napaalam po ako sa kanya, mga minamahal, dumalo sa ating banal na gawain, araw po yun ng overnight prayer, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung kinabukasan ng umaga, hindi ako mapakali dahil nung binisita po namin ang ating beloved elder, doon po sa kanyang tahanan, mga minamahal, Brother Saldi de Guzman, mga minamahal. Hindi po ako mapakali, mga minamahal, doon sa kanilang tahanan. Gusto kong umuwi na, mga minamahal. At hindi ko inaasahan, mga minamahal, tumawag po ang aking mahal na hipag sa ating mahal na kapatid. At ibinalita nga po, mga minamahal, na pumanaw na po ang aking beloved husband, mga minamahal. Talagang, bagamat masakit, mga minamahal, ang nangyari sa kanya, mga minamahal, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Hesus bago siya kunin, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po'y nakapagsisi, mga minamahal. At nakapanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa siyam na buwan niya, mga minamahal na dinaning ng doktor sa kanya, mga minamahal. Siyam na buwan pa siya nakadalo sa ating banal na gawain. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bago siya kunin, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam ko po, mga minamahal, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikan po ang mga manggagawa. Alam kong siya'y nasa pilingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoong Hesus. Talagang great provider, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil nung time po, mga minamahal, na siya aming ibinurol, mga minamahal, talagang napakabait ng mahal na Panginoong Hesus dahil hindi niya kami pinapayaan, mga minamahal. Sa lahat ng aming mga gastusin, mga minamahal, talaga nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, patuloy kami pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat, mga minamahal, ngunit nandyan ang kanyang kahabagan sa amin, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na dumarating sa amin, mga minamahal, sa pag-iingat niya po sa amin, mga minamahal. Kaya ang lahat po ng kapurihan na pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan at sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Ang Diyos ay napakabuti, mga minamahal, lalong-lalo na kapag inuuna mo ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Amen? Habang inuuna mo ang kanyang banal na kalooban, wala kang aalalahanin tungkol sa iyong pangangailangan sa pang-araw-araw, mga minamahal. Subalit, unahin mo ang trabaho mo, unahin mo ang negosyo mo, mga minamahal, malaki ang mawawala sa iyo. Sapagkat inuuna mo yung trabaho, yung negosyo, mga minamahal, hindi ka na nakakadalo, mga minamahal, mawawala yan sa iyo, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, kapag yan ang nawala, kapag ang Diyos ang nawala sa atin, mga minamahal, wala na tayong pupuntahan, mga minamahal. Alam na natin kung saan tayo pupulutin, mga minamahal. Sapagkat yung inuuna natin yung mga material na bagay, iiwanan din natin yan, mga minamahal. Amen? Iiwanan din natin yan. Wala tayong madadala ni kahit 5 duling, mga minamahal. Wala tayong madadala. Kahit ang pagpapalang tunay, mga minamahal, yung patuloy tayong pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy na nakadadalo ng 3 times a week at hindi lamang dumadalo, talagang nagsisikap maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak pupuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Mahaba-haba po ang ating oras, mga minamahal. At lilima na lamang po, mga minamahal. Sa mga beloved sisters ay 2 na lamang po ang naka-line up. At sa beloved brothers ay 3 na lang po, mga minamahal. Sa mga nais pong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po ay lumapit sa information. Atin pong ipalista, mga minamahal, yung ating pangalan. Amen? Sapagkat ang pagpapatutuo, mga minamahal, yan po ay kalooban ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ipahayag mo ang kanyang mabubuting gawa. Huwag mong ikahiya, mga minamahal. Amen? Sapagkat kung ating ikinakahiya ang ating pinakamamalapang Diyos, mga minamahal, amen? Tayo rin po ay kanyang ikahiya. Ibig sabihin, wala tayong pagpapalang matatanggap galing sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Ang ating dakilang Diyos talagang may hiya rin magbigay ng pagpapala, mga minamahal. Amen? Kapag inuuna natin ang kalooban, mga minamahal, amen? Ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mas maraming pagsunod, mga minamahal, more praising, more pagpapala galing sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pagpakikinig ng mga pinagbalad buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved brother Joshua Villarus, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating beloved sister Abigail Villarus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdidakila, pagsamba, at pagpaparangal ninuko lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa Praise ating the Lord. dakilang Diyos sa buhay at ganun-daki pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wilde Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Lina Almeida, ating beloved mama dear, at sa kanilang beloved children, at sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastoral workers, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, o datihan sa inyong mga beloved Facebook live streaming viewers, na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos. Ako'y nagpapabot ng aking pagbati sa inyong mga minamahal, at ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-provide sa aming pag-araw-araw na pangailangan, maging sa pag-ingat sa amin, sa po ng aking buong pamilya sa bahayan, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamalapit ng Jesus, maging sa kalakasang nataglay ng aking mahal na ina hanggang sa moros nito na pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos sa buhay. At ganoon din, aking lubos na pinapasalamat sa ating pinakamamalapit ng Jesus sa katalinuhan na ipinagkakalob niya sa amin, sa akin at sa aking mga kapatid sa aming pag-aaral. Nariyan ang paggabay ng ating pinakamamalapit ng Jesus, maging sa kanyang kabagan na talagang 3 times a week nang nakakadalo, ganun din nakaka-attend pa ng Bible study sa kahabagan lamang ng ating pinakamamalapit ng Jesus, sa pag-iingat sa bawat araw na ang inyong bang lingkod ay nakakasama upang tumungo sa Bible study. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpalang physical, pinansyal, lalo digit sa pagpalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba at pagparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. God bless po, beloved brother Joshua Villarus, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sa mga nais po, mga minamahal, mag-alay ng mapapuring awitin, lumapit lamang po tayo sa ating mga beloved instrumentalist at handa po nila tayong paglingkuran. Amen. Upang kanila pong makuha ang tamang key yung para sa mga papuring awitin nating ialay at atin po, mga minamahal, maialay ng maayos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal, amen. Sa kanyang pagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Talagang inuuna niya ang banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit meron siyang module, mga minamahal, ay minsan pa nga doon sa Bible study, ay pagkatapos niyang magpaawit, mga minamahal, timing, mga minamahal, na meron siyang
klase doon sa kanyang module, mga minamahal. Kung minsan, talagang sa kahabagan na ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nakakancel, mga minamahal, at hindi natutuloy yung kanyang exam sa oras na yon, mga minamahal. Ganyan magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ang kahabagan lamang ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, patuloy pong pinangahawakan, mga minamahal, at talagang yung aking boss nalaman na hindi ako pumapasok ng Martes, mga minamahal. At talagang sabi ko, kapag nalaman ito ng aking boss, talagang tatanggalin niya na ako, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tinanong niya ako kung bakit hindi ako nakakadalo, hindi ako nakapasok ng trabaho sa araw ng Martes. Ang sagot ko, mga minamahal, sapagkat dumadalo ako sa Bible study ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sagot niya, mga minamahal, huwag ka na mag-alala, ako ang bahala. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal. Amen? Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imbis na mawalan ka ng trabaho, kapag inuna mo ang ating dakilang Diyos, mas lalong magkakaroon ka ng opportunity, mga minamahal. Amen? Lahat ng chance ibibigay sa iyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalagpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy sa pagkikinig ng pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na pong ating beloved sister Abigail Villaruz, ating pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at maghanda po ating beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagdadakil at pagsamba is sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda sa patuloy po na pag-aalala sa mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po yung bumabati sa ating beloved elders at workers po, maging sa inyo po mga minamahal ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nakakilala po kami sa gawain to dahil sa karamdaman po ng aming beloved father na 50 ulcer, mga minamahal, na nagpahirap sa kanya sa pagkain, maging sa pag-inom, mga minamahal, na kung ano man ang kainin niya, maging inumin, ay kanya po itong sinusuka. Hallelujah. Ako po, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus dahil may nag-share po sa aming beloved father tungkol sa gawain na ito, at sa patuloy lamang po na pagdalo at patuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal Jesus, yung karamdaman po ng aming beloved Father, yan ay tunay na pinagaling ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus, maging po sa pag-iingat sa aming beloved mother sa ibang bansa, dyan po na magmula na mag-start po ang pandemic, maging sa mga panahong ito, andyan po na patuloy po siyang pinagpapala at patuloy na pinag-iingatan ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus, at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa kagalingan rin po ng aking karamdaman na tonsillitis, mga minamahal, na sobrang sakit po ng aking lalamunan na kahit tubig, mga minamahal, ay halos ayawan ko na po, mga minamahal. Ngunit hindi po yan naging hadlang upang tumigil po ako sa pagdalubag ko sa ipatuloy po ako nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus, andyan po na yung karamdaman po yan ay patuloy na pinagaling ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Maging sa paggabay po sa aming pag-aaral na patuloy na pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding, at sa patuloy na pagpapalat, pag-iingat. Kaya hanggang dito na lamang po as na pagpupuri, pagpaparangal at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kalbis po sa ating beloved sister Abigail Villaruz at sa kanyang pinagpalang patutungyan. Amen. At ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang karoon ng karamdaman, imbis na tumigil sa pagdalo, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong tumigil, mga minamahal. Lalong-lalo na, mga minamahal, kapag tayo po ay nakakaranas
na naharap sa mga matitinding pagsubok, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal, gawayan ng kaaway, mga minamahal. Amen? Hihingin niya ang pahintulot ng ating pinakamamalaking Diyos na tayo po na maiinit sa paglilingkod ay pakialaman niya, mga minamahal. Bigyan ng matinding karamdaman, ng kahirapan, ng matinding pagsubok, para lamang masubok ang iyong pananampalataya at pag-ibig sa ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Ang nararapat nating gawin, huwag tayong mag-question, mga minamahal. Amen? Huwag nating questionin kung bakit nararamdaman natin yon. Bagkus, magpasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At patuloy tayong magpakumbaba sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pag nakita ng ating dakilang Diyos ang iyong busilak na kalooban, mga minamahal. Amen? Pagagalingin niya ang iyong karamdaman, aalisin niya lahat ng iyong mga suliranin, talagang aalisin niya sa iyong harapan ang malaking problema sa iyo, mga minamahal. Amen? Pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos ng matinding pagsubok, darating ang isang malaking pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago tayo magpatuloy, tayo po muna ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Sadya
ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Kung si Jesus mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. O aking Jesus, tanggapin ang papuri. Patuloy kang niluluwalhati. O aking Jesus, tanggapin ang papuri. Nagulang ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang aawitan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papakpakan kundi ikaw. O aking Jesus, tanggapin ang papuri. Patuloy kang niluluwalhati. O aking Jesus, tanggapin ang papuri. Dakila ka, hari ng mga hari. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Amen. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamang na Jesus, amen. Gising na po tayo, amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother Judel Aquino, atin na pong ibigay ang buong pagkakataon na ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maghanda po ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po nagpapabot na nobleng paggalang po at pagbati po ng isang pagpalang madaling araw po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Sada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala na magininto ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children at sa ating po makapiling na mga beloved elders at sa ating po mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved order preacher, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga datihan, maging sa ating mga live webcast viewers, ako pinagpapabot na isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako rin po yung
nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamalapining Isus, mga minamahal, dahil sa pagkakataong ito na pinagkalob sa akin na bagamat di po karapat-dapat, andito po ako, mga minamahal, upang maipatotoo ang kanyang makabutihan sa aking buhay at sa aming pamilya, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapining Isus, mga minamahal, na bagamat andyan na isang taong maigit na po ang COVID-19 na ito, mga minamahal, ngunit ni minsan o isang araw man ay hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Pinisus, mga minamahal. Andyan ang kanyang patuloy na pag-iingat at paggabay sa amin at lalo sa pagpaprovide po ng ating pinakamamahal na Pinisus ng lahat po ng aming mga pangailangan magmula nung lockdown hanggang sa mga oras na ito. Andyan, mga minamahal, na pinoprovide po lahat ng ating pinakamamahal na Pinisus, mga minamahal. Na kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pinisus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Pinisus, mga minamahal, na bagamat nandito pa rin po yung COVID-19, mga minamahal, may kahigpitan pa rin po, mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Pinisus dahil nakakadalo po kami ng 3 beses sa isang linggo na bagamat di po karapat-dapat sa habag lang po na ating pinakamamahal na Pinisus, mga minamahal. Andyan na maluwalhati po kami nakakarating maging sa aming pag-uwi, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Pinisus ang kagalingan po ng aking karamdaman na sa mga minamahal, na siyang nagpahirap po sa akin magmula nung ako'y sanggol hanggang nung pagtungtong ko po sa elementarya, mga minamahal. Andyan na sa kabataan kong yan, mga minamahal, andyan na buong akala ko po'y magdadrop out na po ako sa klase dahil andyan na umabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan po, mga minamahal, na ako'y absent or excuse na lang, mga minamahal. Andyan na wala na po akong natututunan maging sa mga gawaing bahay, hindi na po ako naasahan na aking mga magulang dahil kunting pagod lang, andyan po na hinihingal na po ako, mga minamahal. Andyan na sa paghanap po namin ng lunas sa aking karamdaman, mga minamahal. Andyan na ginawa na po namin ang lahat maging sa mga advice ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw ng butiki ay ginawa ko na po yan, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Maging sa paglapit sa albularyo, mga minamahal, hindi lang po 2 o 3 albularyo ang aming nalapitan dahil sa paghanap po ng kagalingan, ngunit wala po kaming nakamtan, mga minamahal, na kagalingan sa aking karamdaman. Maging sa mga doktor na andyan na pansamantalang kagalingan lang po ang kanilang ibinibigay, mga minamahal. Ngunit nung mga panahon yan, mga minamahal, andyan na nung tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po natin pinakamamahal na Pinisus, mga minamahal, andyan po ang instant, mga minamahal, at katugunan ng kagalingan na ipinagkalob sa akin na ating pinakamamahal na Pinisus. Magmula nung grade 6 ako, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito ay wala na po yung asma na yan, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pinisus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Pinisus, mga minamahal, ang pag-iingat sa buong pamilya namin, maging sa pagtrabaho ng aming beloved ate, maging sa pag-provide po ng aming mga pangailangan, mga minamahal, magmula sa mga pagpalang physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Pinisus na bagamat di po karapat-dapat sa patuloy lang po na habag na ating pinakamamahal na Pinisus, andyan na patuloy po ako nagagamit sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Pinisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Pinisus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Judel Aquino. Purihin nating dakilang Diyos sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Pinagaling sa kanyang asma. Amen. Nang siya po'y maglingkod sa ating pinakamamahal na Pinisus, tanggapin natin pinakamamahal na Pinisus bilang Diyos, hari at kapagligtas ng kanyang buhay. Instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Pinisus. Amen. Kaya sa ating po mga beloved viewers, sa mga may karamdaman na nanunood sa mga oras na ito, may COVID-19 ka man, kahit anong karamdaman meron ka, dumalo ka dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa unang dalangin ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almena, pagagalingin ka sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon at meron pong karagdagan, mga minamahal, para po sa mga magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa beloved sister, mga minamahal. Atin pong babanggitin, tatawagin isa-isa, magsipaghanda kapag ating narinig po yung ating pangalan. Amen. Beloved Sister Trixie Ann Bigaong, beloved Sister Cassie
Cassie Juan, beloved Sister Daisy Tamundong, beloved Sister Mika Villaruz, beloved Sister Hazel Segundo, beloved Sister Rejoice Garcia, beloved Sister Bea Aquino, beloved Sister Cecily Aquino. Praise the Lord. At sa mga beloved brothers po, beloved brother Janjan Aquino, praise the Lord, beloved brother Kent Kunanda, beloved brother John Carlo Pereras, beloved brother Gary Fernandez, at meron pa pong beloved sister, mga minamahal, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Cherry Ann Rodriguez. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpala mga kapatid na magpasalamat sa ating pinakamamalapang Diyos. Tayo po tuloy-tuloy mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved sister Risa Briones, praise the Lord. Atin na pong ibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maghanda po ating beloved brother John Noel Braganza. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng pag-alang po sa ating Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda, at ang pag-alala po sa mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Dina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach, sa pangangasiwa po ni Brother Muboy Nier at yung kanyang beloved daughter, sa lahat po ng mga beloved preachers, beloved elders, at lahat po ng mga kapatiran narito ngayon. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise Lord. Hallelujah. Ako po'y labis-labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nung nakilala po namin ang gawain na ito, nagkaroon po ng kapayapaan ng buhay namin na dati po ay punong-puno ng pag-alala at pangamba dahil po ang aking mahal na asawa ay isa pong backslider dito. At nung po siya ay nag-backslide po dito, mga minamahal, andyan po na siya po ay nalulong sa mga masamang bisyo at pagbabarkada po, mga minamahal. Subalit nung siya po ay manumbalik dito, ako po ay kanyang inaya na dumalo dito, andyan po na inalis na po na ating mahal na Panginoon ng kanyang mga bisyo nung siya ay bumalik dito. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat ako po ay tinuruan niya magsuot ng may kabanalan, sapagkat dati-rati po, ito po ay napakahirap kong gawin dahil hindi ko po ito nakasanayan. Subalit sa patuloy pong pagdalo at pakikinig ng kanyang mga salita, ako po ay nakasunod sa kanyang pinag-uutos. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, sa paglabas at pagpasok namin ng bahay, sa pagtungo sa aming trabaho ng aking beloved husband. Andiyan po yung proteksyon na binibigay niya. Bagamat kami po ay nakikisalamuha sa iba't ibang tao, mga minamahal, andyan po yung proteksyon na binibigay niya. Kaya labis-labis po ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat andyan po yung mga problema at pagsubok na kinakaharap natin dahil sa pandemya po na ito. Andyan po yung patuloy niyang paggabay at pagbibigay ng kalakas at katatagan sa aming buhay. Bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo, mga minamahal. Praise the Lord. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. So blessed, my Lord, I can see you. Amen. Praise the Lord. Even when I'm
the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour and every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kadakilan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang pinagpalang patutuo at sa pinagpalang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. At tayo na po ituloy mga minamahal sa pakikinig ng pinagpalang buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved Brother John Noel Braganza, atin na pong binibigay po pagkakataon. Pakinggan natin ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maghanda po ating beloved Sister Trexie Ann Bigaong. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinamataas na pupuri, pagdidikil po lahat ay inukulang po sa pinakamamahal. Praise po lamang. Amen, praise the Lord. Po yan, nagbibigyan ng doble paggalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeida. Dati po inaalala mo turut, aral natin ang beloved assistant pastor, Linus Almeida. Sa kanila po Almeida Children, sa ating mga beloved workers, sa po magpatiran, bangon po tatihan, po yung bati na po ng isang madaling araw po sa lahat. Praise Lord. Po yung salamat sa ating pinagmamahal po yung Jesus, na muli ko po binigyan yung pagkataon upang siya ay aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawain. Praise Lord. Ako pinagpapasalamat sa ating pinagmamahal po yung Jesus, unang-una sa pag-iingat niya sa kalakasan, sa kalakasan niya na binibigay sa akin mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa pag-iingat niya sa pagdako dito sa pastoral ng mga malawalahating mga nawalang. Bagat po andyan na naman po yung pinagpit yung curfew mga minamahal. Andyan yung ating pag-iingat nating pinakamamahal po yung Jesus. Hallelujah. Ito po yung salamat. Hallelujah. Na ako po kinabaga na ginagamit sa kanyang banal na basa na bilang isang mga awit. Pinagkapasalamat sa kuya binibigyan ng kompletong wisdom, guidance, and understanding. Pinagkakalob na ating pinakamamahal po yung Jesus sa aking pag-aaral. Pinagkapasalamat sa lahat-lahat ng kumpalang pinagkakalob niyo sa araw-araw, sa kumpalang pisikal, financial at higit-higit, sa kumpalang spiritual. Hanggang dito na lang po, salamat at pagdadakila. Ino ko lang po sa ating pinakamamahal. And wish po lang in praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother John Noel Braganza sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Sa araw-araw mga minamahal, sabi ng ating beloved kapatid, talagang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang lubos-labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan po mga minamahal. Amen. Ang pagpapasalamat, yan lang po ang hinihintay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sambitin ng kanyang mga anak. Amen. Sapagkat mga minamahal, amen, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa kabutihan na ibinigay sa atin, na ginawa sa atin, mga minamahal, amen. Wala tayong maigaganti, mga minamahal. Walang bayad, mga minamahal, amen. Walang halaga na katumbas ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sa mga tunay na anak ng Diyos, ang nais lamang ng ating dakilang Diyos ay marinig ang salitang, salamat, mahal na Panginoon. Yan lamang po, mga minamahal, ang inihintay na kapalit ng ating dakilang Diyos na marinig sa atin. Amen? Kaya sabi ng Bible, magpasalamat kayo. Amen? Lagi, mga minamahal. Lagi tayong magpasalamat sa umaga paggising, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May dumating man na pagpapala o wala, salamat pa rin sa ating dakilang Diyos. Amen? Dumanas man ang mga pagsubok, o kaligayahan, mga mag-success, mga minamahal, successful, danasin na natin yan. Lahat ng dumarating sa atin, dapat lamang natin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo na malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po yung magpatuloy na sa pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved sister Trexie Ann Bigaong, atin na pong binibigay po pagkakataon at sundan po ng ating beloved brother John Aquino. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay nakukuha lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanila pong mga minamahal na mga anak
at sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Muli ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, isa rin po ang inyong banlingkod na makapagpahayag muli ng mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Tunay nga po na una na po dyan, tunay nga po nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy niya pinagkakaloob, pinapatiwala ang kaisa-isang buhay na ito na nagmula sa Kanya. Tunay nga po na may share ko lamang po, dati-rati ako rin po yung may karamdamang asthma. Tunay nga po na sa tuwing halos buwan-buwan na po yan, umaabot sa punto na halos buwan-buwan na po na inaatake po ako ng karamdaman ko po niyan, na tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko po niyan, umaabot din po na sa point na nagiging violet na po yung bibig ko, nangingitim na rin po lahat ng mga kuko ko dahil po sa kawalan ng oxygen, sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po na maging din po sa kawalan po namin ng pag-asa, lahat po ng doktor na nakakapagsabi na gagaling daw po ito, nilapitan na po namin lahat din po ng mga gamot na ipinatik sa akin. Tinik ko na rin po, ngunit wala pong kagalingan dyan. Tunay nga po, andyan pa rin yung karamdaman ko. Puro pansamantala lamang pong kaginhawaan ang nararamdaman ko. Ngunit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa rin po yung abang lingkod na mabahagi na ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na malaman po namin na may gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Laconan, San Carlos. Di po kami nagtubiling subukan po ito na doon nga po sa unang pagdalo lamang po namin, nandyan lamang po ako nanonood sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa yung unang pagdalo namin na sundan ng pangalawa, pangatlo hanggang sa nagtuloy-tuloy po ito at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming patuloy na pagdalo at sa pagbautismo ng banal na pangalan natin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy namin pagdalo, unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong yan na magmula, natanggapin po namin siya sa aming buhay mula po nang babautismuhan po ako. Tunay nga po na yung karamdaman ko po niyan, gradually na pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at magmula ngayon, hindi na po ako sinusumbong ng karamdaman ko po niyan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Aking beloved mother po ay may tumubong cyst po sa kanya pong breast. Tunay nga po na tunay nga po na may lumalabas na po diyang dugo or na hindi na po kinakayanan ng aking mama dahil po yung pagbuhat pa lamang po ng tabo, tunay nga po na may lalabas na po dyan at hindi kinailangan na po itong operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaari po itong mabulok at ikasanhirin po ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na a week before na opera na aking beloved mother, tunay nga po na muli po namin nilapitan ng doktor na yan na muling mag-run ng test sa aking beloved mother. Hanggang sa pag-run ng test sa aking beloved mother, patuloy kami nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga na sa pagpupuri, tunay nga po may kapangyarihan. Tunay nga po na yung paglabas pa lamang po ng doktor pagkatapos ng test, nagulat po kami na sabihin niya na hindi na po kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol na nalolocate po pala nila dati, hindi na po nila makita yun sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na habang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay kasama pa rin po namin ang aming beloved mother na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po siya rin po ay nagbago ng aming buhay dahil dati-rati magmula sa aking beloved father hanggang sa akin na bunso sa pamilya, andyan yung karamdaman, andyan yung vision ng aking beloved father na
tuwing mga espesyal na okasyon, hindi po kami nakokompleto. Tunay nga, ngunit nang makilala namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay nga po, siya po talaga ang dakilang taga-ayos ng lahat ng bagay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng magpapala, magmula sa pagpapalang physical, material, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Garbis po sa ating beloved district si Ann Bigaong sa kanyang pinagpalang patuto. Amen. Purihin natin dakilang Diyos. Sinasabi mga minamahal na aklat ng Ecclesiastes, Kabanatay 3, talata po ay Diyos, aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagsanayan. Ito po ang aklat mga minamahal. Amen. Ng Ecclesiastes, ng si Haring Solomon, mga minamahal, ang pinakamatalinong tao, mga minamahal, sapagkat sa katalinuhan ibinigay sa kanya, nakita niya, mga minamahal, lahat mga uri ng sakit na ibinigay, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang sakit, mga minamahal, yan po ay bunga ng kasalanan ng tao, mga minamahal. Anong ginagawa sa ating panahon, mga minamahal? Pinagsasanayan, pinag-e-eksperimentuhan, mga minamahal. Amen. Kagaya na lamang ng COVID-19, try and error, mga minamahal. Amen. Kapag itinurok sa iyo, ikaw ay nabuhay, hindi pa rin yan na successful, mga minamahal. Amen. Hindi ka pa rin COVID-free, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung itinurok sa iyo, mga minamahal, yan ay pampalakas lamang ng immune system, mga minamahal. Amen. Hindi yan sigurado, mga minamahal. Kaya nga hindi pa nila inaalaw, mga minamahal, hindi ka pa pinapayagan na hindi ka na magsuot ng face mask o kaya face shield. Kailangan ka pa rin mag-face shield, mag-face mask, mga minamahal. Amen. At ang pinaka-side effect pa nito, mga minamahal, kapag ikay tinurukan ng vaccine na ito, mga minamahal, pag hindi kinayanan ng iyong katawan, maaari mong ikamatay, mga minamahal. Side effect, isang linggo, mga minamahal, sasakit ang iyong buong katawan. Amen. Sasakit ang iyong buong katawan, ang iyong ulo, isang linggo, hindi ka makakapagtrabaho, mga minamahal. Amen. Wala kang kita, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, amen, tayo lamang po ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Diyos. Hindi natin kailangan, mga minamahal, ng vaccine, mga minamahal. Ang tao hindi kailangan ng vaccine. Walang ibang kailangan, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo na po yung magpatuloy sa pakikinig ng pinagpalad buhay na patotoo. Kung nariyan na po ating beloved brother Jan Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At maganda po ating beloved sister Cassie. Praise the Lord. Members kat bago ng pinakamataas sa papuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus, at doble pagalang po sa Bilabon ng Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pag-alalo ng tunod galang San Pastor Lian Almeida Persged, sa ating mga beloved children, Almeida children Persged, sa ating mga beloved manggagawa, sa ating beloved elder, sa ating mga kapatiran dati ang mabuguan sa dakong ito, at sa lahat po ng nanonood po ng ating webcast in Persged, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Bayong Dagat Persged. Magandang umaga na po sa ating mga kapitbahay, magandang umaga Persged. Purihin ang ating pinakamalapang Jesus, at pinabigyan maminal muli na mapasalamatan ang ating pinakamasalatang sabi nga maminamahal, ng pagbabago ng buhay na dati-dati maminamahal. Sariwain ko lang po maminamahal ang aking patuto maminang Persged, na dati-dati talaga na rin ako po'y alipin ng mga bisyo, Persged, lalo-lalo na po ang paggagamit po maminamahal ng pagmamariwana, yung pinagbabawal na gamon, Persged, hanggang sa mabot po na naging worse, maminamahal. Sumali rin po ako sa mga fraternity, at sa lahat po maminamahal ng aking mga kamag-anakan ay naroon, maminamahal, Persged, nung bunga ng aking nagawa, maminamahal, na sila'y umiiwas sa akin, Persged. Ngunit salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, mayroon pong isang ginamit maminang kapatiran na nariyan maminamahal, nandoon maminang Persged, na siya po'y nag-share, Persged, na rin na ako po'y nakadalo sa gawain ito sa pag-overnight, na nandoon maminamahal hanggang sa ako po'y mabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamasakin na Sabaduan, Persged, na nandoon na patuloy po sa paglilingkod, maminamahal,
hanggang sa umabot po maminamahal na makita ng aking mga loved ones, Praise God, yung tunay na pagbabago, maminamahal. Doon talaga maminamahal na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay sa una at panalangin ng ating ginagalang malapastor, Praise God, na nandun maminamahal ang aking mga loved ones na nagsilayuan sa akin, Praise God, ay unti-unting pinalalapit ng ating pinakamamalapay sa Praise God, na nariyan maminamahal sa aking pagbabago ng buhay, maminamahal na dati-rati maminamahal, tingin nila sa akin ay isang parang kumbaga maminamahal ay tawag nila yung aso, Praise God. Kasi kakain na lang maminamahal at maliligo maminamahal sa bahay, Praise God. Tapos alis na naman maminamahal. Pero nung nakita nila yung talagang tunay na pagbabago maminamahal, doon na lamang sila naniwala na may Diyos na buhay sa aking pinaglilingkuran, Praise God. Na maminamahal hanggang sa nagpatuloy, Praise God. Dati-rati maminamahal sa aking pagnanakaw maminamahal o pag-uumit ng nyug, maminamahal. Ako po'y nalaglag sa 30 feet, maminamahal, siguro nasa 20 feet or 15 feet, maminamahal. Nagkaroon po ako ng bukol, maminamahal, sa kalagitnaan ng aking spinal cord, Praise God. Na nandoon, maminamahal, nung ako'y binautismuhan, maminamahal, na nandoon, hindi ko po naman po pinalangin yun, maminamahal. Pero sa himala ng ating pinakamalapay Jesus, Praise God. At sa una at panalangin natin ginagalang malapason, Praise God. Nandoon, maminamahal, yung aking hindi pinapanalangin na bukol, maminamahal, ay inalis ng ating pinakamalapay Jesus, Praise God. Na nandoon, maminamahal, dati-rati yung bukol na yan, pag higa po maminamahal ng straight, maminamahal, hindi kaya, maminamahal. Kinakailangan laging nakatagilid, tapos may unan sa aking tagiliran doon sa likod ko, maminamahal. Para pag sakaling mahilata ako, maminamahal, ay malambot po yung tatamaan ng bukol na yun dahil napakakirot, napakasakit, Praise God. Pero nung ako'y nabutisman sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus, hindi ko na napansin, maminamahal, inalis na pala ng ating pinakamamalapay Jesus yung bukol na yun, Praise God. Hanggang sa nagpatuloy po ako, maminamahal, unti-unti tayong pinagpala ng ating pinakamamalapay Jesus na hindi mo nasukat akalaing maminamahal na ipinagkakalob ng mga pagpalang yan, Praise God. Lalo digit maminamahal yung pagpapalang spiritual, maminamahal na talagang totoo, maminamahal sa paglilingkod, maminamahal. Nandiyan na magpatuloy ka lamang, maminamahal, ipapaunawa sa iyo ng ating pinakamalapay Jesus kung ano yung kalooban niya. Praise God, nandoon, maminamahal, yung mga wisdom, maminamahal, knowledge, Praise God, understanding, maminamahal, ipinagkakalob ng ating pinakamalapay Jesus, na nandoon, maminamahal, na salamat sa ating pinakamalapay Jesus, na riyan, maminamahal, sabi nga maminamahal, sa pagpapagal, maminamahal, doon nakikita, maminamahal, na yung bunga, nakita ng aking mga loved ones, maminamahal, na dati-rati wala nang tiwala sa aking, Praise God. Ngayon, nagsibalikan ang kanilang mga tiwala. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God. Na nandun, maminamahal, nung kami po minsan, maminamahal, nagkaroon po kami ng reunion, maminamahal. Yung pagtitipon, pagsalo-salo ng buong family, maminamahal. At natapat po ito, maminamahal ng Martes, Praise God. Nung mga nakaraang taon, Praise God. Nagkaroon po kami ng reunion, maminamahal. May mga pinsan po ako, maminamahal, na ibang born again, maminamahal. May mga baptist, maminamahal, na talagang nandun, maminamahal. Nung nag-reunion, talagang happy talaga, maminamahal. Pero hindi natin maiwasan kasi wala nga sila sa katotohanan, Praise God. Alam niyo po, maminamahal, talagang nandun. Dinadagit po ako, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, talagang sabi ko, maminamahal, panghawakan mo ko, mahal pa Jesus. Alam niyo po, maminamahal, salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Doon nila nakita, maminamahal, nung yung aking pinaglilingkuran ay talagang doon, maminamahal. Kahit walang nakakakita, maminamahal, nakikita tayo ng ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo po, maminamahal, doon sila niniwala. Sabi nila talagang ibang-iba na talaga si insan. Sabi nila, maminamahal. Dahil tirati kasi ako po yung, alam niyo po, maminamahal, hindi po sa tinataas ko yung sarili ko, maminamahal. Ako po yung takatimpla nila, maminamahal, ng alak, maminamahal, nandoon, maminamahal. Naaalala nila, sabi ko, huwag nyo nang alalahanin yun, kalimutan nyo na yun. Iba na yung dyan na kaharap ninyo ngayon, sabi ko, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, sa aming pagtitipon noon, maminamahal, bago po sila umalis, maminamahal, tumungo ng Maynila, maminamahal, nandoon, maminamahal, na talagang nariyan na yung aking pinsan, maminamahal, na isang born again, maminamahal, na hindi ko rin sukat akalain, maminamahal, ay masisave na rin pala sila, maminamahal. Sa dako po, maminamahal, ng diyan po sa may kawayan, in Praise God, na talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, na totoo talaga, maminamahal. Tayo yung magiging, sabi nga, asin ng sanlibutan ito. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Nandoon, maminamahal, sa kanilang pagpatuloy, maminamahal. Sila rin po, maminamahal, ay sabi ko nga, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus.
Dahil nandun, sinirang ko po siya, maminamahal. Nung una, hindi talaga siya naniniwala kasi born again po siya, maminamahal. Mayroon siyang ibang fellowship na pinupuntahan na akala niya nandun ang Diyos, maminamahal. Pero nung maminamahal, sabi ko, subukan mo kasi may gawain tayo dyan sa may IS Pavilion, maminamahal, dun sa baba. Sabi ko, subukan mong umaten. Siguro kung minsan mapasyal ako ng Bulacan, puntahan din kita, daatin tayo. Sabi ko, insan, alam niyo po maminamahal? Hindi ko nasukat akalain maminamahal. Nung makita ko yung profile picture niya, akala ko yung dating born again na pinupunta niya maminamahal. Pero nakita ko, Jesus Save, Jesus Heals, maminamahal. Logo ng ating banal na gawain ng ating pinakamalapaisus na doon, maminamahal. Sila na rin po maminamahal ay kasama na natin, maminamahal, kapatiran na po natin. Pero salamat sa ating pinakamalapaisus. Nagpupuri rin, nagpapasalamat, maminamahal, sa pagpatuloy maminamahal. Lahat ng mga pagpapala maminamahal sa material, lalo sa physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya lang nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus lamang. Praise God. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kalbis po sa ating beloved brother, John Aquino, sa kanyang pinagpalang patutuho. Amen. Kapag naglingkod po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Meron din po tayong sakripisyo, mga minamahal. Amen. Meron din po tayong sakripisyong gagawin. Maliit na sakripisyo lamang kumpara sa sakripisyo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa yung ating paglilingkod, sa simula, mga minamahal, makakaranas tayo ng mga problema, mga minamahal, amen, mga kabigatan sa buhay, kadalamatian. Subalit, pagkatapos niyan, mga minamahal, doon susunod na po mga gantimpala, mga minamahal, amen. Kaya wag lamang po tayong tumigil, mga minamahal, sa pagdalo, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating titignan lagi, mga minamahal, ang bilin ng ating dearly beloved parents in the Lord, wala kang ibang titignan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, the author and finisher of our faith. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kapag ikaw ay nagpatuloy sa paglilingkod, mga minamahal, hindi mo iniwanan ang iyong pananampalataya. Sinasabi ng aklat na magawa, di sa 6:31, at kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sangbahayan. Mga minamahal, amen? Hindi lang pala ikaw ang pagpapalain, mga minamahal. Kapag hindi ka tumalikod, hindi ka tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maging ang iyong sangbahayan, pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Lahat ng iyong gawa, mga minamahal, iniipon yan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng iyong mga luha, sa bawat patak ng iyong luha, alam yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakalagay yan sa garapon, mga minamahal. Amen? Mas marami kang luha, mga minamahal. Amen? Mas maraming pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng mapinagpalat buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ang ating beloved sister Casey. Praise the Lord. Purihin natin nakilang Diyos. Atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating beloved sister Cassie. Ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maghanda po ang ating beloved brother Ken Kutanda. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At dobleng paggalang din po sa ating sa ating mahal na Pastor, Weldy Estrada Almeda, at sa nagbigay turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa mga beloved children, beloved workers, beloved ordering preacher, at sa inyo rin po, mga baguhan manudatihan, ako po'y nagpapaabot na mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y muling nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ako po'y muli niyang kinahabagan na muling ibalik sa kanyang banal na gawain. Kaya po ako yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa laging pag-ingat at paggabay sa pagpunta dito sa ating banal na gawain at sa
pag-provide ng aming mga pangangailangan. Ako po ay napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nga dito na lamang po ang kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Tayo muna ay tumayo, mga minamahal, at umawit tayo sa ating malapay noon upang tayo po ay tuluyang magising at ating mapakinggan lahat ng mga pagpapala na ipinagkakaloob ng ating pong mahal na Panginoon sa ating mga kapatid. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that is bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na talagang dapat lang napapurihan at pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. Amen. For all the blessings that we receive from Him ay talagang sabi nga ng madal na kasulatan, siksik, liglig at umaapaw ng mga pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But before that, mga minamahal, sa kampanya turutan ng ating pong beloved and preacher, kabubad sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming. Magandang umaga po. Welcome po kayo sa panagawain natin mga Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinanguna po natin pong ginagalang member evangelista, ating beloved evangelist, Walde Estrada Almeida. Lahat ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, at maging sa ating mga beloved, ating pong inaalala, of course, sa ating pong beloved son pastor, kanyang mga turo at aral, ay talagang we cherish everything na ating pong napakinggan sa kanya. And maging sa ating mga beloved workers, beloved elders na kasama natin ngayon, pangasiwa natin pong beloved preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mananak, ating beloved Sister Bynes, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan pong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Ken, sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Amen. Praise, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Unang-una sa lahat, ang aking pinakamataas na pupupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambay sa tanging sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At aking ipinapaabot ang aking dobling pagalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at sa kanyang beloved mahal na pamilya. Hallelujah, praise the Lord. At pag-alaala na din sa mga dakila at banal na turo ng ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at pagalang na din po sa lahat ng mga beloved pastoral workers. Hallelujah, praise the Lord, sa lahat ng mga webcast viewers. Hallelujah, maging sa mga kapatiran. Hallelujah, sa magpapalang madaling araw na po, lalong-lalo na sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At mga mahal, ako po'y nagpapasalamat na ako po'y binibigyan ng pagkakataon upang hallelujah, pahayag ang mga dakila at kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. At yun po ang
Pinakamalaking kapanalunan ko po ang yung pagtanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At doon ko po, hallelujah, nakita mga inamahal, hallelujah, ang mga milagro po mga inamahal, hallelujah, ang pagbabago sa aking buhay mga inamahal, na noon ay puno pa po sa mga bisyo sa kahilayan mga inamahal, hallelujah. Subalit nung natanggap ko po ang bautismo sa tubig, talagang instant po yun. Ako po'y binago ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ako din po nagpapasalamat, minamahal, sa ating pinakamahal na Jesus na noon po minamahal, hallelujah, talagang, hallelujah, walang-wala po talaga, minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung ako po yung unang nasave, minamahal, sa gawain ito, minamahal, talagang nandyan po, minamahal, ang pag-usig ng aking beloved parents, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At nung time na po yun, minamahal, talagang, hallelujah, ako po pinapili, minamahal, hallelujah, na kung hindi daw ako titigil sa pagsamba dito, minamahal, hallelujah. Hallelujah, ay hindi na po daw nila ako kilalanin bilang kanilang anak, minamahal, hallelujah. Praise the Lord. At bilang anak po, minamahal, talagang labis po akong nalungkot po sa sinabi nila, minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya po, minamahal, hallelujah, nag-alay po ako ng fasting, minamahal, hallelujah, at napag-consult po sa ating beloved ordained preachers, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At ang sabi nila, minamahal, magpatuloy lang sa hallelujah, sa pagdalo, hallelujah, at mag-alay ng puwasa at wag laging magkulang sa panalangin. Hallelujah, praise the Lord. At yun po ay aking ginawa, minamahal, hallelujah, kahabagan po ng ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa mga oras ito ay hindi na po sila galit, minamahal. Praise Hallelujah, the praise the Lord. Lord, hallelujah, Amen. praise the Lord. At kung gaano man po kalaki yung mga pagsubok na aking nadaraanan, minamahal, ganun din po kalaki ang mga pagpapala, minamahal, That's hallelujah, right, praise the amen. Lord. At noon po, minamahal, hallelujah, na pinaglaban ko po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, talagang yung hallelujah, yung mga pagpapala pong ibinigay sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus, na ako po binigyan po niya ng hallelujah, bahay, negosyo, hallelujah, mga lupa, minamahal, hallelujah, talagang purihin po ang ating pinakamahal na Jesus, so dalagin ng ating beloved mahal na pastor, hallelujah, praise the Lord. At noon po minamahal, hallelujah, nung ako po na-save, minamahal, hallelujah, na ako po iniyaya ng ating beloved ordained preacher doon sa dako ng Surigao, minamahal, na umatin po ng krusada, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At siyempre po, minamahal, hallelujah, bilang hallelujah, mainit pa po sa pananampalataya, minamahal, ako po sumama, minamahal, balit bago po ako sumama, ako po talagang nag-alay po ng puwasa, sapagkat hindi po basta-basta po na sumama ka po sa krusada, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At doon po, minamahal, hallelujah, sa first day of crusade po, minamahal, hallelujah, praise the Lord, doon po sa dako ng Siargao Island, minamahal, talagang grabe po yung hallelujah, yung mga milagro po na ginawa ng ating pinakamahal na Jesus. May nakita po akong isang matanda, minamahal, hallelujah, praise the Lord, nung dinala po siya doon sa gawain, minamahal, talagang balot po siya sa kumot, minamahal, at siya po ay karga ng 4 na tao, minamahal, sapagkat siya po hindi makalakad, minamahal, dahil po sa kanilang karamdaman, minamahal. Subalit, minamahal, pagkatapos po ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, minamahal, sa unat dalangin ng ating beloved mahal na pastor, minamahal, talagang instant po siyang pinalakad sa ating Praise the pinakamahal Lord. na Amen. Jesus. Purihin ang ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. At doon din po, minamahal, na ako po, inborn po sa akin na may karamdaman, sakit sa puso, minamahal, talagang nung, hallelujah, nung time na isang gabi po noon, minamahal, yun pa talagang grabe po, minamahal, aking nararamdaman na hindi na po ako makahinga, minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At doon po, minamahal, naalala ko po ang turo sa ating beloved mahal na pastor, minamahal, na yung paglihans po, minamahal, hallelujah. At yun po ay aking ginawa, minamahal, hallelujah, ako po yun, hallelujah, nagpakumbaba sa aking sarili, minamahal, na nalangin sa ating pinakamahal po, Jesus. Hallelujah, ako po naglihan sa aking dibdib, nilagay ko po ang aking kamay sa aking dibdib, minamahal, hallelujah, praise the Lord. At noon po, minamahal, pagkatapos ko po mag-pray, minamahal, at maglihan sa aking sarili, talagang pagtanggal ko sa aking kamay, minamahal, nananatili po yung lamig, minamahal, hallelujah, praise the Lord. Tarang ramdam ko yung lamig, minamahal, hanggang sa ako po yung nakatulog, minamahal, at hallelujah, purihin po ang ating pinakamahal na Jesus, hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po yun bumalik, minamahal, Praise hallelujah, the purihin Lord, ang ating amen, hallelujah. pinakamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At minamahal ako, di po nagpapasalamat, minamahal, hallelujah, sa kabila po ng pandemic na ito, minamahal, talagang ang Diyos po nagpro-provide ng lahat ng aking pangangailangan, minamahal, sa araw-araw, minamahal, talagang hindi po ako pinababayaan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord, maging mga sa pagbahay ko din po dito, minamahal, hallelujah, patungo dito sa San Carlos, minamahal, talaga ang Diyos na provide, minamahal, nilalayo niya ako sa mga disgrasya, minamahal, Amen. mga Praise the kakulian Lord. sa daan, minamahal, maging sa mga, hallelujah,
sa pag-rapid test, minamahal ang Diyos na po-provide ng mga negative results. Minamahal po rin ang ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na di man karapat dapat ngunit kinabagan. Minamahal na ako po ay nagagamit bilang, hallelujah, sa webcast po, sa gawain po ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lamang ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, Palakpakan praise praise po the Lord. natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang nga patutunayan. Tunay nga po mga minamahal, ang sabi nga mga minamahal, wala tayong magagawa kung wala ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo po mga minamahal ay parating nakaangkla sa habag at biyaya ng ating Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Daisy Tamundo. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Sundan po siya ng ating pong beloved brother John Carlo Pereras. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved pastor, Wildy Estrada Almeda. Inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, bago man po ang datihan, gawin din po sa mga Facebook Live webcast viewers po. Ako po yung buhabati ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Ako yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po muli, andyan nga po na nakadalo po kami sa gawain pong ito na siya po ang nag-provide ng aming masasakyan. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po maalala ko po mga minamahal. January 3rd week po yun, 2020 po mga minamahal. Andyan nga po na nagkaroon po ako ng karamdamang dengue mga minamahal. Noong mga panahon po nun, andyan po na napakahina po ng aking katawan na mismong tumayo po, hindi ko po kaya. Ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dakilang mga gamot. Andyan po na ako pinanggaling sa karamdaman yan. Kaya Amen. pinapasalamat Praise the Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Andyan nga po na last week lamang po, kung hindi pa ako nagkakamali, ang aking pong beloved mama, andyan po na nagkaroon po siya ng karamdaman mga minamahal, natatrangkaso po sila. Di bali po ang aking beloved mama is nasa Qatar po mga minamahal. Andyan nga po na napakalayo po ng aking beloved mama. Ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sakto po mga minamahal, overnight po nun. Andyan po na iniyak ko po. Humingi po ako ng pagsisisi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan po nun, ang aking beloved mama ay pinagaling sa karamdamang yan. Kaya pinapasalamat ko yan sa Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal. Andyan po yung patuloy na pag-iingat niyo po, gabay sa akin pong mga family, mga minamahal. Andyan po na aking beloved papa sa kanya pong pagtatrabaho, bagamat napakahirap po sa bukid, mga minamahal. Pero andyan po ang kalakasang patuloy na pinagkakalob niyo po sa That's aking right, beloved amen. papa. Pinapasalamat ko po yan, ganun din po sa aking pong beloved papa, mga minamahal. Andyan nga po na talagang kahit bagamat ganito pong pandemic, mga minamahal, nagkakaroon pa rin po sila ng services po mga minamahal to every weddings po, debut, birthday. Kaya andyan po, pinoprovide ang ating pinakamamahal na nagkakaroon po ng aking beloved papa na sa kanyang hanap buhay na yan. Kaya pinapasalamat kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa patuloy niya po na pag-iingat sa aking pong mga kapatid, pagbibigay niya po ng knowledge, wisdom, and understanding sa kanila pong pag-aaral. Talagang andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy po na patnubay, gabay niya po maging sa akin mga minamahal. Andyan nga po na tuwing
Kakaroon po kami ng mga survey po or andyan po umiikot po kami sa barangay pero andyan ating pinakamamahal na Panginoon nag-iingat, nagpoprotekta po sa Praise the Lord, ating amen. kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po bangamat hindi pa ako karapat-dapat, ako po kanyang patuloy na ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa bawat buhay, sabi nga mga minamahal, ang ating Diyos, malalapitan. At kapag may mga karamdaman, siya ang Diyos na nagpapagaling. Amen? Amen? Kapag tayo po may mga nararamdaman sa mga anak ng Diyos, anong ginagawa natin mga minamahal? We just go to church, nagpupuri tayo mga minamahal, humihintay kapatawaran, nagpa-fasting, amen. At kapag ginawa natin ang mga bagay na yan, sabi nga, the battle is the Lord's. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pagpapagaling na yan, yung kung paano ka gumaling, kung paano ka pag-ingatan at tugtungan ng iyong buhay, sabi nga, yeah, that is not yours. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Kaya po, itiwala natin sa ating mahal na Panginoon, at ang mahal na Panginoon ang siyang gagawa ng himala. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother, John Carlo Pereras. Amen. Sundan po siya ng ating beloved sister, Mika Villaruz. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglululahati, pagdadakilay tayong sa ating pinakamamalapit. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na mga pastor, Will Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders po at sa ating olden preacher at sa kanila rin po sa mahal na buhay. At bumabati rin po ako sa beloved live webcast at bumabati po ako ng magandang umaga po. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasa sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kinahabagan po kung na makapagpatutuo po. Amen. 2 years ago po nung nag-exam po ay nagkaroon po na entrance exam sa amin at kahabagan din po nakapag-exam po ako doon at pinasa po ko ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At binigyan niya rin po ako ng wisdom and understanding sa pagsasagot ng exam na po yun. Kahit hindi ko man po alam yung mga choices po doon, talagang binigyan po ko ng way kung paano sagutan po yun. Praise the Lord. Amen. At nagpapasalamat din po ako sa mga pagpapalang ibinigay sa akin ng pinakamamahal na peso sa aming pamilya po. Salamat din po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pesos sa pag-iingat po sa amin, lalo na sa pagbibiyahe po. At yun. At hanggang dito na lang po. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng... Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dati Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagal
Lord, praise the Lord. Hallelujah. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. Praise the Lord, praise the Lord. O salamat, nakilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagan hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. O salamat, nakilala kita. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman
nalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglululati, pagdadakilay para lamang sa ating pinakamama na Pesos po. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. God bless you mga kapatid sa mga awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. At siyempre sa patutuon ng ating mga kapatid, God bless you po. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat medyo may madami-dami pa po ang nakalista dito at medyo gahol na po tayo sa oras. Atin na pong ibinibigay po pagkataon sa ating pong beloved sister Mika Villarus. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Praise the lamang. Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at sa patuloy na pag-alala ng naiwang banal na turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved workers and elders, sa ating rin pong mga beloved na kapatiran, at sa mga nanonood ng live streaming, ako po'y bumabati na mapagpalang madaling araw na po Praise sa the ating Lord. lahat. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na to upang may pahayag ang kabutihan niya na nagawa sa aking buhay. Andiyan mga minamahal na dati mga minamahal, halos isang linggo pong sumasakit yung dibdib ko mga minamahal. Andiyan talagang hindi mahirap po mga minamahal. Andiyan rin mga minamahal na lagi ko po yung dinaramdaman. Madalas rin pong masakit mga minamahal hanggang sa araw po ng Sunday mga minamahal, ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan rin mga minamahal, sa araw rin po na yun, yung pananakit po ng aking dibdib ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Amen. Diyan rin mga minamahal na napupuri, nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil dati mga minamahal, sa aking palalamig mga minamahal, halos hindi ako makatulog tuwing gabi mga minamahal dahil halos yung sleep paralysis mga minamahal, lagi ko po ay nararamdaman. Hanggang sa madaling araw mga minamahal, mulat po ako dahil hindi ko po talaga kayang matulog. Diyan mga minamahal, kapag umaatakin mga minamahal, ang tangis sinasabi ko lang ay hallelujah in Jesus name. Diyan mga minamahal, sa oras na din yan mga minamahal, sa time na atake yung sleep paralysis, ako po ginigising na ating pinakamamahal na Jesus. Diyan rin mga minamahal hanggang sa patuloy na pagdalo ng time na yun mga minamahal. Diyan na mga minamahal yung pagtulog ko gabi-gabi, diyan na inayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Diyan rin mga minamahal na napupuri, nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa patuloy na pag-iingat sa aking beloved mother sa dako ng Kuwait, andiyan sa lahat-lahat ng pagpapala na pinagkakalob niya sa aking beloved mother, maging sa pag-iingat diyan rin mga minamahal. Napupuri, nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng pagpapala na pinagkakalob niya sa akin, maging sa aking buong pamilya, hanggang sa pag-iingat at hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung gising na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal, sabi nga, as we declare the goodness of God in front of the congregation, ang mga tao po, mga tao makarinig, sila ay kanilang luluwalhatiin ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, mayroon tinatawag na patutuo. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, sa totoo lang, we can say thank you Lord sa ating sarili. Pasalamatan. Bakit natin kailangan i-declare ito in front of the congregation? For the glory of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung mga baguhan, mga bisita, yung mga nanonood, mga minamahal, malalaman nila na meron palang Diyos na nag-iingat. Meron palang Diyos na nagpapagaling. Meron palang Diyos na tumutugon ng panalangin. Amen? So that's the reason why meron tayong tinatawag na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid, ating blood brother Gary Fernandez. Sa kanyang pasalamat, sundan po siya ng ating beloved sister Hazel. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas Segundo. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Ganun din po ang dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor
Will Estrada Almeda, at sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanilang beloved children. At ako rin po yung nagpapaabot sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga pastoral workers na pinapangusawan po ng ating beloved Olden Preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. Ako yung nagpapaabot din po sa ating pong mga beloved webcast viewers through Facebook live stream. Sa inyo po mga kapatiran, datihan man, baguhan man, isang mapagpala pong umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa pagkakataong ito ay maipahayag ko po ang kabutihan at kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-rati po ako'y lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal. Gusto ko pong magbago, mga minamahal. Hinanap ko po yung pagbabago. Sa kinagis ng kupong relihiyon ay hindi po ako nabago hanggang na napasukan ko na rin po ang Iglesia ni Cristo na tunay na wala pong pagbabago. Ngunit nung nasumpungan ko po ang ating banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na sinabihan niya lamang po ako na dito po ay marami pong pinapagaling, marami pong binabago. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nakadalo po dito, hallelujah. Tunay na sa patuloy na pagdalo, hallelujah, at pagtanggap po sa bautismo, sa tubig, sa makapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung bisyo ko pong matagal na tinaglay, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal Amen. Praise the na Panginoon Lord. Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga karamdaman na pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako po'y nagkaroon po ng karamdaman sa aking kanan tenga, mga minamahal, na may tumubong bukol, hallelujah, pasintabi po sa kumakain, dahil malala na po yung mga minamahal, dahil may lumalabas na pong nana sa aking kanan tenga, mga minamahal. At naisipan ng aking beloved mama na ito po'y ipa-check up, ngunit ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sabi ko po sa aking beloved mama na hindi po ako pupunta or magpapa-check up. Dadalo po ako sa aming banal na gawain. Sinabi ko po sa kanila, mga minamahal, at pinatapos ko po ang ating banal na gawain, at ako po ay nagpalehan sa unang panalangin ng ating beloved pastor. Ang bukol ko po, mga minamahal, pag uwi ko sa aming tahanan, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa aking mahal sa buhay, lalong-lalo po sa aking beloved ate na nasa ibang bansa, sa aking beloved papa, hallelujah, sa pag-iingat niya po sa trabaho niya, bagaman na napakainit, hallelujah. Hallelujah. Ay ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-ingat niya po sa akin sa pagpunta, pag-uwi sa aking trabaho. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati, pagsambahay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang pasasalamat na yan. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagpagkato sa ating beloved Sister Hazel. Amen. Segundo. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Ang pinakamataas na pupupuri at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Papabot po ako ng dobleng paggalang sa ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa pag-alaala ng mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga beloved children, beloved ordained preachers, elders, workers, at sa mga kapatiran. Bumabati po ko ng magandang umaga na po. Amen. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil hindi niya po ako pinapabayaan sa aking pag-online class. Kahit nahihirapan na ako dahil sa daming activities, sa mga project, kahit sabay-sabay na po yan, binibigyan niyo po ko palagi ng knowledge, wisdom, and understanding
Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil palagi niya po akong ginagabayan at pinag-iingatan kahit saan man po kami magpunta. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil palagi niya po kaming binibigyan, nagpo-provide ng aming financial at ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, material, pisikal, at higit sa lahat, pagpapalang spiritual. Ang kapurihan at pasasalamat at tanging sa ating pinakamahal, Isus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga batid. At tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong binibigay pong pagkataon sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Bea Aquino. At aking pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Chesley Aquino and ating beloved Sister Jamil Milan and beloved Sister Cherry Ann Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po'y nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating po mga kapilang ng beloved workers, beloved preachers, beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatid, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gintong pagkakataon muli na siya ay aking mapasalamatan sa kabutihan niya po sa aming buhay. Nariyan na patuloy kong aalalahanin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon nang kami mapawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan na ang aming buhay ay walang kapayapaan, walang kaayusan, mga minamahal sa aming pamilya. Nariyan nakita ko yung pagbabago ng aking beloved father. Nariyan yung nakita ko yung nagkaroon po siya ng bisyo, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, kami muli naabot ng panalangin ng ating beloved pastor. Muli kami binalik sa kanyang banal na gawain. Kaya ako'y lubos-lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nariyan na patuloy ko pong alalahanin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved mother. Nariyan na nang ipinanganak niya po akong mga minamahal, nariyan na siya'y nabinat ng kanyang mga katawan, mga minamahal, hindi niya po maigalaw. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa unang panalangin ng ating beloved pastor, nariyan ng kagalingan na nakamtan ng aking beloved mother. Kaya ako po'y lubos na napupuri, nagpapasalamat. Praise the Lord. Ako din po'y lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon na patuloy po kaming nakakadalo, mga minamahal, nakakasama niyo po magpuri sa ating pinakamamahal Panginoon na rin na ipinoprovide po ng ating pinakamamahal Panginoon ng sasakyan at kanya pong ginagamit, mga minamahal, upang kami masundo. Kaya ako'y lubos na napupuri, nagpapasalamat. Ako din po'y lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon na patuloy na iniingatan, ginagabayan po ang aking beloved father sa dako po ng Riyadh. Mga minamahal, nariyan na bagamat nasa pandemic tayo, mga minamahal, nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Amen. Patuloy na kinocomfort po ang aking beloved father, bagamat napakalayo niya po sa amin. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, nariyan yung pag-ibig ng ating pinakamamahal Panginoon na pinapadama niya po sa bawat isa sa atin. That's right. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Nito lamang po, mga minamahal, ang aking pong beloved mother, nitong nakaraang buwan po lamang, mga minamahal, siya po'y nakaramdam po ng kanyang panghihina nung tuwing siya'y umiihi, mga minamahal, may kasama pong dugo, mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pag-aayuno, pananalangin, pagpupuri lamang, mga minamahal, nariyan yung kagalingan na nakamtan ng aking beloved Amen. mother. Praise the Lord. Ako'y lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Alalahanin ko lamang din po, mga minamahal, ang aming buhay, mga minamahal, nariyan na
wala po kaming maayos na tahanan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi niya po kami pinagkulang mga minamahal. Pinrovide po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Mga material na yan, masasabi nating bonuses na lamang yan sa ating paglilingkod. Kaya ako'y lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Higit ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus yung kapayapaan sa puso't isipan na nararanasan po namin ng buong aming pamilya, mga minamahal. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na patuloy na iniingatan po ang aking mga beloved loved ones po sa dako po na iba't ibang bansa ng mga minamahal. Ako po'y lubos-lubos na napupuri, napapasalamat sa mga pagpapalang material, physical, lalo higit sa spiritual na nariyan na sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Bea Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Chesley Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng aking pagbati sa lahat po ng bumubuo ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon. Sa inyo po mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako po yung nagpapaabot ng isang magandang, mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal sa ginantong pagkakataong ito, mga minamahal na ipinagkalob niya po sa aking mga minamahal. Andyan nga po mga minamahal, ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved kamag-anak dyan po sa dako ng Maynila. Alam naman po natin mga minamahal na sobrang dami pong COVID cases po dyan mga minamahal. Ngunit, andyan po mga minamahal, hindi nagkukulang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Dakilang pag-iingat sa aking mga beloved kamag-anak. Kaya lubos-lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At gayon din mga minamahal, ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal sa kalakasan na ipinagkakalob niya po sa akin, sa aking buong pamilya, mga minamahal. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal sa pag-iingat niya din po sa aking beloved kuya, mga minamahal. Diyan nga, ibinalik na nga po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang trabaho, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa aking pag-aaral, mga minamahal. Diyan, ang pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon ng knowledge, wisdom, and understanding, mga minamahal niya. Andun po na labis-labis ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpuprovide niya, mga minamahal sa aming buong pamilya. Dahil mula nung nagsimula ang lockdown, mga minamahal, hanggang ngayon, andyan po na hindi po nagkulang ating pinakamamahal na Panginoon upang ibigin niya po ang aming mga pangangailangan sa araw-araw, lalo na po sa mga pagpapalang physical, financial, material, at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagpagaton sa ating beloved Sister Chesley Aquino. Amen. Praise the Lord. At kung may oras pa po, atin din pong pinaganda ating beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Beloved Amen. choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong beloved children. Kunang pa ibabati sa lahat po ng pastoral workers, elders, instrumentalists, sa mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang pagpalang
umaga na po sa ating lahat. Hallelujah. Kung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil kinahabagan niya po akong magpatotoo upang ihayag ang kanyang mabubuting gawa sa aking buhay. Kung pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nandyan po siyang bibigay kalakasan sa aming sambahayan. Po, sa aking buong sambahayan, kaya ito po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sariwain ko lamang po mga minamahal na ako po ay grade 5, nandyan po na masakitin pa ako mga anal sa ulo, nandyan po na tuwing tanghali, nandyan pagliban ko po sa aming klase, nandyan po ang aking beloved mama na nangangamba po siya baka ano pong mangyari po sa akin sa aming school. Ngunit simula po nang napabautisman po ako sa tubig sa pangalan ni Jesus, instant po akong pinagaling nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung pinakupuni ko pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay araw-araw ng kalusugan, kalakasan, na pinaproprovide na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw. Ako rin pinakupuli nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Pagamat di man po karapat dapat, ngunit patuloy pa rin po nilarapat nating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang gamitin sa kanyang banal na ubasan. Praise the Lord. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Praise the Lord. At sige po, isa na lang po mga minamahal. Atin na po bigyan po pagkataon sa ating beloved Sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. At sunod na po sa ating mga kapatid na kwan. Pag may time pa, tignan natin mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tayo sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise po the Lord. lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and their beloved children. Bumabati rin po ako sa ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanya pong beloved na anak, beloved Ate Vines. Bumabati rin po ako sa mga elders, preachers, na bumabati rin po ako sa mga live webcast viewers at bumabati rin po ako sa inyo ng isang mapagpalang umaga na po. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na binigay niya po sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan na ginawa sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung bata pa po ako, meron po akong sakit na asma. Andyan po na dinala po ako ng aking beloved mama dito sa banal na gawain at instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding. Andyan po na nagpapasalamat din po ako dahil sa eskwelahan po namin ay nakapasok po ako sa with honors. Kaya Amen. po Praise the po Lord. akong pinapasalamatan yan at pinapatuloy ko din po pinapasalamatan ng buhay at kalakasan na pinagkakalob niya po sa amin. Andyan nga po, hindi po siya nagkulang sa bawat isa sa atin. Andyan po na ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man po karapat, dapat ay kinabakan niyo po ako upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang choir. Andyan po na nagpapasalamat din po ako sa pagpapalang material, physical at higit sa pagpapalang spiritual. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan ay pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa pa siguro, Divines, last na lang. Sige po, atin na pong bigay para makumpleto natin yung nasa listahan. Ating pong beloved Sister Sherry Ann Rodriguez. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. man din po nagpapabot na mataas na pagbati sa ating beloved Pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inalambaw turut pangangaral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at sa ating kapiling ngayon ng mga manggagawa, beloved elders, at sa inyo pong mga kapatiran.
Baguhan man datihan, ako po bumabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Una-una Amen. po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagpapalam muli na ako'y makapagpatotoo sa inyong harapan. Gahulman mo tayo sa oras, hallelujah, andyan po yung pagpapala na magkapagpasalamat po ako sa Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang pag-iingat niya sa atin, sa bawat isa po sa atin, lalo na sa pandemya po na nangyayari sa ating bansa, hallelujah. Andyan po pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po niya sa aking beloved mama na nagtatrabaho pa po mismo sa bulingit po, mga minamahal. Andyan po yung mga positive cases po, mga minamahal. Andyan po talaga yung pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kalakasan po sa Kanya, hallelujah. Sa aking buong pamilya, sa aking beloved kuya, sa pag-iingat niya po sa dakong Taiwan, maging man po sa akin sa pag-aaral ko po, mga minamahal. Andyan po yung wisdom and knowledge na pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lalo na po ngayon, mga minamahal, uso po ang sakit, mga minamahal. Nung last Friday din po, mga minamahal, andyan po na masama rin po ang aking pakiramdam, ngunit andyan po dumalo po ako ng overnight, mga minamahal. Andyan po kagad yung pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong ng kalakasan at kagalingan, Praise the Lord. hallelujah. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At sa mga patutunan na yan, ating pong panghawakan at ang mahal na Panginoon na maluluwan hati sa bawat araw na ating buhay. Tayo muna tumayo mga minamahal habang naganda ang ating beloved choir members. Tayo muna yung umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating pong samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang alay na papuri sa ating mga Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
You there be any mountain we must climb. Should there be any mountain we must climb?
cross is victory, and the grave has been denied. Jesus lives forever, He's alive, He's alive. The Maker of the city, and we have perfect liberty. Oh, God is free, that He's alive, He's alive. Hallelujah, Jesus is alive. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Puri ka. Yes, Lord, there's Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin mo napakabait at pinakamahal na bait ni Jesus Cristo. Sa umaga ito mga minamahal ko, patuloy nating alalahanin. Bulay-bulayin ang kabutihan natin ang pinakamamalapay na oon sa ating pumapo. Hallelujah, hallelujah. Kailan mahal mga minamahal ko, hallelujah. Siya hindi nangihinawa. Upang tayo po mga minamahal ko, hallelujah. Kahabagan, pagpalain. Hallelujah. At sa umaga ito mga minamahal ko, tayo may sama-samang minsana pag dumulog sa kanyang trono ng biyaya. With a humble heart. May pagsisisi sa ating mga puso at mga diwa, mga minamahal. Dakilang Diyos sa magbanal, mga pangyarihan sa lahat, sa pangalawang pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Madalas po kayo masumpungan, Panginoon, sabi mo kahina, sabi mo magkukulang. Ngunit di masukat ang iyong kahabagan. Marati, hallelujah, bukas ang iyong balat na magpatawad sa amin. Ay, iyong puso, wala Panginoon, hallelujah. You're a King of mercy. Wala Panginoon, sa mga po kinasumpungan, sabi mo ang kakulangan, mga magsalasa, our infirmities, our transgressions. Forgive us, Lord. Hallelujah. Umaasa lang kami sa iyong dakilang kahabagan at biyaya. Your abounding grace, Lord. Your abounding grace and forgiveness. Sa pagkalan ng panalangin ng iminamahal na magulang sa iyo. Ang beloved evangelist Wildy Estrada Almeda. Kasama ng aming po mga minamahal na mamagagawa. Aming sinasaway. Ang lahat ng demonyong hadlang ng kaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Kasama in Jesus' name. In Jesus' name, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion and the side of the north and the city of the great King. Is Mount Zion and the side of the north and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the north and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the north and the city of the great King. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Sa pagkilos niya sa ating kalagitnaan, bagaman mga minamahal ko, hallelujah, minsan mga minamahal ko, talagang admittedly, talagang napakaselan. Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, magsikap ang bawat isang mga minamahal ko talaga para masustain mga minamahal ko ang pagkilos ng mga Panginoon sa ating kalagitnaan, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang huwag tayong manood, mga minamahal ko, dyan sa crowd, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat talagang nasa ating pong pagsisikap talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagdama ng Santong Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng exhortation, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating pamay-kasampung bahagi ng dogma. At muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating mga pagpalang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us clap to the Lord, mga minamahal ko. Hallelujah. Lena ba mga minamahal kong sabay-sabay na palakpak ng mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. At ang dobleng paggalang na may laki mo pagmamahal ay itong ibinibigay sa tao ng Diyos, to the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal Evangelista World Estrada Almeda. At patuloy po natin inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ng mga ulirang halimbawa, ang mga pagtuturo sa atin ng ating beloved Mama Dira, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, na sila po ang talagang katuwang, mga minamahal ko ng ating pong minamahal na mamagulang sa malang Panginoon, parang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko patuloy na makausad sa kanyang mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinagkagampanin ang pag-ibanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal ko sa buong kinapal, at nariyan ang kanila po mga itinalagang mga manggawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at ng kanya pong minamahal na anak ni beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning ang aking pong pinapaabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po aking pong mga iniibig na mga kapatiran, baguhan manodatihan, and of course sa ating pong mga Facebook Live viewers, mga minamahal ko na walang sawang umaantabay at sumusubaybay, mga minamahal ko sa ating pong banal na gawain. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang buhay natin dito sa mundo, mga minamahal ko, is all about stewardship. Amen? Amen? Sumasang-ayon po ba tayo, mga minamahal? Sapagkat ang banal na kasulatan, mga minamahal ko, ay punong-puno ng mga aral patungkol sa ating pong pagiging tagapangasiwa. Pagiging katiwala, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga ipinagkatiwala sa atin. Amen? Name it, mga minamahal ko. Ano po ba yung mga bagay? Lahat po ng ating pong mga ari-arian, mga minamahal ko. Ano man, mga minamahal ko, ang nasa atin, mga minamahal ko, yan po'y ipinagkatiwala lamang sa atin ng mahal na Panginoon. Amen?
lahat ng sumasang-ayon at aminado, mga minamahal ko, hallelujah, sa bagay na ito, mga minamahal ko, magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord, mga minamahal ko. So it's a testing ground, mga minamahal ko, upang tayo po, mga minamahal ko, ay makapasa bilang faithful, matapat, mga minamahal ko, na administrator o manager, mga minamahal ko. Amen? Ng mga ipinagkatiwala sa atin, yung mga earthly wealth po natin, so that we can have our own heavenly wealth na tinatawag. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, napakalinaw ng sinabi ng Lucas, kabanatang 16, ang talatay 11 hanggang 12, kayo nga'y di naging mapagtapat sa kayamanan ng iba. Sino nga ang magkakatiwala sa inyo ng mga tunay na kayamanan? At kung kayo'y di naging mapagtapat sa kayamanan ng iba, sino ang sa inyo'y magbibigay ng sa inyong sarili? So mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, mga minamahal ko, paano tayo gagantimpalaan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan? Paano ibibigay sa atin ang susi ng ating pamamansyon doon sa kalangitan kung hindi tayo papasa? We have to pass, di po ba? Bilang mga tagapangasiwa, kinakailangan masumpungan nga tayong tapat. Sinabi nga ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, mga minamahal ko, kinakailangan sa mga katiwala ay masumpungang tapat, hindi lamang mabuting tagapangasiwa. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya nga minamahal ko, wala nang pagtatalo. No more contention, mga minamahal ko. Wag na natin, mga minamahal ko, bigyan ng mga rason, ng justification, mga minamahal. Oy, pinagpawisan ko yan, Brother Noel. Galing sa dugot pawis ko. Sa aking talino, sa aking talento, sa aking skill. Kaya nga nagkaroon ako ng mga ari-arian, nakapundar ako ng mga possessions, mga minamahal ko, merong akong bahay at lupa, kotse, maraming mga kung ano-ano pang mga possessions, mga minamahal ko, galing yan lahat sa akin. Pinagpawisan ko yan. Pero mga minamahal ko, ang hindi natin alam, mga minamahal ko, hallelujah, yan ay galing lahat sa mahal na Panginoon. Sapagkat sino nga ang nagpahiram sa iyo ng buhay? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, ikay makapagtrabaho. Sino ang nagbigay sa iyo ng dunong? Amen? Para ikay i-hire ng mga companies. Pagkatiwalaan ka, mga minamahal ko, sa iyong posisyon ngayon, mga minamahal ko, lahat ng talento, lahat ng gifts, mga minamahal ko, ay galing sa Kanya. So, ang sabi nga, mga minamahal ko, ng unang Korinto, kabanatang 4, ang talatay 7, mga minamahal ko, ano nga ang pinagkaiba mo? Sapagat sino ang gumawa na ikaw ay matangi? So, anong pagkakaiba mo sa lahat? At anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Ang sabi dito, ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo ipinagmamalaki o ipinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? So, itong mga bersikulong ito ay magsasabi sa atin talaga ng lantaran. Amen? Na talagang mga lahat ay galing sa mahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, we shall give account. Yun lang naman ang hinihingi ng mahal na Panginoon, hallelujah, na mga minamahal ko, maging accountable tayo. Sa lahat, mga minamahal ko, ng mga ipinagkatiwala lamang sa atin. Para mga minamahal ko, pagdating ng araw, sasabihin ng mahal na Panginoon sa atin, Amen? Ikaw ay pumasok sa aking kaharian sapagkat ikay naging matapat, mabuting katiwala, kaya't ipinagkakaloob ko naman sa iyo ang kayamanang walang katulad sa lupa, ang langit, ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, ang katapatan, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi po mga minamahal ko talagang nababase lamang sa sitwasyon na meron tayo. Na kapag mga minamahal ko, tayo po'y dumaranas ng, may financial crisis sapagkat nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Pwede bang ang pagiging katiwala ko ay pwede po munang may mga exemptions? Ganun ang tao. Umahanap ng maikakatuwiran, mga minamahal ko, sapagkat mahirap ang buhay ngayon. Pwede bang wag muna akong maging tapat na katiwala?
ay hindi naman po pwedeng ganun, mga minamahal. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga minamahal ko, maging sa maliit at malaking pagpapala, hindi naman kumukuha ng sobra-sobra ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Depende lamang, mga minamahal ko, doon sa mga minamahal ko, dumating sa iyong pagpapala. At kung dumating sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah, 10,000, hindi ka hihinga ng mga Panginoon ng 50,000 na ikaputhandog, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, just and fair ang mahal na Panginoon. Amen? Hindi nga siya kumukuha ng sobra, mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kung ano yung dumating na halaga, dumapo sa iyong kamay, ipinadala, mga minamahal ko na yung mga loved ones na nasa ibayong dagat, kumita ka sa iyong mga pagninegosyo ngayon, mga minamahal ko. Amen? Patuloy pa rin yung trabaho, mga minamahal ko. Mapalad ka sapagkat marami ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, nawalan ng trabaho, nag-downsize, nag-cut, nag-salary cut ang mga ibang kumpanya, mga minamahal ko, just to, mga minamahal ko, hallelujah, prevent, mga minamahal ko, yung layoffs, mga minamahal, amen? Pumayag ang mga empleyado, mga minamahal ko, sapagkat sabi nga, mga minamahal ko, mas maganda na yung kahit lumit ang sahod, basta't meron. Amen? Makasurvive lamang. So mga minamahal ko, tayo po ay nasa, mga minamahal ko, survival mode. Baka hindi niyo nalalaman, mga minamahal ko. Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, tignan lamang natin yung mga pangakong ito ng mga Panginoon, na kapag tayo magiging matapat na katiwala, mga minamahal ko, hallelujah, pwede tayong i-exempt ng malang Panginoon. Amen? Sa kalagitnaan, mga minamahal ko, hallelujah, ng krisis. Amen? Kung paano niya pinakain, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang mga propeta nung panahon, mga minamahal ko, ng tagtuyot, ng famine. Amen? Hindi pa tayo umaabot ng 2 taon dito sa pandemya. Pero ng kapanahunan, mga minamahal ko, ni Prophet Elijah, ilang taon at ilang buwan, mga minamahal ko, na hindi man lang umulan, ni nagkaroon ng hamog. Sinong makakaalala? Ilang taon yun, mga minamahal ko, ang ilang months? 3 years and 6 months. Ganon po mga katagal, mga minamahal ko. So who would survive? Ito nga, mga minamahal ko, pandemyang ito, mga minamahal ko, halos talagang pilay na ang gobyerno. Halos wala nang maipamigay na ayuda, mga minamahal ko, sa mga tao. Mga minamahal ko, at ang mga tao, mga minamahal ko, ay talagang umaaray. Kulang yung ipinamimigay ng gobyerno na ayuda. Hindi man lang sumasapat, mga minamahal ko, sa kanilang mga pangailangan. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, walang choice. Kundi mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagdamutan nila, mga minamahal ko, ano yung available, mga minamahal ko, hallelujah, na pondo, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano pinakain, mga minamahal ko, si Elijah. Amen. Nung natuyuan na yung batis, mga minamahal ko. Amen. Mga minamahal ko, nakatanggap kaagad si Prophet Elijah ng instruction mula sa Malabang. Oy, pumunta ka doon sa lugar ng Sarepta, na kung saan mo susumpungan ng isang babaeng balo, mga minamahal ko. At doon, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, siya po, mga minamahal ko, hallelujah, mag-survive. At yun nga, to cut the story short, mga minamahal ko, nasumpungan niya isang babaeng bao, mga minamahal ko, balo na namumulot ng patpat. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, alam na po natin, mga minamahal ko, yung istorya, di ba? Huling hapunan, last meal, mga minamahal ko. At pagkatapos ng huling hapunan na yon, mga minamahal ko, mula sa talagang kakarampot na arena at langis, mga minamahal ko, na talagang isang serving lang, mga minamahal ko, namumulot ng patpat para lutuin yung kanilang huling hapunan. At ng mga minamahal ko, hallelujah, nung dumating nga yung propeta, mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya po'y humingi ng isang basong tubig muna, mga minamahal ko, doon sa babaeng balo. Amen? At pagkatapos niya makainom ng tubig, mga minamahal, ano kaagad ang sinunod niya, mga minamahal ko, na hiningi? Bigyan mo ako ng tinapay.
Hindi man lang natin mga minamahal. Walang account ang Biblia mga minamahal kung ano yung reaction ng babaeng balo. Pero you could just imagine. Di ba? I-reenact natin. Kung kayo ang nasa kalagayan ng babaeng balo that time, ano kayo magiging reaction ninyo? Ano ka, di ba? Ano ka, hilo? Ito nga't huling hapunan na namin to ng aking anak. Pagkatapos ng huling hapunan na ito, mamamatay na kami. Pero eto ka ngayon, bigla ka na lamang dumating, sumulpot, at kukunin mo yung aming huling hapunan, di ba? Sapagkat kapag ka crisis, mga minamahal ko, umiiral yung survival, mga instinct ng tao. Pero mga minamahal ko, hallelujah, good thing. Amen? Binigyan ng discernment itong babaeng balong ito. Uy, ang kausap ko ay propeta ng Diyos. Amen? So mga minamahal ko, sinunod niya, mga minamahal ko. Nagkaroon siya ng pananampalataya. At doon na nga, mga minamahal ko, ang sabi ng propeta, pagkatapos mo kong maigawan ng tinapay, ay gumawa ka rin ng tinapay para sa iyo at sa iyong anak. Diba? Kung tutuusin mga minamahal ko, kung walang pananampalataya yung babaeng balo, amen, pairalin niya yung kanyang lohiko. Amen? Anong sasabihin niya? Ay, grabe ito. Ha? Diba? Gaganon yung babaeng balo doon sa propeta. Anong sinasabi mong gagawa? Ulit ako, huling hapunan na nga namin yan. Pero mga minamahal ko, ang himala ng mahal na Panginoon, nung maigawa niya ang propeta ng Diyos, talagang tuloy-tuloy na. Nadagdagan ng narina, at ang langis, mga minamahal ko, ang palyok ng langis ay hindi na nauubusan hanggang sa natapos yung 3 taon at 6 na buwan at umulan na. At doon na mga minamahal ko, hallelujah, nakapagtanim na ang mga tao at nakakain na. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga huwag tayong mag-ala kung nananatili tayong tapat. Amen? Anong sinasabi ng mga experts? Itong pandemyang ito is a long haul na tinatawag, magtatagal. Hindi natin alam kung ilang taon. Di ba? Ilang taong, mga minamahal ko, hallelujah, dadanasin natin itong mga minamahal kong kahirapan. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, senyales, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang pagbabalik ng Diyos, mga alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, magkakaroon ng grabing kagutom, mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Huwag tayong mag-alala. Sa mga minamahal ko, pangako ng mahal na Panginoon sa Biblia, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Hindi lang yan mga minamahal ko sa Old Testament. Ay, Brother Noel, nung mga panahon yan nung araw, nung mga panahon nilang ng Old Testament, hindi na totoo yan ngayong modern days. Hindi po, mga minamahal. Ang salita ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi naluluma. Amen? Nauulit-ulit lamang nung kapanahunan nila at sa ating magiging kapanahunan kung panghahawakan po natin ang sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging matapat na katiwala. No more, no less. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At all times, hindi lang mga minamahal ko. Sometimes, di ba? Sometimes, Brother Noel, kapag masagana, magiging tapat ako. Pero pagka may crisis, kulang ang aking tinatanggap. Hindi naman ko kumukuha ng sobra ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, at all times, hindi lang mga minamahal ko, sometimes, ang katapatan ng mga anak ng Diyos ay kinakailangan mga minamahal ko manatili. Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, ang magtapat na katiwala, mga minamahal ko, hallelujah, 20%, hindi lamang nakukontento doon sa 20%. Amen? Let us be accountable, mga minamahal ko. Ang sabi nga mga minamahal ko, gusto natin mga minamahal ko, hallelujah, na mapunuan ang lahat ng ating mga pangangailangan. Let's, mga minamahal ko, hallelujah, give more, be liberal, mga minamahal ko.
Para mapatunayan natin, mga minamahal ko, hallelujah. Diba? Ang babaeng balo, mga minamahal, hindi niya pinairal yung kanyang survival instinct, mga minamahal ko. Na talagang mga minamahal, namayani pa rin sa kanya, mga minamahal ko, yung kanyang pagiging mapagbigay. Last meal na nga, mga minamahal ko. Pero inuna niya, sige na nga lang. Amen? Sa'yo na, mga minamahal ko. Hindi man binigyan ng account ng Bible yung mga reaction ng babaeng balo, pero mga minamahal ko, yung kanyang pagsunod, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang naging turning point. Amen? Para ang kanyang mga pangailangan, siya at ng kanyang anak, mga minamahal ko. Supposedly, last meal na, pero mga minamahal ko, tumagal pa. Tumagal pa ng 3 years and 6 months hanggang sa umulan. Amen? So, pangyayari yan, mga minamahal ko. Mananatili tayong maging tapat. Ano mang mga minamahal ko, ilang taon man tumagal itong pandemyang ito, God will supply our needs. God will sustain us, mga minamahal ko. Hanggang sa matapos na ito, mga minamahal ko, bumalik na sa normal. Kung loobin pa ng Panginoon. Amen? Na makarecover talaga. Amen, ang ating ekonomiya. Mga minamahal ko, bumalik na ang sigla ng ekonomiya. May mga tulog, mga minamahal ko. Baka ma-outbless, mga minamahal, pakikalabit, mga minamahal ko. So alam na po natin, mga minamahal ko, hindi lang 20% bilang pagiging matapat na katiwala, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat nais nilang palugdan yung tunay na nagmamay-ari. Amen? Para manatili silang katiwala, mga minamahal ko, di ba? Mga minamahal ko. You give account, mga minamahal ko, doon sa tunay na nagmamay-ari. Otherwise, mga minamahal ko, aalisin ka sa iyong pagiging katiwala. Amen. Tenant, mga minamahal ko, at yung landowner. Di ba? Yung relationship nila, alam na po natin yan. Marami pong inalis na mga minamahal ko, hallelujah, tenant, sapagkat hindi matapat. Amen. Amen. Ang usapan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, 70-30 o 60-40, mga minamahal ko. Pero may mga tenant, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, nagtatago. Amen? Ang deklarasyon, mga minamahal ko, hindi tapat, mga minamahal. Ay umani lamang ako ng 50 kabanes. Amo, di ba? Yun ang mamay-ari. Yun pala, 100 kabans ang inaani niya. Mga minamahal ko, itinago. Sa mga minamahal ko, nung nasumpungan, mga minamahal ko, nag-imbestiga, yun ang may-ari ng lupa. At napatunayan niya talaga, madaya. Itong tenant na ito, itong administrator na ito, itong tagapangasiwang ito. So mga minamahal, anong natural consequence? Amen? Mananatili pa ba siya bilang katiwala o aalisin na? Kayong lumagay doon sa nagmamay-ari ng lupa. Amen? Umani siya ng 100 kabans, ang deklarasyon, 50 kaban. Amen? Kalahati ang nawala. Isinilid, mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal, pamantayan naman ako yung huwag natin kalimutan bilang pagiging matapat na katiwala po natin. So, lahat ng mga pagpapala, financial man, mga minamahal ko, material, mga minamahal ko, may kaakibat na halaga, mga minamahal ko. Amen? Huwag nating, mga minamahal ko, pabayaan, mga minamahal, maging masihinap tayo. Mga minamahal, na sa lahat ng mga pagpapala na ating pong natatanggap, mga minamahal ko, hallelujah, patunayan natin ang yung pagiging matapat na katiwala po natin para manatili tayo. Amen? Hindi tayo alisin na mahal Panginoon. Purihin natin ang pinagkamamahal Panginoon. Atin na pong ilabas yung ating pong maikasampung bahagi at handog. Kaya lamang yung mga tulog na at ngayon na mahal ko, hallelujah. Talaga hindi na po na nila napakinggan itong pagpapaliwanag na ito. Mga baka sila ma-outbless, hindi nila maibigay yung kanilang tithes and love offering. Pakikalabit lamang po mga minamahal ko. Narito na po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman upang ipanalangin yung ating pong pagkakaloob ng ating maikasampung bahagi at mga handog. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo, narito po kami nagpupuri papasalamat sa iyo po ng pagbibigay namin kapatandog, mahal na panalubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Ibalik ang iyong paghatandog ng pag-ibig mula sa iyong pusong may kagalakan upang lahat yung mga anak magamit mo sa pangangailangan ng iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, higit sa lahat sa pamamalakay ng kaluwa, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, bubuksan mo yung sandungawan sa langit ay uhulog ng isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw. Sasawain mo, mahal pa yun, lahat ng mananakman sa aming buhay, higit sa lahat, tagapagbana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya kausapin mo po yung mga anak, hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamna ng pananampalataya, kagalakan lubos, mahal pa yun, upang lahat yung mga anak pagpalad, hindi mapasa. Loob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon. Pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imalang kapamaran man. Upang lahat ng yung mga anak magamit mo, mahal na Panginoon. Sa pagpapalaganap ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon, na ibig mo ang lahat ay makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa yugtong ito, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Sa mga magbalik sa ating milyong beses, mga minamahal ko, sa ating mong patuloy na katapatan sa bahagi ito. At at this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako sa pinakamalagang bahagi ng ating mong pananambahan, ang pagdadala na mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po'y daglian ng tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang sa salita ng malang Panginoon. Ito po'y dadalhin ng ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating pong beloved elders sa paliwanag sa kalaga ng bubigay. At tayo pong mga minamahal ay magtaas nating dalawang kamay bilang natanda nating
pagpapagumbawa sa ating mahal na Panginoon. Tayo manalangin, haludakilang palang Diyos, mapanan sa pangalan mo, Jesus, patuloy kayo nagpapasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. Sa unang pagluho na Emal Pastor Weldes Radalmeda, maraming salamat, mahal na Panginoon, sa patuloy mo kami sinasamahan sa bawat yung balagawain. Malabagamat kaliwat kanan ang patuloy pandemya, mahal na Panginoon, ang limitasyon ng bawat isa sa pagkilos, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa pag-igat sa imong Panginoon, nakarating kami dito ligtas maayos sa imong punang pamilya, mahal na Panginoon. At bago lahat humingi kami ng kapaturan sa iyong kasalahugasan mo kami linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang mga sarili, wala kami magagawa upang unawain ay iyong salita. Umaasa kami sa iyong, mahal na Panginoon, nagpapakumbaba sa iyong panan. Mahal na Panginoon, ikaw magpaunawa sa amin ng mga salita. Ikaw lamang aming mapapurihan. Ikaw lamang aming maluwalhati, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kami abang sabay-sabay ng pinapalayas, tinataboy, anumang gawa ng kaaway, pag-alinlangan, panlulupaypay, di mo inaantog kasout. In the mighty name of there's Jesus, in Jesus' name kasout. Victory in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga unang yugto ng kanyang balagawain na kanya pong nilasisan, mga minamahal. At bawat tayo darako sa ating pong paghinig ng mga buhay, pinagpalang patotoo sa patuloy lamang na kahabagan ng ating malapaynoon sa kapahintulutan lamang po na ating pong beloved early preacher ko po sa dakong ito. Ako po'y nagpapabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba para lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Minsan pa po nating palakpakan ng ating malapaynoon. Amen. Sadyang napakasarap po sa ating malapaynoon bagamat ang bawat sa atin ay galing pa sa trabaho, ang iba pa, mamaya may trabaho pa. Pero tuwang-tuwang malapay noon, bawat sa atin ay narito sa kanyang kahabagan na natutong bagsakripisyo, papurihan na ating malapay noon. Amen. Ating pinapabuo ng dobling paggalang, pagbati ng isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda. At lagi po nating inaalala mga balturo ng isang aral, natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa ating pong nakasama, sa imang po datihan man, isang upalang umaga po sa ating lahat. At syempre sa ating mga bisita, sa mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At gayon din sa ating mga kababayan, sa ating mga kabatiran, patuloy nakikiisa sa atin sa pagpupuri sa malapaynoon. Hanggang sa oras na ito ay sila po ating kasama dyan sa kailang tahanan na patuloy na nakikiisa sa atin sa pagpupuri sa malapaynoon sa pamagitan ng panonood ng Facebook live po mga minamahal o YouTube po mga minamahal. At then sa kabagal po yung aking pong beloved tita from Muntalban, ang lagi sila nag-chat mga minamahal. Sabi na talagang tayo po sa kabagal po noon talagang pinagpala dahil tayo po ay nakapagsasagawa ng gawin malapay noon. Doon daw si kanila sa Rizal ay grabing higpit po mga minamahal. Kaya palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa tulong at habag lang ng ating malapaynoon. Tayo po ay patuloy narito upang magpuri at pasalamat sa ating malapaynoon. Ating pong ilabas, ating pong kwaderno, ating pong Biblia, at ating pong panulat mga minamalupang ating pong maisa-isang maitala ang mga salita natin malapaynoon, ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Kindly sa ating pong pambungad na talata, dito po sa awit, ang kamanatay 33, ang talatay 12. Ating pong basahin sa Tagalog na lang po, mga minamahal. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanatay 33, talata po ay 12. Ito pong sinasabi, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili sa ganang kanyang sariling mana. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Sa ating pambungad na talata mo, minamahal, dito magbasa ating pong paksa tungkol sa pagiging mapalad ng isang bansa, lalo na kung ang Diyos na kanilang pinaglingkuran ay ang totoong Diyos, ang buhay na Diyos. Amen. Gaano pa kahalaga sa bawat bansa
o sa mga tao, sa grupo ng mga tao, dahil ang bawat isa sa atin may kanya-kanyang paniniwala, may kanya-kanyang pananampalataya, at napakahalaga ng paniniwala sa bawat kultura, mga minamahal, dahil yan ay nagbibigay gabay. Amen? Nakatutulong sa kung paano mamuhay ang tao, ano ang dapat niyang gawin na ayon sa kanyang pinaniniwalaan at pinaglilingkuran o sinasamba ay sa tingin niya ay makabubuti at siya ay pagpapalain. Kaya mga minamahal, sabi ng ating talatang binasa, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon, ang bayan na kanyang pinili sa ganang kanyang sariling mana. Amen? At alam niyo mga minamahal, dito sa ating pabungan na talata, ay siyempre mga minamahal, napakalaga kung paano pagpalain ang bansang ito o minsan mga minamahal ay sabi nga ng mga ibang talata, hindi lang patungkol sa mismong bansa. Amen? Tulad din ng konsepto na nung napag-aralan natin ng makailan mga minamahal na ang church po ay hindi pala yung tungkol sa bahay-sambahan. Amen? Hindi doon sa malaking gusali, matitibay na gusali, magandang gusali, masabing ayon ang nasa katotohanan na church. Nalaman natin na ang church ay walang iba kundi ikaw at ako na sumasampalatay sa mahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Gayon din sa bayan, sa bansa. Palagpagan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Marahil ang ilan mga minamahal ay napakahirap isipin paano nangyari na ang mananampalataya, bagamat nasa iba't ibang panig ng mundo, sila ay iba-ibang lahi ang kinabibilangan. Pero sa paningin ng mahal na Panginoon, kapag tayo sumasamba sa tunay na Diyos, sa isang Diyos, sa tamang paraan ng pagsamba o pananampalataya sa mahal na Panginoon, yun ay ang tunay na bayan ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil sa isang bansa ay mayroong kultura, may tradisyon, may palatuntunan o batas, may wika. Gayon din sa atin mga minamahal, dito sa Gismer Crusade ay gayon din. Merong batas ng iglesia, meron tayong mga wika. Amen? Yung wika mga minamahal, sabi nga nung minsan aking na-search po mga minamahal, sa lahat ng mga kongregasyon, tayo lang ang gumagamit ng mahal na Panginoong Jesus. There's Jesus. Amen? Yan ay paglitaw ng mga wika dahil sa pagsasama-sama at napagkasunduan ng mga tao, ng mga mananampalataya. Tayo rin din ay sa iglesia ay meron ding hari, kumbaga may nangunguna na namumuno sa atin. Tulad ng mismong literal na bansa na may pangulo, may hari. Amen? Ngayon mga minamahal, ang tanong ay, paano ba magiging mapalad ang bansang ito? Literal man na bansa na may lupain dahil nakadepende ang bansa sa kanilang lupa na sakop at pag-aari, o yung bansa na ating tutukuyin ay yung mga tao na mananampalataya sa mahal na Panginoon. Gaano ba kahalaga na unang-una makilala natin ang totoong Diyos na dapat paglingkuran? Alam ba natin mga minamahal kung sino ang totoong Diyos na ating sinasampalatayanan dito sa Gismer Crusade? Lahat ay magtaas ng kamay kung kilala natin ang ating Diyos. Amen? Napakahalaga dahil hindi pwedeng magmula nung tayo ay maligtas, tayo ay nakikisa sa pagsamba sa pagpuri, pero hindi natin kilala ang Diyos. Ay, naku, mga minamahal, wag. Yan ang unang napakahalaga. Kaya nga sabi ng ating binasa, mapalad ang bansa na ang kanilang Diyos ay ang Panginoon. Sino ba ang Panginoon? Ito mga minamahal, bago natin talakayin yung kung paano nagiging mapalad ang bansa na paglapit sa Diyos, ay siyempre mahalagang malaman natin sino ang dapat lapitan at sambahin na Diyos. Kindly, sabay nating basahin dito sa Mark, ang kabanatay 12, ang talatay 29,
At ay sabayin natin ang Filipos 2:11. Amen? Itong dalawa po muna ito mga minamahal, itong Mark 12:29 at Filipos 2:11. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng Marcos, ang kabanatay 2, siyang talatay 29. Sumagot si Jesus, ang Pangulo ay pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos, ang Panginoon ay iisa. Amen. Sa aklat ng Filipos, ang kabanata ay 2, ang talata ay 12. Amen. Ito po. 11. Amen. Sa aklat ng Filipos, ang kabanata ay 2, ang talata ay 12. Amen. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Filipos 2:11. I-check po natin mga minamahal. Dito po ang sabi rito sa Filipos 2:11. At upang ipahayag ng lahat ng mga dila na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang nangangarap na Panginoon, ito ang katanungan ng lahat. Bakit hindi na lang sinabi ng Diyos na siya ang Diyos? Amen? Alam niyo mga minamahal, siya'y nasa katawang tao, may dugo at laman. Kung sabihin niyang siya ang Diyos. Noon pa nga lang nangangaral siya, nasabihin niyang hindi pa ipinanganak nung panahon ni Abraham, nakita niya ang kagalakan ni Abraham, na nakita niya ang Misaya, nakita niya malapay noon, pero pinagtatawanan siya, binato siya. At sabi, anong taon ka pa lang ngayon? 30 plus ka pa lang? Matagal na pumanaw si Amang Abraham, sasabihin mo, nakita ka niya na? Sila'y, di ba mo hindi na makasampalataya. Kaya nga mga minamahal, ang Diyos ay hindi niya sinabi. Direkta na siya ang Diyos. Ang sabi niya ay anak ng Diyos. Anak ng Diyos sapagkat nagkatawang tao ang Diyos. At nagkaroon ng dugo at laman, kaya anak ng Diyos. Pero yung Espiritu nananahan sa Kanya, Holy Spirit ng Diyos. Amen? Kaya sinabi niya, ang Diyos Ama at Panginoon ay isa. Isa lang. Hindi pwedeng tatlo. Sabi doon sa Filipos, sino yung Panginoon? Si Jesucristo. Naalala niyo din si Tomas? Nung sinabi ng mga alagad na, nakita namin ang Panginoon, siya'y muling nabuhay. Pero ang sabi niya, ay hindi ako naniniwala. Kung makita ko ang Panginoon harap-harapan, tapos yung butas sa kanyang kamay na pinagpakuan, at sa kanyang tagiliran, kung madaliti ko yung aking daliri, doon ako sasampalataya. Ang sabi ni Tomas. Pero makalipas ang ilang araw habang talagang kumbaga nakasarado, nakalak po yung pinto, nandun sa loob ang mga alagad, sila'y napupulong. Imagine, biglang lumitaw ang malapay sa kanilang gitna. At nung makita ni Tomas, ano ang sabi niya doon sa Juan 20:28? Kindly ating basahin. Sa Juan 20:28. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, kabanata po ay 20, sa talata po ay 28. Ito pong sinasabi. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Panginoon ko at Diyos ko, ang sabi ni Tomas sa mahal na Panginoong Jesucristo. Malinaw mo, minamahal, gaya ng ipinakilala sa atin na ating minamahal ginagang na ibang lista, Pastor Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, walang ibang Diyos, walang ibang makapangyarihang pangalan. Ang Diyos kung saan tayo at kung paano tayo maliligtas, kundi walang iba, Jesus. Amen? Kaya mga minamahal, ngayon alam na natin, para sa kapakanan ng ating mga Facebook viewers, ating mga YouTube viewers po, mga minamahal sa mga baguhan, malaman ninyo, walang ibang Diyos sa paglilingkuran ng Jesus Miracles
Jesus Miracle Crusade International Ministry, kundi ang Diyos na makapanal sa lahat, na nagkatawang tao, na bayubay sa krus ng Kalbaryo, muling nabuhay. After 3 days, walang iba ang malapay ng si Kristo. Ngayon naman, paano ba nagiging mapalad? At ano ba ang mga kabutihan na naidudulot sa buhay ng manampalataya kapag magpaglingkuran nila ang Diyos, ang tunay na Diyos? Mga minamahal, sa bawat salit-saling lahi, ang pangako ng Diyos ay nanatili. Amen? Napakaganda ng plano ng malapay noon. Hindi pa man tayo isinilang nung sila ay magkasala ni Adan at ni Eva, nakaplano na ang pagliligtas ng malapay noon sa sangkatauhan. Ngayon, mga minamahal, alamin natin paano pinagpala ang bawat salit-saling lahi. Ilan lamang ang babanggitin natin dahil siyempre mga kapag pinag-usapan natin talagang grabe. Kulang ang isang araw, marahil isang taon, kulang dahil sabi nga ng Biblia, kung ang buong mundo nga, kung isa-isa ng kabutihan malapay noon ay hindi makakasya yung sa oras. Kaya ilan lamang ito mga minamahal upang magpakita gaano naging mapalad ang mga manampalataya ng pinaglingkuran nila ang totoong Diyos. Hindi Diyos-Diyosan, buhay na Diyos. Palakpakan natin ating malapay noon. Sa buhay ni Jose. Kilala niyo po ba si Jose, mga minamahal? Sana ay kilala ng bawat isa atin. Itas ang kamay ng nakakilala kay Jose. Sino ang kanyang ama? Ano ang pangalan ng ama ni Jose? Si Isaac ba? Sino mga minamahal? Si Jacob po, mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating malapay noon. Siya ay paborito na anak ni Jacob sa lahat, sa kanyang mga kapatid. Mahal na mahal siya. Siyempre, hindi mawawala ang inggit sa mga kapatid. Alam niyo mo, minamahal sa inggit nila, gusto nilang mawala ang kanilang kapatid. Ang sabi nga nung isa, patayin na lang. Pero ang sabi naman ni Ruben ay huwag. Hindi kailangan magbubunang dugo sa taong wala namang kasalanan at hindi karapat dapat patayin. Kaya ano ang napagpasahan nila mga minamahal? Sa Genesis, Kabanata 37, ang talatay 27 hanggang 28, kung inyong mababasa yan, mga minamahal, na pagdesisyonan ng mga kapatid na ibenta si Jose sa mga Ehipsyo. Amen? At natakal na po natin yan, mga minamahal. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamalapay noon. Ipinagbili siya. At mga minamahal, ano kaya ang naging buhay ni Jose? Siya ba ay naghimagsik sa Diyos? O kinilala niya pa rin yung ipinakilala ng kanyang ama na Diyos na buhay? Kaya ating basahin dito sa Genesis ang Kabanata 41, ang talatay 29 hanggang 30, talon sa 35 hanggang 36, talon sa 54, balik sa 38 hanggang 40. Ito po mga minamahal, ay ito na yung nasa Ehipsyo na si Jose, habang hinahanda po ng ating mga Bible reader. At may nangyari po na naghinip ang Pharaoh po, mga minamahal, yung paraon. At siyempre alam po natin mga minamahal, na ang panaginip ay kapag hindi maintindihan, ay talagang makapagdudulot ito ng panghihina, ng panlulumo hanggang sa unti-unting mawalan ng ganang kumain at maaring talagang ikamatay ng taong ito, mga minamahal, na hindi niya malaman kung ano ang paliwanag sa kanyang panaginip. Kaya ating alamin ano ang nangyari at kung sinamahan ba ng Diyos
itong si Jose. Basahin natin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Genesis, Kabanatay 41, talatay 29 hanggang 30, talon sa 35 hanggang 36, talon sa 54, balik sa 38 hanggang 40. Ito bang sinasabi, narito, dumarating ang 7 taong may malaking kasaganaan sa buong lupain ng Ehipto. At may dadating pagkatapos ng mga iyan na 7 taong kagutom at malilimutan iyang buong kasaganaan sa lupain ng Ehipto at pupuksain ng kagutom ang lupain. Sa 35, at kanilang tipunin ang lahat ng pagkain nitong mabubuting taon na dumarating at magkamalig ng trigo sa kapangyarihan ng kamay ni Paraon na pinakapagkain sa mga bayan at ingatan. At ang pagkain ay kamaligin na itaan sa lupain sa 7 taong kagutom na mangyayari sa lupain ng Ehipto upang huwag mapuksa ang lupain sa kagutom. Sa 54, at ang 7 taon ng kagutom ay nagpasimulang dumating ayon sa sinabi ni Jose at nagkagutom sa lahat ng lupain, datapwat sa buong lupain ng Ehipto ay may tinapay. Balik sa 38. At sinabi ni Paraon sa kanyang mga lingkod, makakasumpong kaya tayo ng isang gaya nito na taong kinakasihan ng Espiritu ng Diyos? At sinabi ni Paraon kay Jose, yamang ipinabatid sa iyo ng Diyos, ang lahat ng ito ay walang matalino o pantas na gaya mo. Ikaw ay magpupuno sa aking bahay at ayon sa iyong salita ay pamamahalaan mo ang aking buong bayan. Sa luklukang hari lamang magiging mataas ako sa iyo. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Minamahal sa pag-aalala ng Paraon upang malaman ano ang panaginip niyang iyon, minamahal. Hindi na natin ito binasa sapagkat mahaba po, minamahal. At nagbase na po tayo dito, minamahal, sa nangyari. At sabi ng Paraon, sino kayang tulad ni Jose sa kanilang kapanahunan na bagamat sila ay Paraon, Ehipsyo, ibig sabihin ay hindi sila sumasampalataya na mayroong Diyos. Amen? At ang turing nila sa kanilang sarili bilang hari ay sila ang Diyos. Pero nung maipaliwanag, sapagkat marami silang tinawag, pero walang makapagpaliwanag ng kanyang panaginip hanggang si Jose lang ang makapagpaliwanag dahil ibinigay sa kanya ng malapit ng karunungan. Nalaman nila at kailangan mapaghandaan pala na 7 taon na magkakaroon ng kasaganaan. Pagdating yan sa kanilang bakahan, sa kanilang tanim, sa kanilang trabaho, talagang pagpapala. Pero pagkatapos niyan, 7 taon na kagutom, lubhas silang maghirap. Pero dahil kay Jose, na merong Diyos, bagamat siya ay ginawan ng kasamaan ng kanyang mga kapatid, na sana ay maghihimagsik sa Diyos, naisipin niyang, ba't ako pinabayaan? Ako'y pinunta rito sa lugar na walang Diyos sa kanilang puso. Malamang ako talaga dito ay papatayin. Salib na ganun ang kanyang isip. Nanatili siya, na nagpupuri, nanalangin, umaasa sa Diyos. Alam niyo ang nangyari, mga minamahal, ng sinunod ng Paraon, na kinakailangan nilang maghanda sa loob ng 7 taon, kinakailangan lahat ng kanilang maaani, kinakailangan itabi na nila para pag dumating yung kagutom, ay hindi sila mahirapan. Gayon ang nangyari at lahat ng katabing mga lupain naghirap, samantalang ang bansang Ehipto, sila lang ang may pagkain. Dahil sa Diyos na ginamit si Jose.
Tulad sa ating panahon, mga minamahal. Sa ating panahon ay marami tayong pagsubok na kinakaharap. Amen? Sa atin noon, tayo may mga karamdaman. Nalagak ang ating prinsipyo, ang ating paniniwala, pagtitiwala, nasa karunungan ng tao, kakayahan ng siyensya, kagalingan ng medisina, doon lang tayo babase. Pero nung may ginamit ang Diyos, tulad ni Jose sa ating panahon, ating malapastor, nangaral, ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, buhay, nagpapagaling, walang gamot sa mga sumasampalataya, 100% pagagalingin sa pangalan ni Jesus. Amen? Nung narinig natin yan, aba may pag-asa. Ganyan ba ang magagawa ng Diyos ni Almeda? Naranasan natin, saksi tayo sa ating mga sarili. Nung tayo ay lumapit sa Diyos, nagpakumbaba, tumanggap ang atin lang ginawa sa mga minamahal na baguhan, sa mga Facebook viewers. Nagpaputis mo sa tubig sa pangalan Pinoon, dumalo lang, pumalakpak, magpuri, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, sumunod sa salita ng malapay noon, yung ay makaramdaman, pinagaling ng malapay noon. Praise the Lord. Amen? Walang gamot. Amen? Ganyan katotoo ang Diyos. At ang Diyos natin dito ay siya ring Diyos ni Jose. Amen po ba mga minamahal? Praise the Lord. Mga minamahal, nung kagutom, naapektuhan ang mga kapatid ni Jose. Meron siyang panaginip noon, bago siya ibenta ng kanyang mga kapatid, sinabi niya na, kumbaga yung diwa, kahulugan ng kanyang panaginip, darating ang araw na yuyukuran siya ng kanyang mga kapatid. Sasambahin siya o paglilingkuran. Bibigyang pugay. Ngayon mga minamahal, sabi rito, kaya ating basahin sa Genesis 45, ang talata ay 1 hanggang 2. Amen? Dito po sa aklat ng Genesis, Kabanatay 45, talatay 1 hanggang 2, ito pong sinasabi, nang magkagayon ay hindi nakapagpigil si Jose sa harap nilang lahat na nakatayo sa siping niya at sumigaw, paalisin ninyo ang lahat ng tao sa aking harap, at walang taong tumayo na kasama niya, samantalang si Jose ay napakilala sa kanyang mga kapatid. At siya'y umiyak ng malakas at narinig ng mga Ehiptyo at narinig ng sangbahayan ni Paraon. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Kindly ating pong ituloy ang basa. Dito po sa 17 hanggang 20. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay noon. Ganun pa rin pong kabanata mga minamahal. Amen. Dito po sa ganun pa rin aklat, Genesis, Kabanatay 45, talatay 17 hanggang 20. Ito pong sinasabi, at sinabi ni Paraon kay Jose, sabihin mo sa iyong mga kapatid, ito'y gawin ninyo. Pasanan ninyo ang inyong mga hayop at kayo yumaon, umuwi sa lupain ng Kanaan. At dalhin ninyo ang inyong ama at ang inyong mga sangbahayan at pumarito kayo sa akin. At aking ibibigay sa inyo ang pinakamabuti sa lupain ng Ehipto at kakanin ninyo ang katabaan ng lupain. Ngayon inuutusan ka, ito'y gawin ninyo. Kumuha kayo ng mga kariton sa lupain ng Ehipto para sa inyong mga bata at sa inyong mga asawa at dalhin ninyo rito ang inyong ama at kayo'y pumarito. Huwag din ninyong lingapin ang inyong pag-aari dahil sa ang buti ng buong lupain ng Ehipto ay inyo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Dahil sa pagkakaroon ng grabing pagkamangha ng lahat ng Ehipsyo sa pagsama ng Diyos sa buhay ni Jose, siya ibinigyan ng matas na katungkulan. At sabi nga nung ating mga nabasa, siya ay pumapangalawa sa Paraon. Amen? Amen po ba mga minamahal?
Kaya kagalang-galang siya doon, bagamat siya isang Hebreo. Ngayon, nung malaman ng paraon na sa palay may mga kapatid at ganoon ang nangyari, na siya ay ibinenta, pero sa likod ng ginawang yon na kamalian ng kanyang mga kapatid, ang isinukli niya pa rin ay kabutihan. Dahil alam na niya ang kanyang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, ng kabutihan. Sabi nga ng ating napag-aralan, ang Diyos ay siya ay Diyos ng hustisya, katwiran. Amen? Kapag Diyos ang gumawa ng paraan, malinis, maayos, patas. Palapakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Puso ang mahihipo. Ngayon mga minamahal, kung mapapansin natin sa mga ibang talata, at sabi sa ganun pa rin kabanata mga minamahal, at sabi ni Jose rito, ako'y sinugo ng Diyos sa unan ninyo upang mag-adya ng buhay. Pangalawa, mga minamahal, sa ating paglingkod sa mahal na Panginoon, tayo sinusugo ng Diyos to preserve life. Amen? Sa mga panahon, mga minamahal, ng pangangailangan, ang Diyos ay dakilang manunusto sa bawat isa sa atin. Amen? Dahil kung hindi gayon, sana noon pa tayo, unti-unti ditong nawala at ang dahilan natin ay wala na tayong makain dahil lagi nating inuuna ang Diyos. Pero hindi. Lahat ng patutuo rito, nung inuuna namin ng Diyos, dumalo lang ng dumulong, magkaroon ng kasambuhagi ng dog, trabaho ang naganap sa amin. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alan magsabi ng praise the Lord. Karamdaman na patungong kamatayan. Pero ang Diyos nagbibigay ng kagalingan. Nasa atin. Depende sa ating pananampalataya. Kaya lahat nga during the ministry ng mahal Panginoon, lahat ng may karamdaman, pag gumagaling, ang sabi ng mahal Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Ipanatag mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Dahil sa iyong pananampalataya. Pero, ang pananampalataya ay galing pa rin sa Diyos. Amen? Amen po ba mo minamahal? Tuwang-tuwa ang mahal Panginoon. Dahil mula doon sa pagtitiwala sa tao, patungo sa pagkaroon ng pananampalataya sa Diyos. Pangalawa, mga minamahal, sa buhay ni Hosea, sabi niyo, sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo upang papanatilihin kayong pinakalahi sa lupa. Tingnan niyo mga minamahal, dito sa GMCIM, dahil ito ay maituturing natin. Sabi nga ng unang Pedro, mga minamahal, ang kabanata 2 ang talata 9, tayo ay bayang hirang. Amen? Amen mga minamahal? Dito sa GMCIM, bakit gayon tayo tinitrain? Bawat turo na ating mahal pastor na ipapasa sa mga sumusunod. Dahil upang mapanatili ang pananampalatayang mayroon ang GMCIM. Dahil doon nalulugod ang Diyos. Amen? Amen po ba mga minamahal? Na sa pamamagitan pala ng pagpalakpak lamang, kapag tayo problema, ang gawin natin magpuri, manalangin, mag-alay ng pag-aayuno, may kapangyarihan na pala mula sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mapapansin natin, mga minamahal, sabi ng isang pastor mula sa ibang sekta, na taga-ibang bansa, lalo na ang mahal pastor ay inatasan ng mahal Panginoon, kasama ang 12 prayer warriors, sila ay pumunta sa Talipaw, kasagsagan doon ng pag-hostage po ng mga Abu Sayyaf. Ang sabi niya, wala akong ibang nakita na mga church leaders dito sa buong mundo na yung kanilang pinapangaral ay kanilang isinagawa. Yung pag sinabi nilang ang Diyos nagliligtas, ipinakita nila sa gawa na sa panahon ng kapamakan,
Sabi nga ng ating mahal kapatid, madidisgrasya na kami. Maaring yung bato ay mahulog na sa amin, pero sabi namin, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, kasi in Jesus' name. Pinag-ingatan kami ng mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Totoo ang Diyos at kinakailangan yun ang mapanatili natin. Ang maituro ang tamang pagsamba, paglilingkod sa mahal na Panginoon. Gaya ng sabi ni Jose sa kanyang pamilya. Pangatlo mga minamahal, ang sabi niya rito, hindi nga kayo ang nagsugod sa akin dito, kundi ang Diyos. At Kanya akong ginawang ama kay Faraon at Panginoon sa buong niyang bahay at nakapamahala ng buong lupain ng Ehipto. Mga minamahal, kapag tayo ay naglilingkod sa buhay na Diyos, hindi natin maubos maisip, base din sa ating patutuo, may mga bagay dumarating sa atin na hindi tayo ang naghirap, hindi tayo ang nagpagal, pero tayo na ang nagtatamasa. Amen? Amen po ba mo minamahal? Napakaganda nung sinabi ng Paraon, nung inaanyayahan niya, sabi niya kay Jose, sabihin mo doon sa iyong mga kapatid, sa iyong ama, sa lahat ng iyong mamamayan doon, pumunta sila dito, niwag nang magdala ng anumang gamit mula diyan. Dahil lahat ng dito, sa inyo na. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen? Praise the Lord. Tulad din sa katayuan na mayroon tayo sa ating buhay, sa ating trabaho. Ang ilan sabi nila, sa totoo lang, hindi ko naman talaga napaghandaan yung aking gagawin nung ako ay nag-a-apply. Basta ang sa akin lang, gagawin ko lang ito dahil para sa mahal na Panginoon, sa aking pamilya. Ano man ang kalooban ng Diyos, ang mahalaga, binigyan ako ng mahal na Panginoon ng acceptance. Pero nung ginagawa natin ang lahat, unang-una para sa kapurihan ng mahal na Panginoon, para sa Diyos, handa ang ating mga puso, hindi natin namalayan sa ating pag-apply. Tayo'y nakuha agad. Yung iba na-promote agad. Amen? Bakit mga minamahal? Dahil kasama natin ang Diyos. Ang ating pinaglilingkuran ay buhay na Diyos. Amen? Pag sinabi ng Diyos, ikaw ay magbigay na may katapatan, ikaw ay dumalo lang ng dumalo, lahat ng bagay na iyong kailangan, idaragdag ko na lamang pag nakita ng Diyos ang iyong kasiyahan, kagalakan sa iyong puso, pananampalataya, isang tiyak na bagay, ipagkakalob ng Diyos ang iyong pangailangan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa buhay ni Moses, mga minamahal, alam natin ang nangyari sa panahon ni Moses. Kung may flash lang po dito sa screen. Alam niyo yung 10 salot na dumating, mga minamahal? Amen? Alam po natin yung 10 salot na dumating, mga minamahal? Yung ang tubig doon sa buong Ehipto ay naging dugo. Amen? Pangalawa, yung pagkaroon ng mga palaka. Pangatlo at pang-apat, yung pagkaroon ng kuto at langaw. Yung panglima, pagkapeste ng mga baka. Salot ng bukol. Malakas na ulan ng granizo. Salot ng mga balang. Wagas na kadiliman. At higit sa lahat, yung nabigay galit sa puso ng Paraon kung bakit niya pinaalis na yung mga Israelita ay yung pagkamatay ng mga panganay ng mga Ehipto. Kung papansinin niyo mga minamahal, yung 10 salot, dumating ang mga salot na yan sa Ehipto, nandoon naninirahan ang mga Hebreo, ang mga Israelita, pero basahin niyo yung talata. Ni hindi man lang nabanggit dong naapektuhan ang isa sa mga Israelita o Hebreo. Amen? Tulad din natin sa ating panahon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Amen? Bagamat kaliwat ka ng takot na takot. Siyempre bilang tao, tayo mag-aalala talaga. Pero bakit hindi tayo ganung nag-aalala? Nakangiti pa rin. Nagpapatuloy pa rin. Alam natin, ang Diyos natin, na ipinakilala nating mahal pastor, ay walang iba sa Diyos ni Moses. Nasa gilgitnaan tayo ng pagsubok, ng kadalamatian, ng pandemya, ng karamdaman ng kakulangan. Pero kailanman,
Ang sabi ng awit mo, minamahal, 91, 10 hanggang 11, ating basahin. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Palapakan natin ang ating pinakamamalapain noon. Ating basahin dito sa awit 91, ang talataya 10 hanggang 11. Ano sabi ng malapay noon sa gitna ng mga kadalamatiang ito o mga kahirapan? Amen. Ganito po ang sinasabi sa aklat ng mga awin kabanata 91, talatay 10 hanggang 11. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya'y magbibili sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Marami nagpapatuloy ito. Nagkaroon kami ng close contact sa naging positibo sa COVID-19. Pero nung kami ni rapid swab test sa tulong habag ng malapay noon, yung salot na yan, hindi tumalab sa amin. Buhay ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade. Amen! Yung patutuon din ng ating mahal na kapatid po, sila po ay retired na sundalo po, na yun din yung ipinakita nung ating pong anniversary. Amen? Ilang beses po yung swab test na nangyari? Apat po ba yun, mga minamahal? Naghintay-hintay sila, ilang beses inulit ang resulta. Pero yung ating mga kapatid, hindi nagsawa din mag-text sa ating mga manggawa, pabag-up prayer po. Kuya, malapastor, pabag-up prayer po. Walang imposible sa Diyos. Bagaman nasa kalagitnaan ng mga salot, ng mga karamdaman, ang Diyos natin nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen? At kung hindi yung totoo, di sana hindi pinagaling yung ating mga kapatid. Pero pinagaling. Bakit? Buhay ang Diyos natin. Mapalad ang bawat isa sa atin. Buhay ang ating Diyos. Men, sa buhay naman, mga minamahal, ni Josue, paano din pinagpala ang kanyang mga nasakupan, ang kanyang mga mamamayan. Alam natin yung pagsakop sa bayan ng Jericho. Amen? Amen po ba, mga minamahal? Sabi ng mahal na Panginoon, kaya ating basahin, last 2 verses na lang po ito, mga minamahal. Ating basahin dito sa Josue, ang kabanata 6, ang talatay 2, ang talatay, ang kabanata 6, ang talatay 2 hanggang 3, talo sa 15:16 at 20:21. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Josue, kabanata 6, talatay 2 hanggang 3, talon sa 15 hanggang 16, talon sa 20 hanggang 21. Amen. Ito pong sinasabi. At sinabi ng Panginoon kay Josue, tingnan mo, aking ibinigay sa iyong kamay ang Jericho at ang hari niyaon at ang mga makapangyarihang lalaking matapang at iyong liligirin ang bayan, lahat ng mga lalaking pangdigma na liligid na minsan sa bayan. Ganito mo gagawin na 6 na araw. Sa 15, at nangyari ng ika-7 araw na sila'y bumangong maaga sa pagbubukang liwayway at niligid ang bayan ng gayon ding paraan na makapito. Nang araw lamang na yaon, kanilang niligid ang bayan na makapito. At nangyari sa ika-7, nang humihip ang ng mga pakakak ang mga saserdote, ay sinabi ni Josue sa bayan, humiyaw kayo sapagkat ibinigay na ng Panginoon sa inyo ang bayan. Sa 20, sa gayoy humiyaw ang bayan at ang mga saserdote ay humihip ng mga pakakak. At nangyari, nang marinig ng bayan ang tunog ng pakakak, na ang bayan ay humiyaw ng malakas at ang kuta ay gumuho, na anupat ang bayan ay sumampang nasok sa syudad, na bawat isa'y matuwid na nagpatuloy at kanilang sinakop ang bayan. At kanilang lubos na nilipol ng talim ng tabak ang lahat na nasa bayan, ang lalaki at gayon din ang babae, ang binata at gayon din ang matanda, at ang baka at ang tupa at ang asno. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Mapalad ang bayan na ang Diyos nila ay ang totoong Panginoon. Bakit? Tayo ay nagiging managumpay. Tulad ni Josue. Nung kanilang sakupin, alam nila mas talagang
Kumbaga, pagdating sa paghanda sa mga armas na gamit, ay talagang malalakas. Yung mga kawal. Kompleto ang gamit, ang armas nila. Pero wala yon sa mga Kristiyanong ang kanilang armas ay ang Diyos. Amen? Amen, mga minamahal? Imagine, sabi nga dito, sumusuong tayo sa kalagitnaan ng mga mapanganib, mga masamang loob. Ang kanilang hawak-hawak, kutsilyo, baril. Pero ang baon-baon mo, dito sa iyong puso, sa iyong isip, pananampalataya, pag-asa, kapangyarihan kay Kristo. Kasaw ni Jesus name be frozen. Walang tumatalab na bala. Walang natutuloy na panagsak, na pag-hold up. Hinihipos sila ng Diyos. Bakit? Dahil sa paglilingkod sa tunay na Diyos, tayo pinapanagumpay ng Panginoon sa mga demonyo ng, sabi ng mga pastor, sa demonyo ng murderers, killers, hold-uppers, rapists. Kapag napagtagumpayan yan ng tao, pag nalaman ng isang bansa na si Kristo ay may kapangyarihan mula sa mga ganyan na krimen, payapang-payapa at mapalad ang bansang iyan. Amen? Kahabagan ng Panginoon. Sa tulong habag ng Panginoon sa atin, tayo ay natuto mamuhay ng payapa. Bagamat kaliwat kanan, magulo, pero payapa tayo. Kalagitnaan man, nasa man ng disgrasya, ng pagbabanta, pero pagkasama natin ng Diyos, sino ang laban sa atin? Tayo panagumpayin ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Kaya mga minamahal sa ating panahon, ipagpasalamat natin sa ating Panginoon na hindi tayo nilimot ng Panginoon. Sabi nga rito mga minamahal sa unang Pedro 2:9-10, mga minamahal, ayan yung bang lingkod po ang magbasa po mga minamahal. Sabi rito sa unang Pedro, ang kabanata 2, ang talatay 9-10, datapwat kayo isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyang tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Suggest na nang nakaraang panahon ay hindi bayan, datapwat ngayon bayan ng Diyos, na hindi nagsipagkamit ng awa, datapwat ngayon nagsipagkamit ng awa. Noon ang pangako ay doon lang sa lahi ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni Moses, ni Daniel, mga Hebreo lang, mga Israelita lang. Walang puwang ang mga hintel, ang mga makasalanan. Pero na nagkatawang tao, ang Diyos, ang mabait, ang totoong Diyos, ang mahal pa si Kristo, natibag ang pader. Pantay-pantay. Ngayon ang lahi, ngayon ang tinutukoy na banal, na bayan, ay hindi sa pamagitan ng pangalan o ng lupa na mayroon man, kundi sa iyong pananampalataya, tulad ng pananampalataya ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni Moses, ni Daniel, ni Josue, ni Jonas. Amen? Na ating mahal pastor. Kaya tayo, lubos na pinagpala ng ating mahal Panginoon. Sa tulong habang ng ating mahal Panginoon, kaya tayo nakapapatuloy, kaya tayo naging matagumpay, ay dahil sa ating panahon, alalahanin natin ang ating Diyos na ipinakilala nating mahal pastor, ang siyang totoong Diyos. Kaya mapalad tayo mga minamahal. Amen? Habang umawit tayo sa ating mahal Panginoon, amen? Ating, alam namin po mga minamahal, ating ipagpasalamat talaga na tayo ay nailapit sa buhay, mapagmahal, totoong Diyos. Amen. Abang tayo po ay umawit. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating papurihan ang ating mga Panginoon, mga minamahal.
Ang iba sa atin, galing ng trabaho, pagod, inaantok, mamaya may trabaho. Pero tuwang-tuwa ang Diyos. Nakita ka niya. Nakita niya ako. Nakita niya tayo. Nandito. Patuloy umaasa. Patuloy sumasampalataya. Ang Diyos natin buhay, mapalad tayo. Liwanag at gabay, bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, Praise Lord. taglay nito'y galak. Purihin ang ating wala Panginoon. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga minamahal. Mga pangako Mula kay Abraham, ang pangako niya, pararamahin ko ang iyong lahi. Pero nalaman natin sa umagang ito na ang tinutukoy na mapalad na bayan at bansa ay hindi sa literal na galing sa lahi ni Abraham, na isinilang sa dugo at laman, na hindi pinanganak sa bansa na sa pangalan ay noon kilala ng Diyos na pinangakuan. Pero ang Diyos na mabait, nagkatawang tao, nabayubay sa krus sa Kalbaryo upang tibagin ang pader na humihiwalay sa Diyos at sa mga makasalanan na ikaw at ako, na inibig na Diyos. Mahal na mahal ka na Diyos. Ang pangako niya sa bawat salit-saling lahi, hindi kita papabayaan. Iiwan man. Hallelujah. Sa gitna ng pagsubok, sa gitna ng karamdaman, sa patuloy na pagkakaroon ng limitasyon sa ating pamumuhay, ang Diyos nais siyang makita yung patuloy nating pagtitiwala tulad ni Jose, ni Moses. Imagine mo, si Moses, ilang beses ni-reject ng Paraon. Sinabi niya, hindi totoo ang Diyos mo, Moses. Ako ang Diyos dito bilang Paraon. Nagtawag siya ng mga salamengkero. Ginagaya ang ginagawa ng Diyos sa buhay ni Moses ni Aaron. Pero hanggang sa dulo, nakilala ng Paraon ang kanyang mga tauhan. Buhay ang Diyos! Mapalad ang bansa! Ang mga tao na lingkod sa tunay na Diyos! Hallelujah! Salamat, Panginoon! Hindi mo pinabayaan ang aming henerasyon. Nagbigay ka ng iyong propeta, ang mga pastor na sinadang Assistant Pastor na inasalan. Walang hanggang pasasalamat, Diyos. Inibig mo ang aming henerasyon. Maraming salamat, pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Sinasama ka namin. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Di kayang sukatin Sabi ng Juan 4:22, pag-ibig. sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman. Sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggaling sa mga Hudyo. Sa bawat sandali, may pag-asa. May pagpasalamat natin sa Diyos lagi. Mga
Ipinakilala niya kung sino siya. Na totoong Diyos upang tayo pagpalain. Maraming mga mananampalataya naglilingkod. Pero kulang ang paglilingkod. Sinasampan nila ang di nila nalalaman. Pero ikaw ay ko. Binigyan ng propeta ng Diyos upang maliwanagan, malaman natin buhay si Kristo. Si Kristo lang ang tunay na Diyos, ang mabait na Diyos, ang walang ang Diyos. Hallelujah. Walang kapasan, Panginoon. Salamat po, Liwanag at gabay, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. sa bawat sandali, may pag-asa at kalungan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Pabinaba. Minsan nagtanong ang mga baguhan. Sabi nila, gayon na lamang tayo. Iniligtas ng Diyos. Tanong ng mga baguhan, bakit? Bakit tayo ngayon naririto sa katayuang mayroon tayo? Ang ating kagalakan, ang hindi may paliwanag na tanong, ating nababanggit. Ang sabi ng awit 91, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Dahil inilagak mo, mahal kapatid, ang iyong pag-ibig sa Diyos, kaya ang pagliligtas ng Diyos laging nasa sa iyo. Sabi ng linya, aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang nalalaman ang pangalan ko. Ano mang mayroon tayo ngayon, nakatayuan sa buhay, yan ay galing sa Diyos. Dahil hindi mo siya nakalimutan. Tuwag-tuwa ang Diyos, Panginoon. Kahit paman, anong pagsubok ang iyong dinaraanan, anong pagkakaroon ng limitasyon na mayroon tayo ngayon, masaya ang Diyos. Tulad ng panahon nila Jose, nagkaroon ng 7 taong kagutom. Pero hindi nawala si Kristo sa kanilang puso. Patuloy na ginawang kalooban ng Diyos. Dahil pala sa iyong ginagawa natin, maraming mga baguhan ang naliligtas. Maraming baguhan ang lalong nakakakilala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo pala ang Diyos nila. Buhay, nagpapagaling. Hallelujah. Salamat, malapay noon. Hallelujah. Pinapasalamatan ka namin, malapay noon, Jesus. Walang hanggang pasasalamat, malapay noon. Hindi biro sa aming panahon kung hindi mo kami binigyan ng iyong propeta. Hindi upang itaas ang sinumang tao, kundi upang makita ang kalagahan tulad ng mga unang panahon. Kung wala sila na nagpagamit sa iyo na iyong ginamit ay malapastor sa Pastor Elizabeth, saan kami patutungo? Kaya maraming salamat, malapay noon. Pinapasalamatan ka namin. Ang patuloy na buhay, ipagkaloob mo sa kanila. Mabang buhay, ipagkaloob mo sa mga Pastor Elizabeth. Sila ang kalakasan ng lahat sa amin dito, malapit. Beloved children nila, mga pastoral workers sa buong mundo na gawin mo Jesus Crusade International Ministry. Tulungan, gabayan ang bawat isa ay mga kapatid, aming mamahal sa buhay. Pagpalain paningasin ang aming pag-ibig, pag-asa pananampalataya sa malapay noon. Magpatuloy kami maglingkod sa tunay na Diyos. Ikaw lamang, mahal pa Jesus. Ito ang sa palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay dumulog sa ating malapay noon, sa ating kanya-kanyang pahingilangan. Walang imposible sa Diyos, mga minamahal. Amen. Napakapalad natin, nakilala natin ang totoong Diyos, ang buhay na Diyos. Kaya palang magpagaling ng Diyos ng anumang karamdaman kung tayo ay sasampalataya. Kaya banggitin anumang karamdaman na mayroon tayo, yan man ay TB,
cancer, leukemia, diabetes, malabong mga paningin, sakit sa puso, high blood, walang imposible sa Diyos. Kung paano ang Diyos nagpapagaling noon, hanggang ngayon, siya pa rin. Itaas ang ating dalawang kamay kung nais natin ang ating mga mahal sa buhay patuloy mailapit sa parang malapit noon, magsama sa maglingkod. At ating kanang kamay sa ating ulo bilang kuntang po sa ating malapastor at yung ating kaliwang kamay sa ating katawan kung saan may inindang karamdaman. Sabay-sabay natin yung sawayin. Hallelujah, hallelujah. Dakila po ang Diyos, mapanan sa pangal personal. Dito kami sa ulat paglulod ng aming malapastor Will sa Almeda. Sabay-sabay namin pinapalayas, tinataboy, tinatalian ang mga gawa ng kaaway, di mo ng karamdaman, di mo ng cancer, be healed. In the mighty name of Jesus, di mo yung COVID-19, sakit sa baga, mataas na cholesterol, kasaw, be healed, be healed. In the mighty name of Jesus, kasaw, paglalamig, palulpaypay, lumayas ka sa taas sa pangalan ng Jesus. Victory, victory in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Complete healing in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. At mga minamahal, sa oras na ito at tayo po lundag ng 3 beses sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Walang magbibiro, ito ay patuloy na ating pagpapakita ng ating taos sa pusong pagsamba, pasalamat sa ating totoong Diyos na ating nakilala. Amen, napakapalad nating mga minamahal. Sabay-sabay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakabamalapin ang lahat ng kapurihan, kalwaltian, kadakilan, kapasamatan para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen. Tayo po idara ko mga minamahal sa ating pong regular na announcement na ito pati pong beloved brother Jobs, ating pong beloved elder. Lahat po muna ay pumalagpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang mga banal na salita na ating pong napakinggan sa umagang ito. Amen. At yan po mga minamahal magsilbing giya o guide ng bawat sa atin upang tayo po patuloy na magtiwala sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dire-diretso na po sa ating po mga announcement. Mga minamahal. Ngunit tuloy nga po mga minamahal na talagang tayo ay sa araw po ng bukas ay ating pong banal na gawain na ang start po natin ay alas 9 ng umaga. Tapos po tayo ng alas 4 ng hapon. At sa Wednesday naman ay ang ating pong ating midweek service. Huwag po niyong kalilimutan mga minamahal. At start po natin alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yun ang mga ating pong overnight prayer katulad kagabi ay ang ating oras alas 9 ng gabi ng Biyernes at tapos po tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Dito sa may Barangay Mamarlao, number 157, Barangay Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy pa rin po. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong pagkuha ng ating pong 10 piso sa 100 o 1,000 kung anong gusto natin mga para po sa support ng ating pong TV program. Mamaya, mayroon na naman po tayong banal na gawain. Noong nakaraan wala dahil siguro inano nila dahil doon sa mahal na araw. So medyo but this Saturday ay lumala Panginoon ay start natin uli ay 10:30. Mag-on na po kayo mga minamahal, mag-switch on sapagkat para mapakinggan na natin ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon, Channel 4 or Channel 8 mga minamahal. Yan po ang ating Jesus Miracle Hour. At yung i-announce lamang po siguro sa kapitultan ng ating beloved preacher, yung isa nating adult choir, ang ating Nanay Christy Puno ay kinuha na ng mahal na Panginoon. Sa mga gusto pong makiramay ay pwede na po tayong pumunta doon sa kanila. Pwede right after or ating mga choir members, if you lalo na dapat makiramay tayo sa kanila upang sa malaman nila na hindi sila nag-iisa. Amen. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, just a point of comfort at in this lowest point of their lives, mga minamahal moment, talagang dapat nagkakaisa ang mga anak ng Diyos. Lahat po muna ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study. Ating Bible study every Tuesday, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon sa may Barangay Tibag,
Benitez Residence, San Carlos City, Pangasinan. Meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling right after po ng ating pong closing prayer. Sa mga gusto pong magpa-lay hands, lapit lamang po kayo pagkatapos ng closing prayer. Sa mga gusto magpa-counsel, sa mga beloved sisters, dyan po sa ating beloved sisters information, yun namang ating mga beloved brothers, siguran muna, depende sa instruction sa atin mamaya. Kung meron kayong gustong ipa-counsel, mga minamahal. Praise the Lord. Nandiyan naman ang ating beloved ordained preacher. Praise the Lord. At meron po tayong child dedication and water baptism right after din po ng ating pong closing prayer. May practice ang ating beloved adults choir. Amen. At and then right after that ay ang practice ng ating pong beloved youth choir at ang ating Jesus Finest Generation Choir. Amen. At kung wala na, tayo na po mga minamahal tumayo at magpasalamat sa ating Diyos na napakabait. Grabe. Amen. At tayo na po mga minamahal ay lubos na pinagpala sa araw na ito. At narito ang ating mga kapatid, ang ating pong beloved elder, blood brother Saldi. Pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pong pagtatapos. Praise the Lord. First, po, dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagtatapos. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami nagpupuri, papasalamat sa taglay po namin, kalusugan, kalakasan, nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon, upang patuloy ka namin mapaglingkuran ng buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa at magamit mo itong buhay ayon sa pagkatawag pagkairan mo sa bawat isa sa amin. Salamat po, mahal na Panginoon, muli ninasilayan ang sikat ng araw at ang kagandang likha na makapangyarihan unat na iyong kamay. Mahal na Panginoon, salamat po sa magdamag na aming paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, na iyong pinagpalat nilang isan, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi sa makalangit na awiting joyful song, solemn song, mahal na Panginoon. Ano din po sa patutuunan yung mga anak, mahal na Panginoon, espesyal na awitin po ng aming beloved Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay namin kapatandog, mahal na Panginoon. Lalo-lalo na po sa dakilang banghilyo ng kaligtasan, dala po ng aming iniibig na mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay, mahal na Panginoon, ang pamuhay ito sa pagkatulong mo, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan at aming aming kayamanan, kagalakan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon. At patuloy po namin spesyal na dinadalangin, mahal na Panginoon, aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Malusog, malakas sa pangato, mahabang buhay, pag-alam mo pa sa Kanya, mahal na Panginoon, kailangan po namin siya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa araw po ng bukas, mahal na Panginoon, ay yung mga anak na narito at wala dito, mahal na Panginoon, ang hinat ang lulupay-pay. Mahal na yung mga anak, patuloy mo silang kausapin, kabagan, mahal na Panginoon. Sa mga panahong mapanganib na ito, mahal na Panginoon, nawa mo, wala makapag-iit, makapagliligtas sa kanila, lalo-lalo pa sa kaligtas at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon, kundi itong ginagawa namin katapos. Praise the Lord, amen. Sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, kung paano mga pinarating maluwalhati sa lugar na ito, ganun din po. Sa pansamantalang pag-iway-hiwalay, mahal na Panginoon, samahan mo po ang bawat isa sa aming ligtas, maluwalhati sa Kanya. Kanyang tahanan, mahal na Panginoon, na sumaamin mula sa iyo ang kapayapang kagalakan sa lahat ang pag-ibig at siyang kaganapan kasagdalan ng lahat. Salamat po sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord.